Let us pray. رسول الله علمنا وبالقرآن أدبنا وأنقذنا بمنهجه فأنقذنا به الزمن نسينا كل ما نهوى وعشنا العمر في تقوى هدى الإسلام وحدنا فكنا دائما أقوى به سرنا سواسية نلين بنحو قرآن ولا فرق بأنساب ولا فرق بأوتان ملكنا الأرض فازدهرت وعاش الكل إخوانا ولما غاب منهجنا رأينا الذل ألوانا فيا رباه ألهمنا بحقك دائما رشدا وحببنا بمنهجه لنبني في غد مجدا رسول الله علمنا وبالقرآن أدبنا وأنقذنا بمنهجه فأنقذنا به الزمن نسينا كل ما نهوى وعشنا العمر في تقوى هدى الإسلام وحدنا فكنا دائما أقوى به سرنا سواسية نلين بنحو قرآن ولا فرق بأنساب ولا فرق بأوتان ملكنا الأرض فازدهرت وعاش الكل إخوانا ولما غاب
Good morning! Magandang umaga sa inyong lahat. Maayong aga! Maayong adlaw kaninyong tanan. Buenos dias a todos! Gampya, gendaw, salamom. Assalamualaikum! Naimbag nga bigat. Mapia alaw! Live from DepEd Regional Office 9, Tiguma, Pag-aaral City. From the land of bounty, beauty, and brotherhood, This is Region 9 Zamboanga Peninsula. we advocate zest for efficacy and promptness for efficiency. This is Brigada ESKWELA Partnerships Webinar Series number 2 for parents And teachers in a home-based learning setting. Hello, Sheila. I am glad to be hosting this webinar with you. Hello, Sir Rudolph. I also feel glad and excited that this day has finally come. We all know how important this initiative is for our teachers, parents, and learners. Now that face-to-face learning is still not possible because of the threat of COVID-19, our schools embrace the home-based learning setting. One important factor for the success of this home-based learning is the parent. The parents of the kids will play a very crucial role in the time of pandemic so that learning continues at home. I could attest to that, Sir Rudolph. Our parents are our direct links and support bodies, and they always have been since then. Indeed, with that, we will be interviewing the Division Federated President of the Parents Teachers Association, a retired PNP Colonel. Please welcome Sir Singguan M.U. from Pag-aaral City Pilot School to share his thoughts in this home-based learning setting. Good morning. Mayong buntag, Sir Yu. Mayong buntag, Sir Rodolph. Mayong buntag, Ma'am Sheila. Sir Yu, salamat sa imong pagdawat sa amuang imbitasyon. Daghang way sa payan, Ma'am Sheila. Kumusta naman ka, sir? I feel good, Ma'am Sheila. Nakita jud nako nga grabe ang pagpangandam sa DepEd para sa pagbalik sa klase. Bisan aduna kitay pandemya nga ginaatubang sa tibuok kalibutan karon. Tinuod yun ka na, Sir Yu. Naalang mi pipila ka mga pangutana kanimo, sir. Nais namin na maka-inspire o makadagdag ito sa kaalaman ng ating mga manunood ngayon. Ano ba ang mga paghahanda ninyo sa ating tinatawag na new form of education? Ang tanong po yan, Ma'am Sheila. Sa paghahanda namin sa tinatawag nating new form of education. Sa aming tahanan naman kasi, mararamdaman talaga ng aking anak ang pagbibigay halaga sa edukasyon. Ngunit, nang malaman kung wala mo ng face-to-face learning para sa mga bata, nakaingon jud ko, hala, unsaon naman ni karon. Pero, instead na maguol, or i-discourage ang ako ang anak sa pagtuon, I told him nga nak atong himuan nindot nga learning center ang ato ang balay para bisan wala ka sa inyo ang eskwelan gatuon, paminaw gihapon nimo nga naadyot ka sa inyong classroom. Wow naman, kalodi jud nimo, Sir Yu. Sir, sa tingin mo, makikinig kaya ang mga bata sa kanilang mga magulang kapag sila ay nagbabahagi ng kanilang kaalaman tungkol sa paksa na nasa module? Sa tingin ko naman, makikinig ang mga anak natin yan. Hindi man natin alam lahat o marami sa atin ang di naintindihan ang paksa na sobrang dami at iba na ang kailangan matutunan sa panahon ngayon. Basta't may paramdam natin sa ating mga anak na nais nating tumulong upang mas lalo nilang maintindihan ang kanilang lesson. In fact, na ganito'y joke, nga dili jud maminaw ang bata sa ginikanan, kay sundun jud ang giingon ni teacher. So I think, if dili jud makaya
and listen. That's the time we call the help of the teacher. So ana na lang. Tama ka dyan, Sir Yu. We have to really work hand in hand so that this home-based learning setting will push through and will yield good results. Sir Yu, ano-ano kaya sa palagay mo ang pwedeng gawin ng ating mga PTA officials sa panahong mas higit na kinakailangan ng paaralan ang suporta ng mga magulang ngayon? Kami naman sa PTA Zamboanga del Sur, meron kaming motto na para sa mga bata. We support as one, as a leader. You must be in action, not in position, or otherwise, not in the name. So whatever the schools want to implement or any initiatives, Sir Yu, we feel the sincerity of the parents to work with DepEd once more. Sir, last na lang jud, na ba kay pwede isulti sa atong mga ginikanan nga nagpaminaw karon? well, to the parents, to the guardians, apil na ang mga hamtong nga naay mga igsuon nga ga-eskwela karon. Hangyo lang nako nga ipataas pa jud ang pisi sa pasensya, sa pasinugtanon, sa paghatag og bili sa edukasyon, o ang paghatag suporta sa mga programa sa DepEd. Kay tuod man wala ta kasulay ani no, pero I know dili ta pasagdan. Himo natong instrumento ang atong katungod isip mga ginikanan kay mas labaw na juta nilang kinahanglan karon. What a wisdom, Sir Yu. Thank you kayo, sir, sa paghahinog oras. Dako kayo ming nakutlo sa imong gi-share karon. I believe ang ato mga naminausab na inspire pag-ayo sa imuhang pagpadasig kanila. You're welcome, Sir Rodolph. Thank you, Ma'am Sheila. Thank you, DepEd, Region 9 and staffs for this opportunity to share to the parents in Mindanao how we could help even more so that we can ensure education to our children who are the hopes of this country. There you have it, ladies and gentlemen, our short interview with the Division Federated President of the Parents Teachers Association, retired PNP Colonel Singguan MU from Pagadian City Pilot School. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. When we talk about school readiness, our beloved region has schools to the schools division offices. That is right, Sir Rudolph. As a region, we are proud that our concerted efforts to make learning continue despite the pandemic. Here are the video presentations of the national events that Region 9 had hosted, the Regional Learning Continuity Plan, our local government officials, partners and stakeholders, and our event sponsors. Watch this. This is Region 9 Zamboanga Peninsula, advocating zest for efficacy and promptness for efficiency. This is the BRIGADA ESKWELA Partnership Webinar Series number 2. The DepEd officials from the Central Office, under the baton of leadership of Secretary Leonor Magtoles Briones.
the Mindanao regions, namely Region 9 Zamboanga Peninsula, Region 10 Northern Mindanao, Region 11 Davao Region, Region 12 Soc-Sargent, Caraga Region, and the Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. The 8 schools division offices, namely Isabela City, Pag-aaral City, Zamboanga City, Dipolog City, Dapitan City, Zamboanga del Sur, Zamboanga del Norte, and Zamboanga Sibugay. Region 9 has forged an indelible commitment with its benevolent and supportive stakeholders, thereby realizing the DepEd vision with a definite time of arrival. First, the resolute and dynamic local government unit officials of Region 9 who embody the zest for efficacy and promptness for efficiency. Second, the Federated President's Schools Division PTA and Teachers Association, who are the potent forces in providing the schools with ease in various aspects of governance as support to curriculum implementation. Third, Chiefs of the Education Support Services Division and the Project Development Officers in Mindanao. Fourth, the Girl Scouts of the Philippines officials, Western Mindanao Region. Fifth, the Girl Scouts of the Philippines officials, Eastern Mindanao Region. Sixth, the Boy Scouts of the Philippines officials, Western Mindanao Region. Moreover, Zamboanga Peninsula Region has hosted various national events that spurred its unprecedented growth and stability. First, the 2017 National Schools Press Conferences, which was brought back in Region 9 after 32 years of its hosting hiatus. Second, the 2017 National Festival of Talents, which showcased the synergy and collaboration of all members, including the local government units. Third, the 2018 National Special Management Committee meeting, which capped the gathering of key officials in DepEd. Fourth, the 2017 National Advocacy Campaign for TVL in Alive, which highlighted the primordial role of madrasa education. Fifth, the 2018 National BRIGADA ESKWELA Awards, which lauded 131 public elementary and secondary schools as best implementers of BRIGADA ESKWELA from 16 regions. Sixth, the 2019 National Recognition for Exemplary DepEd Delivered Alternative Learning System Teachers, which encapsulated the hard work of ALS implementers to advocate the education for all. Seventh, the 42nd Girl Scouts of the Philippines National Camp, which gathered 1,000 girl leaders, held in 2019. Eighth, the National Year-End Seminar Workshop on the preparation of CY 2019 financial reports held in 2020. Ninth, the Sulong Edukalidad campaign in December 2019. 10th, the National Awarding Ceremony of BRIGADA ESKWELA 2018. Not only Region 9 has proved its readiness and capacity in hosting national conventions, it also has achieved exemplary recognitions as well. In addition, the inauguration of the new campus of the Philippine Science High School at Cogon, Dipolog City in 2019 became a breakthrough accomplishment in harnessing the interest of learners in science and technology. And now, the Regional Learning Continuity Plan. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Welcome to the happy city of Isabela, province of Basilan. Mula pa po nung simula, nung umupo ang administrasyon na to, kasama na po talaga ang education sa ating sinet na 9-point agenda.
And mula noon, talagang patuloy na tayong nakikipag-dialogo and consultation with all the stakeholders through our local school board. At hindi lang yun, pati ho yung mga principals, mga student leaders, and then mga parents na lagi natin kinakausap kung paano natin mas maiangat yung kalidad ng edukasyon dito sa ating syudad. When we were anticipating, there was an announcement na schools will be opening August, and yet there wasn't any clear directive as to the kind of modality that we will be using. So we decided to consult representatives from the DepEd and also school principal as to how they are going about with the preparations. Kasi kinikilala natin na sila yung primary na institution na haharap dito. Ang gusto lang talaga ng LGU is matingnan saan tayo pwedeng pumasok. Doon sa kabuuang plano nila, ano yung gap na pwede natin punan. And so when they told us that discourage pa yung face-to-face, at ang mas tinitingnan ay yung ibibigay yung modules sa mga estudyante para sa bahay sila mag-aaral, we thought that it would be very hard for our students to be left alone to learn on their own. We cannot rely on parents at home to assist them. So we wanted them to be learning the modules but with the assistance of our teachers. And so, napag-isipan natin na baka pwedeng makatulong ang television. Good day to all. Today is our launching of our Learning Continuity Plan for our Department of Education. And of course, because of this pandemic, we have to make adjustment in terms of our learning system here in our country. Although it's not the usual type of education we have this year, but I salute to the Department of Education for their learning continuity plan that will use all necessary tools, equipments, to include communication equipments like radio, TV, internet, and many other ways just to reach out or just to continue our education here in our country. We know for the fact that education is the basic solution of our problems. We have our pandemic, but certainly education is still the solution of this endpoint of this pandemic. And as local government officials, I give my full support to the Department of Education in terms of whatever adjustment that they need, because I think that this new system will go on and continue to adjust, to have a better reach out for the education of our children. This is the chance to learn, let's brighten the day. With you the journey will continue. Yes, to education, we are reaching to you. We'll be on your way, we know we can help you learn. Yes, we can, we reach high, we big, we believe. Que junto puede, para con el zamboangueños. Yes, with you we'll continue. Let's say yes to education. Que junto puede, para con el zamboangueños. Yes, we can reach high, dream big, we believe. Que junto puede, para con el zamboangueños. Yes, with you we'll continue. Let's say yes to education. Que junto puede, para con el zamboangueños.
The long roads, the mountains high, the challenging seas will reach out to you. We'll do it, we'll bring it, we'll guide you on your way. Yes, we can, we reach high, dream big, we believe. Cree con todo puede, para con él zamboangueños. Yes, with you, we'll continue and say yes to education. Cree junto, junto puede, para con él zamboangueños. Cree junto, junto puede, para con él zamboangueños. Kaisa ninyo ang UP College of Education sa pagtataguyod ng edukasyong may dangal at husay para sa bayan. Maraming salamat. Acuña, Present. Andrada, Present. Cabal, Present. Cacño, Present. Garcia, Present. Hernandez, Present. Jimenez, Present. Ngo, Present. Rosario, Present. Sitin, Present. Quazon, Present. Valdez, Present.
Birdsback, Present. Zuniga, Present. Tatalakayin natin sa videong ito ang mga paraan ng paggamit ng CVIF Dynamic Learning Program o DLP sa tatlong konteksto. Una, kung ang mga guro at mag-aaral ay may device at internet. Ikalawa, kung mayroon silang device ngunit limited lang ang internet. At ikatlo, ay kung walang access sa device at internet. Kung may device at internet connection ang guro at ang estudyante. Step 1. Ipapadala ni teacher ang learning activity sheet kada linggo sa mag-aaral gamit ang email o Facebook Messenger o iba pang online platform gaya ng Google Classroom o Microsoft Teams. Step 2. Kokopyahin ng mag-aaral ang natanggap na learning activity sheet sa isang blank sheet of paper. Uunawain ang lesson for the day at sasagutang mag-isa ang required exercises. Ito ay dapat matapos ng mag-aaral sa loob ng takdang oras na nakalaan para sa subject na iyon. Step 3. Kukunan ng litrato ng mag-aaral ang natapos na learning activity sheet at ipapadala ito pabalik kay teacher gamit ang email o Facebook Messenger o iba pang online platform gaya ng Google Classroom o Microsoft Teams. Ang hard copies ng learning activity sheets na natapos ay dapat i-compile ng mag-aaral sa isang folder kada subject. Step 4. Kapag natanggap na ni teacher ang natapos na learning activity sheet, maaari na siyang mag-online discussion sa mga mag-aaral gamit ang Facebook o Zoom o iba pang online platforms upang i-process ang lesson na natutunan ng mga mag-aaral ng mag-isa. Kung may device pero limited ang internet connection ng mga guro at ng mga estudyante, ang ibig sabihin ng limited internet connection ay gumagamit ng mobile data kaya't di maaari ang full online classes. Step 1. Itatype ng teacher ang learning activity para sa Facebook Messenger at ipapadala ito sa mag-aaral. Sa paraang ito ay hindi mababawasan ang load ng teacher at mag-aaral. Step 2. Kokopyahin ng mag-aaral ang natanggap na learning activity sa isang blank sheet of paper. Uunawain ang lesson for the day at sasagutang mag-isa ang required exercises. Ito ay dapat matapos ng mag-aaral sa loob ng takdang oras na nakalaan para sa subject na iyon. Step 3. Itatype ng mag-aaral ang mga sagot sa exercises sa Facebook Messenger at ipapadala kay teacher. Ang hard copies ng learning activity sheets na natapos ay dapat i-compile ng mag-aaral sa isang folder kada subject. Step 4. Kapag natanggap na ni teacher ang sagot sa mga exercises para sa nakatakdang learning activity, maaari siyang mag-discuss sa mag-aaral gamit pa rin ang Facebook Messenger. Kung walang device at internet connection, Step 1. Ipiprint ng teacher ang mga learning activity sheets para sa isang linggo at ipapadala ang hard copy sa mag-aaral. Ito ay maaaring kunin ng mga magulang sa paaralan o di kaya sa tulong ng barangay ay ide-deliver ito sa kanilang bahay. Step 2. Kokopyahin ng mag-aaral ang natanggap na learning activity sa isang blank sheet of paper. Uunawain ang lesson for the day at sasagutang mag-isa ang required exercises.
Ito ay dapat matapos ng mag-aaral sa loob ng takdang oras na nakalaan para sa subject na iyon. Step 3. Iko-compile ng mag-aaral ang mga natapos na learning activity sheets sa isang folder kada subject. Step 4. Sa tulong ng mga magulang o ng barangay, ibabalik sa teacher kada linggo ang mga natapos na learning activity sheets ng mag-aaral at papalitan ito ng mga bagong learning activity sheets para sa susunod na linggo. Kahit walang teacher intervention, may matututunan ang mag-aaral basta't ginagawa niya ang mga learning activities na nakatakda. Ang CVIF Dynamic Learning Program o DLP ay maaaring gamiting pamamaraan ng pagtuturo kung may device at internet, kung may device pero limited ang internet, at kahit walang device o internet. Para sa karagdagang impormasyon sa CVIF Dynamic Learning Program, bisitahin lamang ang dlp.ph na website o hanapin lang ang Dynamic Learning Program sa Facebook o magpadala ng email sa learnsmart@smart.com.ph. Dear teacher, I fell off my bike the other day and I had to go get some stitches from Dr. Sally. Dear Miss Hernandez, sobrang nag-enjoy ako sa storytelling session natin yesterday. From now on, I'll always listen to my mommy because she really knows best. Hello, teacher. I miss you and my classmates. I can't wait to see you all very soon. I remember the last time we all played hide and seek. I really enjoyed that. Tapos na ako sa project ko. Sabi nga ni Dad, baka pwede ako maging artist someday. I really love to draw. Sana magustuhan niyo po yung gawa ko. Teacher, I had a wonderful dream. It was me singing on stage in front of so many people. I loved it. I really want to be a singer when I grow up. Dear Miss Sarah, I wish to be a teacher like you someday, so I can help other kids like me reach their dreams. Hello, class. Good morning, Miss Hernandez. Hello, everyone. How are you all doing today? Hi, teacher and classmates. My name is Shirley Cabal Revilla. I'm 4 years old. Thanks, Shirley. May natutunan ba kayo? Dapat makinig sa ating mga magulang. Anto naman yung salamat, Ma'am Lucy. Bye, class. Ayaw mo kalimut sa exam mo, ma'am. Okay, ma'am. Sa diin, una ni celebrar ang Independence Day. Sa balay ni Presidente Emilio Aguinaldo, ma'am. Sa diin ang balay niya. Sa Kawit, Cavite, ma'am. Mahigit sa 20,000 na ang confirmed ng PPE para sa ilalim na ang Metro Manila sa... Wala na. Wala munang mga food court at fiesta. Meron namang lutong bahay. Wala munang window shopping. Meron namang free shipping. Wala munang happy hour. Pero may isang oras pa. Tulog pa tayo.
Wala muna yung aircon at only coffee sa office. Pero andyan yung dream office mate natin. Biruin mo, wala munang quiz night, band night, samgyup night, pati videoke night. Pero meron ng time sa family night. Wala na munang pasyalan, wala na munang bakasyunan. Okay lang siguro mawala lahat ng yon. Huwag lang ito. Kasi may mga bagay na walang kapalit. May mas mahalaga ba dito? Wala. Rediscover what matters. Rediscover home. Ano ba ang parteng dapat gampanan ng school principal, guro, magulang, mag-aaral at local government upang maging maayos ang pag-implement ng CVIF Dynamic Learning Program o DLP? Kung modular ang paraan na gagamitin ng paaralan sa pagpapadala ng learning activity sheets sa mga bata, kailangang maghanda ng mga printer o copier at mga papel upang maiprint ang mga learning activity sheets. Kailangang i-orient ang mga magulang ukol sa CVIF Dynamic Learning Program o DLP at sa prosesong gagamitin sa pagtuturo ng mga guro at pag-aaral ng mga mag-aaral kasama ang susundang class schedule ng mga bata. Kailangan ding makipag-ugnayan sa barangay sa reproduction ng mga activity sheets at sa pagpapadala ng mga ito sa mga tahanan ng mga mag-aaral. Para sa mga guro, kailangang ihanda ang mga learning activity sheets na aligned sa Most Essential Learning Competencies or MELC na ipapadala sa mga mag-aaral kada linggo. Kung modular ang gagamiting paraan, kailangang i-print ang mga learning activity sheets kada linggo para sa bawat mag-aaral at siguraduhing makakarating ang mga ito sa kani-kanilang mga tahanan. Magtalaga ng oras kung gaano katagal dapat gawin ng mga mag-aaral ang learning activities. At kung maaaring mag-online, ay i-identify ang gagamiting online platform, ang proseso ng paggamit nito at ang schedule ng online discussion kasama ang mga mag-aaral. Para naman sa local government unit, kung modular ang paraan na gagamitin, kung maaari ay tulungang mabigyan ang mga paaralan ng printers or copiers at papel upang maiprint ang mga learning activity sheets. Mainam ding matulungan ang mga guro sa pagpapadala ng mga printed na learning activity sheets sa mga tahanan ng mga mag-aaral. Para sa mga magulang o guardians, alamin mula sa school principal ang prosesong gagamitin at ang class schedule ng inyong anak. Siguraduhing makukuha ng inyong mga anak ang mga learning activity sheets. Ito man ay printed o online. Bigyan ang inyong anak ng papel, ballpen o lapis at folder kada subject para sa portfolio. Magtakda ng espasyo sa bahay na may sapat na ilaw at hangin kung saan pwedeng magsulat ang inyong anak. Magtalaga ng oras para gawin ng inyong anak ang learning activity ng walang pagkagambala. Huwag mag-alala, hindi kinakailangang maging maalam sa lesson.
siguraduhin lamang na ginagawa ng anak ang learning activity na nakatakda sa bawat subject sa bawat araw. Ibig sabihin nito ay kinokopya, pinag-aaralan at sinasagutan mag-isa ng anak ang mga learning activities. Ito ay pagsasanay na maging independent learner ang inyong anak. At pagkatapos magawa ang learning activities, siguraduhin makompile ng inyong anak ang mga ito sa kanyang folder o portfolio. Para sa mga mag-aaral, siguraduhin makuha ang learning activity sheets mula sa mga guro, online man ito o printed. Kopyahin sa malinis na papel ang buong learning activity, pag-aralan at sagutan ang mga exercises sa loob ng nakatakdang oras kada subject. Kung maaaring mag-online, ipadala ang nagawang learning activity sa guro at sumali sa online discussion. Siguraduhin i-compile pa rin ang hard copy ng nagawang learning activity sheet sa portfolio. Kung di naman maaaring mag-online, ay i-compile na lamang ang nagawang learning activity sheet sa portfolio. Sa panahon ngayon, higit na kailangan ng tulong ng bawat isa sa komunidad upang matiyak na ang lahat ng mga mag-aaral ay nagpapatuloy sa kanilang pag-aaral. Para sa karagdagang impormasyon sa CVIF Dynamic Learning Program, bisitahin lamang ang dlp.ph na website o hanapin lang ang Dynamic Learning Program sa Facebook o magpadala ng email sa learnsmart@smart.com.ph. Sa labas, may kanya-kanya tayong mga pangarap at tungkulin. Pero biglang nag-iba ang mundo. Buti na lang ang galing, wala sa uniform, job titles o expectations ng iba. Nasa atin lang. Connect with Globe at Home Home Surf 199. May 15 gig of data plus free 1 gig daily. Para umangat ang family with new ways to learn skills, to chat and share online, and open opportunities. Tuloy ang buhay sa bahay dahil nasa loob ang galing. Solidarity greetings from DepEd Northern Mindanao. Our second series of the BRIGADA ESKWELA Partnership Webinar on Parents and Teachers in a Home-Based Learning Setting speaks of our unwavering dedication in the department to continue education amid the challenges of the COVID-19 pandemic. We in DepEd Normin join our partners from Zamboanga Peninsula, Davao Region, Soxargen, Caraga, Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, and the rest of our DepEd family as we seal in unity our commitment toward the realization of the department's Sulong Edukalidad program. As we all pursue the goals of the department, neither any one of us will walk ahead of others, nor behind them, for we might not lead nor follow. Instead, we will walk together because we are one in this worthy cause. This is the challenge of our theme today, Brigada ESKWELA, Bayanihan sa Pag-aaral ng mga Bata. As we always shout out, one DepEd, to Region 9 being the host of this momentous event, congratulations and carry on. To the rest of us, let us keep the faith, deliver our mandates zealously, and continue to unite ourselves as torchbearers and guiding light of our learners. Gikan dinhi sa amihan ng Mindanao, daghang salamat ug maayong adlaw Mindanao.
a pleasant day to each and everyone. Mayong adlaw sa tanan Mindanaoan, labi na gayon ang taga Davao. Brigada Eskwela is perhaps the most relevant program of DepEd since its institutionalization in 2008. Since then, it has become a household name before the opening of classes. It becomes a constant reminder on one Filipino trait which is very alive up to this day, Bayanihan. As they say, it takes a village to educate a child. DepEd needs the support of the community, and we are happy because through the years, the parents, LGUs, private organizations, non-government organizations, and all the community members have been very supportive to DepEd. Education is the most important wealth of our country. With education, we will know that we are heading to the right path. We know that the young generation who will become the leaders and tenants of this land will be equipped with values, principles, and knowledge. Itaguyod natin ang edukasyon, panatilihin natin ang bayanihan para sa pag-aaral ng mga bata. Hayaan natin maging tulay ang edukasyon sa pagkakaisa nating lahat. Mabuhay ang DepEd. Mabuhay ang lahat ng mga sumusuporta sa edukasyon. Ng mga bata. Mabuhay ang Pilipinas. Magandang araw sa inyong lahat. Sa mga panahon ngayon kung saan mas punong-puno ng takot at kaba ang ating kapaligiran ay mas
nararapat rin na mas maintindihan natin kung bakit nangyayari ito. Ito ang kaalaman na makukuha natin sa patuloy na pag-aaral. Kaya tuloy pa rin ang edukasyon. Gaganapin ang mga pulong at webinar na pinagkakaisahan ng lahat ng mga rehiyon dito sa Mindanao sa pamamagitan ng Brigada Eskwela Partnership Webinar Series number 2, Parents and Teachers in a Home na nagsasabi sa inyo, halina, makilahok na kayo. Kasalin lahat, kasamang lahat, para sa lahat. Maayong adlaw sa tanan. Good day, everyone. Firstly, sa patuloy na pag-aaral. Kaya tuloy pa rin ang edukasyon. Gaganapin. I would like to congratulate all of you for coming up with this very important event of launching the revolution of solutions in your division. Indeed, this is a historic event for the division because today you're going to show your stakeholders and your partners your readiness for the opening of school year 2020-2021. I know that all of you have put a lot of effort in preparing for this particular event, and I'm so glad that despite the restrictions of the different quarantine status that we have, you were still able to conduct your dry runs for the different modalities that will be implemented come school year 2020-2021. For that, I'm very grateful and very thankful for all aided for your division. I believe that this pandemic actually brought out the creative juices in each one of you to look for measures and find ways by which we can effectively deliver the curriculum considering the unique situations of the different schools. I'm so happy that you prepared to be delivered to all the households in every corner of the barangay or of the community. There is an author who once said, "We will overpower a trickle of doubt with flood of naked truth." Yes, that is exactly what we are going to do. We are going to flood them with naked truth because the truth is you have worked hard for this opening of classes and for the entire school year. The truth is you are all professionals and no one can do it better than you. The truth is we are ready and we are going
to show our stakeholders and our partners, particularly the parents and the learners, that we are here to give them what they deserve. That is quality education that will continue despite this pandemic. So again, to all of you, congratulations. Please continue to do the good work. Continue to show our learners that we truly care for them. Because in Caraga, bawat bata mahalaga. Again, congratulations to all of you and mabuhay tayong lahat. Stay safe. Stay healthy. Padayon ang edukasyon sa Caraga. Thank you very much. Bismillahirrahmanirrahim. Due to the COVID-19 pandemic, the national government and the Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao must respond to our constituents' needs quickly and efficiently. For the academic year 2020 to 2021, we in the education sector are tasked to reimagine new ways and modalities to continuously deliver the learning and education to our beloved students. Therefore, I think means that an entire community of people must encouragingly interact with the children and ensure that they will thrive in a safe and healthy environment. The pandemic has brought a lot of changes and adjustments to our educational norms, but it does not change our vision towards providing quality education to our Bangsamoro learners despite the challenges posed by COVID-19. To stop the spread of all beyond that it can bear. As one Bangsamoro community, I believe that we will be able to surpass
Please welcome your hosts, Ms. Sheila Rose B. Apiag and Rodolph John T. Rodriguez. Please welcome your host, Ms. Sheila Rose B. Apiag and Rodolph John T. Rodriguez. Good morning! Magandang umaga sa inyong lahat. Ayong aga! Maayong adlaw kaninyong tanan. Buenos dias a todos! Gampya, gendaw, salamon. Assalamualaikum! Naimbag na bigat. Mapia alaw! Live from DepEd Regional Office. Nine, Tiguma, Pagadian City. From the land of bounty, beauty, and brotherhood. This is Region 9.
ESKWELA partnership deviates from the traditional concept of physical cleaning, painting, repainting, and doing minor repairs in schools, and will instead prioritize preparations and strengthening partnerships engagement. Indeed, this is made possible by the concerted efforts of the BRIGADA ESKWELA team under the baton of leadership of Undersecretary for Legislative Affairs, External Partnerships, and Project Management Service, Consisto MC O'Malley Esquire. Thank you so much. DepEd Region 9 is immensely grateful for giving us the privilege to be the host region of this Mindanao-wide webinar. Can we give our virtual clap as we welcome Music O'Malley? And the rest of the speakers and presenters. Moreover, we have amplified the BRIGADA ESKWELA because of the unwavering support We have the Regional Director of Region 11, the Davao Region, Dr. Evelyn F. Santabero. CESO 4, with the Assistant Regional Director, Dr. Marie Ines C. Asuncion, CESO 5. Muli, magandang umaga po sa inyong lahat. Fourth, we have the Regional Director of Region 10, the Northern Mindanao, Dr. Arturo Bayucot, CESO 3, with the Assistant Regional Director, Dr. Victor G. De Gracia Jr., CESO 6. Maayong aga. Fifth,
We have the Minister of Education of the Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, Honorable Mohajer M. Iqbal. Assalamualaikum. Sixth, we have the region this webinar. To begin with, we are inviting everyone to pay attention to the singing of the national anthem and the prayer. This will be followed by the singing of the Region 9 hymn. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas.
po natin at dapat naman talagang isama ang ating mga anak sa private basic education school system. Humigit kumulang 50% of the previous numbers that we got. It's around like more than 4 million. But we only got this so far, this school calendar year, 2.13 million private education enrollees. Combined, that's 24.56 million or 88.46% again of the numbers that we got for school year 2019 to 2020. Malaking numero pa rin po yan dahil ang kabuuang enrollees po natin nung nakaraang taon ay umaabot humigit kumulang sa 27.5 or 28 million combined public and private school enrollees. Sila po yung ating pinaghahandaan. At kasabay po ng enrollment na ito, Mami, Daddy, gusto po namin malaman ninyo na talagang pinag-aralan po ng masinop kung paano natin sisimulan. Ano po bang distance learning modalities ang maaaring gamitin? Mabilis na mabilis, pag sinabing blended or distance learning modalities, yan po ang self-learning modules na maaari pong kunin ni nanay at ni tatay sa atin pong mga paaralan. Ang kaibahan po nitong mga modules na ito, Mami, Daddy, sa ating mga aklat ay ito po'y isang pamamaraan na kapag binasa ng mga bata, when read and studied by our learners, minimum, if not even if it's an independent learner, intervention is necessary from our teachers. John, please, dun sa mga gadgets, ang resulta ng survey, ay nagkaroon po ng survey, tatay, nanay, para talagang maunawaan po namin kung ano po ba ang pinakamahusay na distance learning modality. Ano po ba yung pamamaraan na pinakamahusay ang pwede sa ating mga anak? At bagamat hindi po lahat ng mga nagpatala o nagpa-enroll ay sumagot po nito, magandang numero na rin po. Kung kaya't mayroon po halimbawang nagsabi na humigit kumulang 10.6 million mga magulang, legal guardians or guardians ang nagsabi, pwede naming tulungan ang ating mga anak sa distance learning modality na ito. Mga nakatatandang kapatid, kabag-anak, lolo't lola, naku nawala yung ating slides please, ay may numero rin po tayong nakuha. John, can you try please? At meron din po doon nagsabi kung ilan po yung hindi kakayanin ang intervention na ito. Massive or walang maaaring tumulong. Humigit kumulang 575,000 po ang nagsabi ng ganon. Yung binanggit ko kanina, elder siblings, almost 2.2 million. Kung isasama si lolo, si lola, extended members of the family, mga kasama natin sa bahay, halos 2 million po yan. At yung nagpahayag na, go to the next slide na dyan, na may kakayanan ng independent learning ay nagpahayag na sa 800,000 po humigit kumulang. Ang nagsabi po na meron kaming mga gadgets, tulad po ng TV, meron kaming access to cable, 2.4 million TV, pero wala kaming access to cable.
3.4 million. May radio, almost 1.8 million, 1.75 billion, or more or less to be exact. May tablets, 852,000. May smartphones, 5.7 million. At yung nagsabi na wala kaming gadget po, nasa 2 milyon. Lahat po yan, pati po yung susunod na slide, yung pagpapahayag yan ng ating mga anak, ng ating mga magulang, kung anong distance learning modality ang nais nila. Sige nga, John, next slide. Yan ay kinonsidera. Under the Basic Education Learning Continuity Plan, the authority to decide which learning modality is given to our regional directors upon the recommendation of our schools division superintendent and also the school heads, of course. At tulad po niyan, kinuha rin po natin kung ano yung preference para maunawaan natin ng mga magulang, ng mga bata na pamamaraan ng pag-aaral. 3.3 million ang nagsabi, online ang gusto namin. Bagamat hindi po ibig sabihin yan ay ayaw na nilang maggagawa ng ibang learning modality natin, pero yun lang yung kanilang preference. Radio, 726,000. So if you will include TV and radio combined, that's like 2 million more or less. Ngunit ang nagsabi na gusto pa rin po nila ng modular na pwede rin ngang isabay sa iba pang 8.6 million. Bahagi ng aming paghahandang ito, gusto ko po talagang mabanggit kay Mommy at Daddy. Talagang maramdaman nila na talagang ang ating mamliling Briones, talagang tinukoy yung mga kailangang paghahanda na gagawin. Kasi hindi nga naman po ito normal, pamaraan natin. Hindi na ito katulad ng dati na bagamat ang naturang ito ay yun pa rin po was English, Filipino, Math, Araling Panlipunan, Education, Music, Arts, PE and Health, Edukasyon sa Pagpapakatao, GMRC, Mommy, Daddy, pareho pa rin. Ngunit, hindi na ito katulad ng dati na halimbawa Lunes, alas 8 hanggang alas 9, agham, 9 hanggang alas 10, matematika, alas 10 hanggang alas 11, araling panlipunan, araw-araw papasok sa silid-aralan. Dahil nga wala na po tayong paulit-ulit natin sinasabing face-to-face. Ang mangyayari po ngayon, halimbawa, kinder to grade 3, sa learning plan po nila, Mommy, Daddy, parang 1 o 2 na lamang asignatura ang ating inaasahang gagawin sa loob ng buong umaga. 4 o 5 oras. Nakalagay po doon yung mga task ninyo, Mommy, Daddy, mamaya si Ginoong Palataw, ipapaliwanag pa ito ng mas malalim. Kung ano po ba yung mga dapat nating asahan at gawin at malaman kung mayroon pong pagkatuto na nangyayari. Yan po ay talagang para mangyari yan, dahil ganyan na nga ang ating, in a way, you could say, the contextualized curriculum, given our situation, the number of most essential learning competencies. Ito po, Mommy, Daddy, pag sinabi naming learning competencies, yan po yung gusto naming matutunan ng bata. Mula 14,171, binaba po yan, Mommy, Daddy, to 5,689. Ano po ba ibig sabihin ng learning competencies, Mommy, Daddy? Kunyari, kinder. O, pagkatapos ng linggong ito, nakalagay sa learning plan nila, tatay, nanay. Gusto natin na ang bata, halimbawa ko lamang po ito ay marunong ng makakilala ng numero at mga letra ng alpabeto. Marunong na siyang isulat ang kanyang pangalan. Ganun po yung ibig pong sabihin natin ng learning competencies, Mommy, Daddy. Halimbawa ko lamang po yun, kung halimbawa sa kinder at grade 1. Doon yun po yung gusto natin talagang matutunan ng mga bata. Yan, nanay, tatay, kailangan maunawaan po natin talaga at kung paano natin gagawin na mangyari po lahat itong mga bagay na ito. Pwede ba slide dun sa, let me share with you some slides on leadership po. Mabilis na mabilis po lamang dahil napakahalaga po na sa panahon na ito, Ma'am, Sir, ito po we will try to contextualize. Hello, RD Beth, maliwanag ba yung sa akin, yung dating, RD Beth, maliwanag ba? Okay, maliwanag, sir.
Thank Maliwanag, you. sir. Galing Maliwanag, sir. Maliwanag. I can hear Clear you. po yun, Maliwanag. Sec. Very clear po. Thank you. Thank you. Maliwanag. Thank Claro, you. sir. Claro. Thank Está you. bien. Está bien. Can you flash now may leadership final slides, malapit na ito. RD Beth, talagang napakahusay ng RD Beth namin, no, pag ganitong mga event. You never stop impressing me, RD Beth. Asan na yung slide ko, John? Lahat po tayo, sir. Yes. Very good, RD Beth. Nung mga previous natin, nakausap natin si Yusek Nepo po natin. Si Ma'am Liling, I've been talking about this PTA webinar series, updating her na ito na po yung huli. Si Yusek Nepo po natin, nung mga nakaraang webinar natin, nakasali. Pero ngayon, medyo busy siya. Pero si Yusek Websir natin, parati nating ina-update dahil alam natin na ang ating mga regional directors ay katuwang natin po dito. Ngunit ito po ngayon, ayan na yung aking slide, please. First slide. Ano po ba ang uri palagay natin, yung mindset natin bilang mga pinuno, Ma'am Sir, na mayroon tayo ngayon sa panahon ng krisis na ito? Nais ko pong kunin yung mga principles na naibahagi sa isang Harvard Business Journal. Sana maipakita yung link mamaya. Go to the next slide na dyan. Kung ano po yung pinagmulan po nito, Ma'am Sir. Napakaganda ng article na ito. Sana makita po nito. At binahagi po nila, come on dyan, yung next slide please. Slide 2. Yung sabi nitong article na ito ay yung Stockdale Paradox. Kumari po namin mabahagi. At sino po ba si James Stockdale? Siya po ay isang American military officer na nakulong po, Sir Ma'am, nung panahon ng Vietnam War sa loob ng 7 taon. At sa loob po ng kulungan, go to the next slide please, siya po ay tinorture, pinahirapan, ginutob, sinaktan, lahat ng maaaring gawin. Not to say that the people in that country are not good, but just really a statement of fact na nakakalungkot nangyayari po pag panahon po ng giyera. At sabi niya, o sabi sa kanya nung author na nagsulat, nung siya po yung na-interview, paano mo ba nagawang, come on, next slide na dyan please, na malampasan lahat ito? Yun ang tanong sa kanya, Mami Daddy, sa gitna ng paghihirap na ito. At pagkatapos nito ay buong-buo ka pa rin. Nakikita nila na siya pa rin ay produktibo pagkatapos po ng pagpapahirap na ito. Ano po ba ang ginawa mo? Sabi nung author na ito. At ang sabi sa kanya ay, alam po ninyo, napakahalaga na sinasabi po ninyo na maging optimist, na iniisip natin parati ang mga mabubuti lamang na mangyayari. Ngunit mali tayo kung tayo lamang, nawala na yung slide ko dyan ay magiging optimist lamang. Kailangan balansehin ito ng pagiging realist natin. Optimism balanced with realism. Ang sinasabi lang naman po ng anyway, I'll just summarize. We're okay. But try your best to still flash my slide, please, John. Optimism balanced with realism. Tayo po'y nagkakamali, Mami and Daddy, kung iisipin natin na, Sir Ma'am, na pagkatapos po ng lahat ng ito ay magiging normal ang lahat. Madi-disappoint lamang tayo pong lahat. Napakalaga, again, to balance optimism with realism, that while we hope for the best, we will acknowledge and we should prepare for the worst. Sa panahon na ito, itong ganitong uri ng kamalayan ay napakahalaga. Sige nga, next slide please. Talaga naman po hindi natin pwedeng sabihin Hindi tayo pwede po magbulag-bulagan, Mami, Daddy, Ma'am, Sir, na napapaniwalain ng sarili natin na babalik po lahat. Parang naging normal na rin.
ang dami po nating mga sad to say, I have to share this with you. Ako po mismo, damang-dama ko po ito. Marami pong malapit sa aking buhay ay pumanaw na dahil po dito sa COVID-19. Marami po akong mga kaibigan, mga profesional, hindi profesional, nawalan po ng trabaho, talaga pong nagpupumilit na makabalik. Ang ekonomiya po natin ay dapang-dapa na. Lahat po ng mga katotohanan ito ay mayroon pong talagang permanenteng epekto po sa ating lahat. At kailangan, uulitin ko po, maski dali mo na sa bandang last slide na dyan, ilundag mo na sa last slide. Sa harap po ng mga bagay na ito, atin pong tanggapin, yan, very good. Go to the next slide please. Ay, bagamat tayo ay nais maging positibo sa ating pag-iisip, kailangan nating tanggapin itong mga katotohanan po ito. And that we should have faith that everything will turn out okay while it may not be necessarily the same as what we knew or what we experienced right now. Meron po dito sa slide na ito mga specific advice for leaders. Iiwan ko na lamang po ito. At makikita po ninyo sa ating mga leader, kailangan ng maraming pangunawa, pang may mga bagay na dati hindi natin, kasi po iba na talaga ang ating mga pamamaraan na ginagawa po ngayon. Unawain po natin ang ating mga team members, marami po silang mga kinakaharap na hamon. Huwag po tayong magagalit, huwag po natin ang ating mga anak sa kaso ng ating mga magulang, bubulyawan, papagalitan ang mga bata, dahil nga lahat tayo ay nag-a-adjust Ngunit yung ating mga klarong objektibo at layunin, dapat nasa ating isip. At kapag mayroon pong mga challenges na ganito, huwag po tayong mawawalan ng focus. Parati po natin ibabalik ang ating mga anak, ang ating mga kasamahan sa paaralan para mangyari po ang mga layunin natin ito. I don't mind please to spend another, I'm okay na, 2 minutes to really thank. This may be the chance dahil mamaya we will already be intervening substantially on the various presentation by our great speakers. Again, ako po yung nagpapasalamat kay Chief Nepo natin at Yusek Rev C. Escobedo sa kanya pong talaga pong suporta sa atin pong lahat ng ginagawa. Hindi lamang po nito, kundi ng ating external partnership service. Marami pong salamat sa ating EXICOM members na ito. Sa ating mga tagapagsalita, napakahuhusay, Doc Ryan, Doc Aser, Sir Edric, Ma'am Laxi, Attorney Junjun Lopez, Sir Joseph, Ma'am Nerissa, Miss Shay, Sir Miguel, Sir Richie, Ma'am Mary Jane. Napakahusay po. Yung nahuli, yan po ang ating mga partners from Globe and Smart. Tayo po yung nagpapasalamat sa kanilang lahat. At inuulit ko po, at hindi po ako magsasawang magpasalamat sa aking pong kaibigan, R.D. Beth Bores. Mula nung nagsimula tayo sa DepEd, talagang si R.D. Beth, isa po sa pinakamahusay po nating regional directors. Thank you, R.D. Beth. Sa atin pong iba pang mga regional directors from the Mindanao region, R.D. Evelyn, Alan, Panchet, at siyempre po ang ating ministro ng BARM, Minister Iqbal. Hindi ko po palalampasin itong oras na ito na wag mapasalamatan si Ma'am Sheila Rose, ang boss ko po, pag-usapin ng partnership sa Region 9 at sina Sir Myron, Sir Warlito, Sir Napoleon, and Sir Manuel. Ang ating mga ESSD chiefs, kasama ang mga focal persons natin na si Ma'am Rowena, Ma'am Jean, Sir Alim, Sir Agni, at si Ma'am Adreline. Lahat po ng ating mga schools division superintendent, ASDS, SGOT, partnership focal persons, school heads, teachers, PTA officers, at higit sa lahat po ang atin pong mga magulang at mga partners tulad po ng Smart at Globe na nandito po ngayon, lahat ng partners nandito. Sir Rodolph, ang ating napakahusay na host.
Marami pong salamat sa inyo. Dahil sa inyo, kasama po ng ating mga magulang at ng partners, mga bagay, paulit-ulit kong sinasabi ito, RDD, na akala po natin hindi natin kayang gawin, akala natin kayang abutin, akala natin imposible. Ngayon po'y pwede natin gawin, kayang-kayang abutin. Posible. Dahil po sa inyong lahat, pinakamamahal naming mga guro, mga magulang at mga partners. Dahil po sa inyo, ang ating pong pangarap na ang edukasyon ay magpapatuloy sa gitna ng ito po ay talaga naman pong mangyayari. Marami pong salamat. Good morning sa ating Region 9 family and all of our other regions in the Mindanao region. Thank you po. Muchas gracias, Señor. Muchas gracias. Muchas gracias. Just flash video pag andyan na ha. Alam po ninyo, nanay, tatay, you just flash the video when you're there. Feel free to remove me from the video because we're live right now. I think it's Doc Ryan, right? Sheila, ang susunod natin. Miss Sheila. Miss Jing, si Doc Ryan. Oh, andyan na si Doc Ryan. Hello po, Doc Ryan. Hindi ata naririnig si Doc Ryan. Good morning po sa lahat. Good morning po, Yusek. Buenos dias. Buenos dias po. Ayan po. We can see you na ha, Doc Ryan. We can see you. Okay. Can I start na po ba? Yes, yes. Okay. Sige po. I'll have my presentation. Okay, can you now see my slides po? Yes, Doc Ryan, we can see it. Okay, Yes, good morning yes. everyone. Magandang umaga po sa inyong lahat. Muli ay nagpapasalamat po ako sa DepEd sa pag-aanyaya sa akin sa pagkakataon nito. What we're going to discuss this morning is about handling anxieties. Alam po natin na because of this pandemic, napakaraming mga tao ang nakaka-experience ng iba't ibang mga anxieties. May nai-stress and some napupunta doon sa tinatawag natin na depressive state. But we have to remember na ito po ay kinaya na natin dati. Kaya kakayanin natin ulit. We Filipinos are resilient, kahit na ano pang mga pagsubok ang nararanasan natin. We are always ready to face any challenges. Kaya nga itong pandemya na ito, makakayanan po natin ito. Now, it's normal to be abnormal in an abnormal situation. If you are behaving some sort of abnormality, it's okay because we are in an abnormal situation. And what we have to do is to learn how to cope with this uncertainty. And how can we do that? Sabi nga, you cannot control other people, but you can control how you react to them. Hindi po natin makokontrol ang mga bagay, ang sinasabi ng ibang mga tao, ginagawa ng ibang mga tao, o ang
iisipin nila. But what we can control is ourselves and our reaction to those stimulus. We have to focus on the things na meron po tayong magagawa. Now, a little bit of anxiety is normal and it can actually be helpful by signaling. No? Magbibigay po ito ng signal kasi sa danger. So kapag tayo po ay merong konting anxiety, that is perfectly okay. Now, some people are experiencing panic. No? Nakikita natin, no, sila ay nagkakaroon ng difficulty in breathing, palpitation, dizziness, hot and cold flushes, and even chest pain. But what we can do to help them is to teach them to bring back to their senses. Kailangan lang po nating ibalik. Marami po sa mga nagkakaroon ng panic attack, pakiramdam nila, yung kanilang kaluluwa ay lumalayo or umalis sa kanilang katawan o yung kanilang paligid ay nag-iiba. So how can we help them? Here are some of the tips. To deal with panic attack, we have to use back our senses. One, we have to name 5 things that we see. Ano-ano mga nakikita mo sa paligid mo? Like, I see the cell phone, I see the chair, I see the table, no, I see the lights, no, I see the mirror. And then touch 4 things na around you. No? I touch the table, yung texture nila, the towel, the notebook, the pen, and the cell phone. And then identify 3 things that you hear. Like, yung motor na dumaan, yung ingay ng mga anak ko sa taas. What else? Ayun, yung aso. Yan. And what are the 2 things that you smell? I can still smell the coffee. Naamoy ko pa rin yung pabango. And describe 1 thing that you taste. Medyo nalalasahan ko pa rin yung ulam namin na tuyo kanina. Yan, that's how you go back to your senses. Gamitin mo lang uli yung mga senses mo para medyo ma-alleviate yung panic attack. And remember, you have to inhale and exhale properly. Inhale through the nose, exhale through your mouth. Now, you can inhale 4 times or 4 counts and then exhale using 8 counts. Okay, inhale and then exhale. Yan. So that's how you do it properly. Now, we have to be positive, yet we have to be realistic. Okay? Sabi nga kanina ni Yusek, kailangan realistic tayo. But we have to keep a positive outlook in our life. Whatever it is that is happening, we can overcome it. Okay? So what should we say to ourselves every day? Ito lang po. Every day, in every way, I'm getting better and better. At kapag ka ito po yung lagi nating sinasabi sa ating mga sarili, we will really get better and better. And now, I'm going to teach you some exercises para mabawasan po yung ating mga stresses and anxiety sa ating katawan. Ito po yung tinatawag natin na psychological acupressure. So meron po tayong 9 points sa ating katawan na gagamitin natin. Number 1, ito pong karate chop. And then we have our eyebrows, the side of the eye, under the eye, under the nose, under the chin, dito po sa ating collarbone, sa armpit, no, na sa ating under the arm, at yung 9th point ay nandito sa tuktok po ng ating ulo. And while we are saying that, no, ina-acknowledge po natin yung negativity na nararanasan natin. And yet, sinasabi po natin kung ano yung gusto nating mangyari sa ating sarili. Like for example, kahit na ako ay nakararanas ng stress ngayon, tanggap ko ang aking sarili. You have to do this 3 times sa every point. Okay? And then we go to the eyebrow. Even though I'm feeling anxious, I will be okay in a while. And even though ako ay kinakabahan, magiging okay din ako mamaya. Kahit na ako ay nai-stress, I will feel fine in a while. At kahit na ako ay nakararanas ngayon ng stress, tanggap ko ang aking sarili. At kahit na mabigat ang aking pakiramdam, I will feel okay. And then sa ating collarbone. Kahit na masakit ang aking katawan, gagaan ang aking pakiramdam. And then, under the arm, kahit na ako ay nakakaranas ng anxiety, I will feel okay in a while. And then sa tuktok, kahit na mabigat ang aking pakiramdam ngayon, ito ay gagaan mamaya. So sa bawat points po, kailangan po natin
na gawin ito ng 3 times at sasabihin lang po natin yung negativity na nararanasan natin and then babanggitin naman natin kung ano yung gusto nating mangyari. And then we also have this bioenergetic exercises that you can really do. No, sa wall, uupo lang po kayo sa hangin, no, while nakasandal sa inyong wall. And then mapipil niyo po yung pressure sa inyong mga tuhod and then inhale and then exhale. Ayan, you do that 3 times or 5 times, that's okay. And then you do the bow. Itutulak nyo lang po yung inyong mga balakang. And then, pagka naitulak nyo na po yung inyong balakang, ayan, kayo naman na po ay mag-i-inhale and exhale. And then after that, hanger naman po. No? Doon po sa hanger, what you're going to do ay pabaliktad naman ng bow. Ilalaglag nyo lang po yung inyong mga kamay, no, na parang nakalaylay lamang at magtutuloy-tuloy po yung inyong relaxation. Inhale, exhale. Sometimes po, kaya hindi tayo nakakapag-isip ng maayos at tama because hindi po tayo nakaka-inhale and exhale properly. Kapag ka nakakaranas po tayo ng anything that is anxiety-provoking situation, we have to stop. Stop whatever it is that you are doing. Remember, you are more important than whatever it is that you are doing. So stop, relax, inhale, no, take care of yourself. And then we could also do this progressive muscle relaxation. So ito po, meron po tayong ilang mga points sa ating katawan na ite-tense natin. For example, kamay. No, pipigayin nyo lang po ng mahigpit na mahigpit and then after 3 counts, hayaan nyo po siyang makawala. And then, another thing na pwede po nating gawin ay yung ating balikat, i-ano po natin, itataas natin tapos yung ating ulo para ma-feel natin yung pressure. And then, bigla po natin siyang papagaanin yung ating pakiramdam. And then, meron po tayong tinatawag na progressive muscle relaxation technique. Dito po sa technique na to, what I want you to do is to just feel relaxed. And I want you to sit comfortably. I want you to be in a position na kayo po ay nare-relax. Now, we're going to do something called tension release exercises. So for the tension release, just have to put your both hands now at your side of the chair and your palms facing the floor. Okay, yung mga daliri po natin nakaturo doon sa floor, but the palms are facing the floor. Now, hayaan lang po natin na nakalaylay ang ating mga kamay as we inhale and exhale. Inhale and exhale. You don't need to do anything, no? Just inhale and exhale. Now, I want you to imagine na as you inhale, merong lobong lumalaki sa harap ng inyong dibdib. Nandyan po ang lahat ng tension that you are experiencing. No? Ipunin niyo po dyan and then when you exhale, palabasin niyo po sa inyong mga balikat, sa inyong mga braso hanggang sa inyong mga daliri, hanggang sa sila ay malaglag sa sahig. Okay? So let's now do it. Imagine that there is a bubble or a balloon that is expanding while you inhale. And as it expands, all the tensions that you are holding is just dissolving. And as you exhale, you can imagine that when you are breathing, these tensions are going through the shoulders, down to your hands, down to your palms, at pababa sa sahig. And so, it's just a way of imagining that first you have to inhale, blowing up the balloon, and then allowing it to get out of your body. And you can repeat it to yourself. Just say to yourself, I wish to release all the negative tension. Gusto kong mawala ang lahat ng tension sa aking katawan. Ulitin po natin. Inhale. And then exhale. And then say to yourself, I wish to release all the negative tensions in my hands. Nais kong alisin ang lahat ng tension
sa aking katawan. Once again, while you exhale. And when you inhale, inhale as big, as comfortable as you are. And imagining extending, expanding it, and any tensions that you are holding will just dissolve as you exhale. I wish to release all the negative tension, and I wish to feel relaxed. So you can do this anytime, every time, whenever you are feeling stressed. You just have to stop. You just have to care for yourself, cleanse your mind, and then say to yourself, I wish to release all the negative tension. Gusto kong mawala ang lahat ng tensyon sa aking katawan. Yan. So that exercise would give us a sense of the feelings of serenity. Okay? Now, what we can do to help those who are feeling depressed, number one, we have to invite them to talk with us. Kausapin po natin. No? Paano nyo kakausapin? Informally. Yayain nyo siya, tara, maglaba tayo, mag-hardin tayo, and then while you're doing the chores, you talk to the person. What is important is to express whatever it is that the person is feeling. And then, yayain niyo po siya maglakad sa araw. No? 5 a.m. to 6 a.m., maganda yung sikat ng araw. That would help. The vitamin D would alleviate depression. And then, what you can do also ay kailangan po na hayaan natin sila na mailabas kung ano yung kanilang naramdaman. Huwag po natin sasabihin, ako okay lang yan. No? Avoid saying that. No? Pwede po natin sabihin, hindi ko man lubos nararamdaman yung iyong nararamdaman. Just want you to know that I am here for you. Lagi lang po nating iparamdam na tayo ay nariyan para sa kanila, no? Para kapag sila ay nakakaranas ng mga tension and stresses, nandyan lang tayo. We are ready to talk with them and we are ready to help them. If you think they need help, then you can help them, no? Be with them, no? In consulting with the counselors o kaya naman sa psychologists and other mental health professional. And I hope ito pong bahagi na ito ay nakapagdulot ng kahit na bahagyang ginhawa sa atin. Pwede niyo po itong gawin. And if you want to see how it is done, meron po akong YouTube channel. You can subscribe and watch it, no, para sa mga exercises that would help you feel relaxed. Okay? So, again, good morning po everyone. And I hope na lahat po tayo ay will feel relaxed this week. At sa mga susunod pang mga pagkakataon, we will all be safe. Good morning po everyone. Pagtutulungan, walang kupas na kaugalian, natagatibay, sinasabuhay, galak sa puso ay walang kapantay. Panahon na naman ang brigada, pagbigkisin lakas sa diwa, tara na brigada na, brigada. Thank you, Dr. Ryan, for giving our teachers, parents, and guardians relevant and timely ways on how to deal with such children in this home-based learning setting. I am pretty sure that she also had their doubts before on how to go about this challenge. And thanks to Dr. Ryan for sharing your time and knowledge with us. That was truly informative. We are just starting, and yet our hearts are very inspired to keep this webinar going. Now we proceed with our second part of the event, the webinar proper.
Our first session is the overview of the framework on parents' role in learning continuity. This focuses on bridging teachers' role to the role of parents in distance learning modalities. Our first speaker is a freelance international governance consultant based at Omaha, Nebraska, USA. He developed the local economic development framework in the local governments, the external partnership framework for basic education in the Philippines, and the small business development model for communities in the Kingdom of Cambodia. Currently, he serves as consultant and advisor to local government units, national government agencies in the Philippines, and international agencies and governments in the Southeast Asian region. He is a retired governance professor in the University of the Philippines, Los Baños, but still serves as affiliate and adjunct professor in the Development Academy of the Philippines, Ateneo School of Governance, the De La Salle College of Business and Economics, and the Asian Institute of Management in the Philippines, the Graduate School of International Development, Nagoya University, Japan. He has a PhD in International Development in Nagoya University, Japan. We are privileged to have him as our first speaker, Dr. Aser Javier, sir. Good morning, everyone. Good morning to all our parents in Mindanao. And good morning to our DepEd officials led by the very able leader, the Undersecretary Tonicito Umali, our External Partnership Service Director, Director Edel Carag, our regional directors, Isabelita Bores, Arturo Bayocot, Evelyn Fetalvero, Alan Farnaso, Francis Bringas, and Mohagar Iqbal. Magandang umaga po sa inyong lahat at higit sa lahat, isang maganda at mainit na pagbati sa ating mga leader ng ating mga bahay, ang ating mga parents at ang lahat ng kaguruan sa kagawaran. Ako po ay nandito para magbigay sa inyo kung ano po ba yung overview o yung framework ng ano ba ang role ng parents at sa ilang bahagi ay yung role ng mga teachers at guro pag pinag-usapan po ang pag-aaral ng bata sa loob ng bahay. Mamaya ay magbibigay ng detalye yung ating mga ibang speakers. Ako po ang magbibigay lang ng buod o yung pinaka-overview. Ano ba yung dapat gawin ng ating mga magulang? Next slide, please. Alam niyo po noong kasagsagan na nagsisimula pa lamang ang COVID-19 ay merong 4 na pinahiwatig ang ating mga magulang o ang ating mga parents na kanilang mga agam-agam pagdating sa pagpasok ng ating mga bata o pagpapatuloy ng pag-aaral sa gitna ng pandemya. Ang 4 na ito ay unang-una, ang distance learning ay bago. Hindi namin naiintindihan ito. So, hindi maintindihan ano ba ang online at ano ang blended learning. Kanina ay inexplain ng mabuti ng ating Undersecretary Tonicito Umali kung ano po ba ang gagawain, anong modality ang kanyang dapat nating kuhanin pagdating sa pag-aaral sa panahon ng pandemya. Pangalawang agam-agam ay yung gastusin pagdating sa learning materials. At ito ay nakikita natin na ang agam-agam na magulang ay lalo na nung nagsisimula pa, paano yun? Wala kaming gadget, wala kaming laptop, wala kaming computer sa bahay. So mamaya i-explain natin yan. And then yung ikatlo po ay yung mga bata ay takot na mahawa sa virus. Nasagot na po ni Presidente yan na kaya ang atin po ay walang face-to-face, kung kaya't pagdating ng October 5 ay tayo ay blended learning ang ating approach. So nasagot na po yan. Ang ika-4 po, nakasalukuyan na agam-agam pa rin, kaya po nandito tayo para mag-explain. Kasi po may overwhelming feeling ang ating mga magulang pagdating sa homeschooling. So mamaya, itong 4 na ito ay sasagutin natin. Now, paano natin po siya sasagutin? So next slide please. Sasagutin po natin siya sa pamamagitan din ng ang kada problemang ating nakikita ay sasagutin natin isa-isa. Unang-una po,
makikita po natin sa ilalim ay nandito po ang Learning Continuity Plan ng ating kagawaran. Nandyan din po ang Brigada Eskwela kung bakit tayo nandito ngayon at nakagather tayo sa buong Mindanao. Kapag inakyat po natin to, naglalaman po ang mga ito ng apat. Unang-una, apat na roles natin. Unang-una ay tayo ay facilitator of learning. Pag sinabi po nating facilitator of learning, ang ibig sabihin po sa diksyonaryo, ang ibig sabihin ng facilitator ay tayo ay tagatulong na mag-aral ang bata. So mali po ang agam-agam na tayo na ang guro o ang magulang na ang guro. Hindi po totoo yon. Tayo ay tagaturo lamang, katulong sa pagtuturo. So ang module, yun po ang bagong teacher. So nilalaman ng lahat ng module kung ano yung dapat gawain ng bata. So mamaya i-explain po yan ng mga eksperto natin. Pangalawang role po natin yung letter A, Assessor of Child Self-Directed Learning. So ina-assess natin ano ang progreso, ano ang estado ng bata sa kanyang mga inaaral. At ito ay dadalhin natin sa eskwelahan o i-report natin sa ating eskwelahan. So mamaya titingnan natin ano ba yung mga pamamaraan na paano ba natin i-assess yan. Hindi naman ako marunong, so mamaya may magtuturo po sa atin. Ang C po, yung Community Mobilizer for Learning, sisiguraduhin po natin na ang buong komunidad ay tumutulong para ang mga bata sa ating mga pamayanan ay nasa eskwelahan, nag-aaral at patuloy na mag-aaral. So sisiguraduhin ng PTA, ng barangay, ng mga pribadong sektor na ang ating mga bata ay nasa loob at nag-a-access ng iba-ibang mga resources para siguraduhin sila ay magpapatuloy ng pag-aaral. Ngayon, ang ikaapat na role po ng ating mga magulang ay siguraduhin na nag-e-exercise tayo ng pagmamahal pagdating sa bahay. Paano matuto pa ang bata? So tamang pagdisiplina, tamang pag-motivate, tamang pag-guide, tamang pag-facilitate ng learning. So may mga magkukwento po sa atin dyan mamaya. So pag inakyat po natin itong apat na roles na to, masisigurado natin po na mababawasan po ang katalinuhan at pag-aaral ng mga bata sapagkat sinisigurado natin hindi mawawalan ng kaalaman ang bata kahit na may pandemya. So, isa-isahin ko po ito, yung letter F, magsisimula po tayo, Facilitator of Learning. Next slide, please. Sa letter F po, sinasabi po natin dito, tayo ay facilitator. Nabanggit ko kanina, ang Tagalog ng facilitator ay tagatulong o katulong. So, ibig sabihin po, tayo ay katulong para mag-aral ang bata. Hindi po tayo ang guro. Sa distance education po, ang material o yung module, ang guro. So laman ng module, ang gagawin ng mga bata. Ang role ng magulang, siguraduhin na yung nasa module ay ginagawa ng bata. So yan po ang ating mga role. Pangalawa po, paano natin momotivatein o i-guide ang ating mga bata na siguraduhin na kung ano yung laman ng module ay kanyang ginagawa. So paano bibigyan po ba natin sila ng pagkain? Lalagyan po ba natin ng magandang lamesita sila para sila ay mag-aral? Aalsin po ba natin ang mga distraction sa loob ng bahay? So ito po ang mga ilan. Pangatlo pong ating role, sisiguraduhin po natin na poprotektahin natin ang ating mga bata o ang ating mga anak. So mga nanay at tatay, ang unang yung trabaho po ay siguraduhin na ang mga bata ay protektado sa kung ano ang kanilang mga inaaral kapag sila ay nag-access ng internet. Bakit po? May mga datos po na halos 27 minutos ang inuubos ng isang kabataang Pilipino sa pornografiya, 26 minutos sa Facebook at social media, at mga 23 minutos para sa YouTube at iba pang mga entertainment sites. So ibig sabihin po, halos 1 oras at kalahati ang nauubos ng isang batang Pinoy sa hindi mga magaganda na maaaring makapagsagabal sa kanyang pag-aaral. So kinakailangan ay masigurado natin na alam natin ang ginagawa ng mga bata. Ganon din naman po sa mga magulang. Kailangan protektahin din natin ang bata. Marami po sa buong mundo ngayon ay
nakikita pa yung magulang ay nag-iinom sa likod habang nag-aaral yung bata. Ito yung mga ganito pong mga bagay no, sa mga pinaglagyan po natin ng respeto habang nag-aaral ang ating mga bata. Pangalawa po, dapat po, sinisigurado din natin o pinoprotektahan natin paano ba kukuhanin ang mga learning materials. Paano masisigurado na may access yung inyong anak o meron siyang makakakuha siya ng mga resources para magawa niya yung kanyang mga asignatura at yung mga sinasabi sa module. So dito papasok ang malawakang ugnayan po ng magulang sa kanang mga guro at ilang mga pwedeng katulong na nabanggit ni Yusek Tony na halos 12 milyon ang merong kakayanan na tumulong sa mga bata sa buong Pilipinas para siya ay maturuan. Next slide please. So yan po yung letter F. Sa letter A naman po ay yung next slide. Sa letter A naman po ay yung assessor of child self-directed learning. So in other words po, may tatlo tayong titingnan dito pag nag-a-assess. Unang-una, yung progreso at status ng pag-aaral ng bata. Tandaan po natin, ang ating mga anak ay self-directed learning. So kinakailangan, alam po natin. Lalo po mga nanay at tatay, yung grades 1 to 3, paano po natin yan, yung kinder to grade 3, paano po ba natin yan maaalalayan at i-assess kung siya ba ay marunong ng magbasa? Kaya po ba niya sapagkat ito ay modular? So dapat tingnan po natin itong mga bagay na to. Mamaya si Mr. Palataw ay magkukwento ng mga ilan sa mga pwede nyo pong gawin pag ina-assess nyo ang kakayanan at progreso at estado ng kaalaman ng bata. Pangalawa po natin dapat alamin ay sa mga PTA na nakikinig po dito, dapat may sustained access tayo ang ating mga anak sa teknolohiya. Mapa ito ay internet, radio, TV o mga modules. Kanina nakita natin sa datos ni Yusek Tony, 5 milyong bata ang merong telepono na may kakayanan na mag-access sa internet. So ibig po sabihin, ang mga bata ay mas mahusay sa atin mga magulang pagdating sa ganitong mga teknolohiya at gagawa ng paraan yan para sila ay makapag-aral sapagkat meron silang kakayanan na i-access. Ang tanong, paano nila i-access yan at kung may access ba? So ito ang role ng iba pang mga pamayanan, pribado, mga negosyo na pwedeng tumulong sa atin. Laman ng Learning Continuity Plan sa mga guro pong nandito, sa mga principal, sa mga regional director, sa mga ating administrator, ito po ay sulong edukalidad number 4. Number 3 po, monitor your child's weekly learning. So in other words po, yung ating learning plan ay meron doon na ano yung ating dapat gawin on a weekly basis. Pangalawa, ano yung mga kompetensya ng bata na dapat na-monitor natin at nasasabi sa ating mga guro. So itong pag-transmit na po ito po yung letter C. O yung next slide po, yung Community Mobilizer of Learning. So letter C. Next slide please. Okay, ito po, bago tayo pumunta sa letter C, balik natin. Marami po sa ating mga magulang ay nandito, baka wala po tayong kakayanan, nagampanan ang assessor, o yung number 1, yung tagatulong tayo ng pagtuturo. Naisip ko po itong ganitong mga pamamaraan sa agrikultura na kapag yung nanay hindi makapagpadede, inililipat siya sa ibang nanay. So in other words po, napakarami natin na mga magulang, eksperto, na maaaring nakapagpag-graduate na, kagaya ko po, wala na po akong pinaaral, puro kolehiyo ng aking mga anak, pwede po ako mag-volunteer. So pwede ang eskwelahan, under their Learning Continuity Plan and sulong edukalidad number 4, i-engage natin ang ibang mga pwedeng pumapel na alternatibong guro. Kanina po binanggit ni Yusek Tony, kulang-kulang 13 milyon ang may kakayanan na magturo sa kanilang mga anak. Kaso tinitingnan ko po, 24 million ang naka-enroll. So in other words, may double count din po ito. Maring 2, 3 ang anak. No? So, pero may kakulangan pa po sa mga tutor na pwedeng magturo sa atin. Dito papasok mga nanay at tatay sa mga PTA, sa guro, sa mga gumagawa ng LCP natin, papasok ang mga profesional, mag-volunteer. Pwede ba ikaw ay pseudo-parent? Next slide please. O, ang ikatlo po,
ito na po yung ating sinasabi ko po. Mag-provide tayo ng mga alternative tutorials na pwedeng igawin sa bahay. Dito po sa Amerika, sa Japan, ay meron silang tinatawag ng mga mentoring hubs. Sa atin, ang ginagawa, binibigay yung text po o yung number ng teacher. Mau-overwhelm po ang ating mga guru dyan. Ako po ang tinitingnan ko po, baka pwede immobilize natin ang mga eksperto sa ating community at magbigay sila ng certain number of hours para yung guro pwede magtanong din sa kanila. So siguro, saka si learner, saka si parent ay pwedeng umaccess ng mga eksperto sa mga disiplina na kailangan ng ating eskwelahan. Ito po ay ginagawa sa buong mundo, mentoring hub po yan. So ang mga potential na pwede nating kapartner ay yung mga nakapag-aral, mga retired professors, retired DepEd teachers na willing mag-volunteer. Pangalawa po na dapat nating siguraduhin ay yung mga learning materials siguraduhin na i-deliver. Maaaring ang ating mga magulang ay pwede mag-volunteer ng 1 oras. Ako po pipick up. So 10 silang magulang, pipick up sila sa isang barangay o sitio. So kasama na natin sa learning plan yan. So sa learning continuity plan. So next slide please. Next slide. And then yung pinakahuli po natin, siguraduhin natin na dapat ay hindi mabawasan ang kaalaman ng bata bagkus madagdagan pa sa pandemya. Dahil dati may problema na tayo kapag sila pumapasok sa eskwelahan, hindi sila nag-aaral. So ngayon, meron tayong nakikitang mas malaking problema. Pero siguraduhin po natin, kagaya ng sinabi ni Yusek Tony kanina, na tayo bilang magulang ang leader sa ating bahay. At hindi tayo papayag bilang mga leader sa ating bahay na 1 o 2 miyembro ay mababawasan ang kanyang pag-aaral. So ito yung kinasabi natin na leadership principle na dapat i-exercise ng mga magulang. At pangalawa, dapat siguraduhin natin may dedicated routine tayo sa loob ng bahay. So kapag ang bata ay nagsimula ng pag-aaral ng 8:00, sa mga nanay at tatay na nandito po, huwag niyo pong schedule yung pagkikipag-chismisa natin sa ating mga kapitbahay ng 8:00 din. So, o kaya doon kayo tatawag sa telepono sapagkat si bata ay magsisimula ng mag-aaral. So, dapat bawasan po natin kung ano mang kaguluhan, ingay o kung ano man sa loob ng ating bahay para makapag-aral po ang ating mga anak. At higit sa lahat, ang ikahuli po, siguraduhin natin na nag-e-enjoy ang ating mga anak sa pag-aaral sa bahay. Mamaya si Mr. Edric Mendoza, napakahusay po, ay magsasalita ano po yung mga tips para siguraduhin na ang mga bata ay mag-aaral na mayroong gana at natutuwa siya sa kanya pag-aaral kahit ang kaharap niya ay module. So, next slide please. Ito po ay, nakita niyo po yung sa bandang gitna. Ito po ay karton lamang ginagawa sa Indonesia, sa mga eskwelahan sa Indonesia. Yung kanila pong pagtulong ng mga junk shop. Si junk shop po, hindi nagbibigay ng papel sa bond paper bilang tulong niya. Yung mga lumang kahon niya po, dinesignan nila pagkatapos nilagyan po nila ang mga karton ng gamit, ang mga lumang karton na nakukuha sa junk shop, at dinodonate nila sa eskwelahan at binibigay sa mga batang walang lamesa. So matibay siya kasi naaral ang pag-aaral, ang paggawa. Ganun din po alam ko po sa Mindanao, daming kawayan. So yung mga magsasaka na wala namang pambili ng bond paper, pwede pong mag-donate ng kawayan na kagaya ng ginagawa sa Indonesia. At ito po yung gagamitin ng bata pagdating sa pag-aaral, sa pagbubukas ng pag-aaral kung wala siyang lamesa. So ito po ang mga pwedeng ma-engage natin, makikreate ang conducive learning. Number 1, i-create nyo po yan. Hindi po kayo uutusan lagi ng DepEd, bigyan nyo ng ganito ang bata. Tayo po, inisyatiba natin. Pangalawa, lilinisin po natin. At pangatlo, dapat medyo personal, inaangkin ng bata. Pag ako nakaupo dito, mag-aaral ako. So, ganito po dapat ang ating mga dapat ginagawa. At panghuli po, bago ko ibigay ang mga mahuhusay na ating mga speaker na masyang babalangkas, magbibigay ng mga specific na mga tips at estratehiya para maging mahusay tayo bilang magulang. Next slide. Gusto ko pong ibigay sa inyo ang buod ng ating pinag-usapan. Unang-una, ang role po ninyo ay kayo ay facilitator of learning, F.
A. Assessor of Child Self-Directed Learning. C. Community Mobilizer of Learning. Siguraduhin natin na makakarating ang module may babalik sa mga guro. Ika-4 po, kayo ay magpo-provide ng enabling environment para ang bata ay maganahan sa pag-aaral. At bago po ako magtapos, next slide, ipapaalala ko po itong batang 16 years old na nagbigay ng malawakang impluensya sa pag-aaral ng mga bata sa buong mundo. Si Malala po. Matatandaan niyo po, si Malala ay binaril dahil ayaw siyang pag-aralin ng mga die-hard na mga panatiko. At sinabi ni Malala ang pagkabaril niya, "They cannot stop me. I will get my education if it is in the home, school, or any place." Ganito rin po dapat ang attitude natin bilang mga magulang. Hindi tayong kayang pigilan ng COVID-19. Mag-aaral at mag-aaral ang ating mga bata. Maraming salamat po. Sheila, Rodo, can I intervene, please? Can I be heard? Like that? Mabilis lamang. Hello po. Sir, can you hear me? Hi, Yusek. Good morning. Yeah, I think we could still be heard by everybody. Sa ating host, mabilis lamang po ito ha. Doc, sir, gusto kong maidigit itong impormasyon na binahagi mo. Napakayaman ng mga kaalaman na ibinahagi po ninyo. Doc, lalo na yung huli, yung FACE. Hindi ko makakalimutan yon. Facilitator of learning, assessor, community mobilizer, and enable a loving and learning environment sa ating mga anak. Pero yung sinabi mo kanina, Doc Sir, pwede mo bang pakiulit para marinig ni nanay at ni tatay na base sa pag-aaral, ilang minuto ang nagugugol ng, ano ito, Filipino youth ba ito sa pornografiya, Doc Sir, yung sinabi mo? Mahigit sang oras? Yes, Yusek. Nag-aral ang ilang mga pribadong sektor kung ano ang mga binubuksan ng ating mga populasyon pagdating sa gusto nilang makita yung merkado ng mga produkto. Pero ang napansin nila ay halos 1 oras at kalahati ang nagugugol ng isang Pinoy sa kalahating oras ay sa pornografiya, kalahating oras ay sa social media, at kalahating oras sa entertainment. So makikita po natin halos 1.5 hours ang nagugugol ng isang kabataang Pinoy sa mga bagay na dangerous ang ating pwedeng tingnan pagdating sa online accessing. Napakahalagang impormasyon na naibahagi mo ito, Doc Sir. Maraming salamat sa iyo at kay Mami at Daddy. Narinig po natin yon at logically malaking bahagi po nito ay maaaring yung mga kabataan o maski ilang porsyento po nito kung may ganitong pangyayari dahil ang mga kabataan ngayon ang pinaka maraming oras na ginugugol sa social media, yung pornografiya, yung mga websites na hindi ka pakipakinabang. Mamaya sana kay Cedric o kay Sir Cedric natin o kay Ma'am Laxmi, practical tips on how to ensure that our children are not navigating these websites that they should not be navigating to begin with. Thank you for that information, Doc Aser. Doc Ryan, Ma'am Sheila, Sir Rodolph, mabilis lang ito ha. Kasi baka umalis si Doc Ryan eh. Doc Ryan, are you still there? Doc Ryan? O wala na po? Wala na? Siguro mamaya na lang pag nandyan si Doc Ryan. Okay, Ma'am Sheila, you now have the floor, Sir Rodolph, for our next speaker. Salamat po, Doc Aser. Thank you, Yusek. Kilos ng bayanihan na
Wow, thank you so much, Dr. Javier, for the substantial input on the overview of the framework on parents' role in learning continuity. The framework enables us to see where and how DepEd is going to direct this kind of learning modality. We are able to see the seamless transition and connection from the teacher's role in the traditional classroom setting to the role of parents as moderators of the task at home and the task for school. Naku mga kaibigan, simula pa lang yan na nakakasabik na mga lecture na hitik sa impormasyon. Tumpak ganun, Sir Rudolph, mas lalo pa kung naiinggan yung matuto mula sa iba't ibang pang-sessions. Sana all ka na lang talaga. Di ba, Ma'am Sheila? At this point, we've received our session 2, Motivator of Children for Self-Directed Learning. The session answers the questions, how to become an effective learning facilitator, most especially on online protection, ability to reach out to schools, and ability to reach potential solutions to learning. Mukhang exciting na naman ito, Sir Rudolph. Our speaker for the second session is the chairman of the Homeschool Global Learning Incorporated from 2008. He is also the founder of Homeschool Association of the Philippines, Inc., or HAPPY, and co-author of a book called Why You Should Homeschool. He is the founder and president of the Parent Schooling Company or Corporation from 2014 to present. He and his family have been tapped as brand ambassadors and social media influencers for brands such as Uniqlo, Jollibee, Delcy, Cetaphil, Vectorinos, and many more. He once served as the lead anchor and writer on The Money on ANC ABS-CBN News Channel from 2012 to 2017. He is a registered financial planner. During his stint, the show On The Money won awards such as Gawat Tanglau's Best Business Show and Entrepreneur Magazine's Best Business Show. He also won Spot.ph's Cutest News Anchor Award. He earned a Certificate of Advanced Education Leadership at Harvard Graduate School of Education back in 2018 to 2019. He finished a degree of BS Business Management at Ateneo de Manila University in 1999. Folks, it is a great pride to introduce to you our second speaker, Mr. Edric E. Mendoza. Good morning. Good morning po sa lahat ng mga guests and those that are watching. Thank you for that introduction. Mark, the way that I like to be introduced is in all of these things, my desire is to change the world one family at a time. So everywhere I have the opportunity to speak together along, for example, in these wonderful DepEd engagements, sinasabi ko po sa lahat ng mga nakausap ko is to please look at the person who is with you right now. Or you can chat in the box that's available to you and say, magbago ka na. Because that is my desire. It is a privilege to be here. So salamat po ulit to ang ating kagawaran. I want to thank again Yusek Tony Umali for this opportunity and the privilege to really speak to all of the parents na nandito sa Mindanao ngayon. I also want to thank our RD in the area, si Dr. Isabelita Borges, as well as Director Edel Carag, and thank you to the previous speakers, Dr. Javier, for setting the tone for our time this morning. So,
what will I share with you that will help us all change somehow? Bilang mga parents or mga PTA heads or mga officials ng ating wonderful Kapnawaran. I'd like to share my slides now that will help us our discussion on learning and children. So allow me to just share this. So I hope you're able to see my slides now. And as I share this with you, I can't really see myself. So if there's any problems or concerns, if the team can just mention to me, no? Ito po ang pag-uusapan natin ngayon. How we can motivate our children to learn at home. That is the first thing I will share with you. And then the second thing I will share with you is how to help encourage self-directed learning, so that they will take initiative. Ayan po. So itong una po is to motivate para ganahan po sila matuto sa bahay, because many of many parents have seen their children shift to this mode. At pangalawa po, how do we help ensure that they are now taking initiative? Sila na po ang mismong wanting to learn and driving the learning even as they work with the teachers in the schools. So, una po, how do we motivate our children to learn? This is our first topic. The way that we will structure this, or paano po natin susundan po ito, is we will follow research that came out that talked about ano ba yung pinaka mabuting paraan to learn today based on research. The researcher that championed this, her name is Dr. Deborah Bell from the US. She has an education psychology PhD, which basically means she understands how children learn. And when she put together 70 years worth of research, meron po siyang na-discover together with other researchers kung ano ba yung mabuting paraan to learn today. And there are 8 factors ang kanilang na-determine. No? So ito yung mga factors. They believe their teacher and fellow students care about them. They can observe other students who model what success looks like. They have a teacher available to provide feedback and encouragement. They have plenty of physical activity, sunshine, and fresh air. Yung unang 4 po na ito, this will be the first part of my talk with you on how to motivate, paano ba ganahan ang mga bata para matuto dahil nasa bahay na sila ngayon. And then the next 4 would be experiencing what they're studying firsthand, matching what they're learning with what they are ready to learn, and also the workspace, which is very important, and then helping them have autonomy, making choices and decisions about their learning. Finally, giving them opportunities to pursue their interests. So yung second 4, number 5 to number 8, yun po yung magiging second part ng talk ko, which is all about how do we help them have initiative. Now, they will be the ones to drive the learning. After getting motivated, how they now have initiative. Sila na mismo ang gusto mag-aral, sila na mismo ang drive, talk to the teacher, and really pursuing the learning on their own. No? So that's self-directed learning. So let me start with the first 4. Ito pong 4 sa itaas. And this will be, again, how do we motivate? Paano ba magganahan sila mag-aral? And we will also talk about what si Yusek Ubali was requesting earlier. Paano ba yung mga bata, halimbawa, na nagsastruggle sa porno? Ano bang pwede natin gawin para maiwasan nila yon, no? As we motivate them to focus on learning pagdating sa bahay, pagdating sa paggamit ng mga gadgets. So I'll try and talk about that a little bit kasi nga po, I just heard it from Yusek Umali. I'll do my best to insert that in this first part. Ayan, so simulan po tayo. I will give you as much as I can these principles, but I will make it practical para po sa mga nanay at tatay, mga PTA heads, paano ba natin pwedeng gawin ito sa ating mga bahay? Kung ano man ang itsura nitong bahay, depending on whatever resources we might have to work with. No? So, let's get started. Number 1, kailangan natin, kung gusto natin ganahan ng bata mag-aral or matuto sa bahay, napaka-basic po nito. Pero ang ganda ng perspective nitong si Dr. Gary Chapman. No? We need to help our children know we care about them. And itong perspective ni Gary Chapman is generally pagdating sa love. Sabi niya, many people want to show that they love another person or care about them, whether it's the husband or wife or kundi man yung mga anak or baka iba pang mga kamag-anak or mga katrabaho din, you want to show them that you care. Pero ang problema is, you're speaking different language. No? Halimbawa po, if I went to your region and some people spoke to me in, let's say, Bisaya, and I am not proficient in that, I only speak Filipino, even if I'm very sincere, and they're very sincere, hindi po kami magkakaintindihan. Kasi nga po, iba yung language ko sa language niya, even if I mean well. So, ganoon din po ang tao.
pagdating dito sa love and care. So, the question we need to ask ourselves is, unang-una, ano ba yung language natin? Baka iba po sa inyo, you're already familiar with this, so this is something to remind us, ano nga ba po ang mga love language na ito? Pangalawa, what is the love language of our children? The person who we now want to motivate. Ayan. So, dalawang tanong. Ano yung language ko? Ano yung language ng anak ko? So, simulan natin. Ano ba yung mga love languages? Ang una, according to Dr. Chapman, ito pong touch or affection, no? So ito yung halimbawa, kung ikaw gustong-gusto mo na pagka inaakap ka, you're embraced or kiss sa cheek, pag galing sa mga bata or kay Mr. or kay Mrs., no? Affection, touch like this is how you feel love. Kung ikaw yan, buti alam na natin. Ngayon, sa bata, if your child is the type of child na ito yung biglang tatakbo, tatalon, tapos aakapin ka, Mami, mahal na mahal kita, or Daddy, mahal na mahal kita, I love you, ganyan. If they like to do that, most likely their dominant language or itong main love language po nila is touch. Ayan. So, ask yourself, am I a touch person? Is my child a touch person? Ito ba yung main love language nila? Ayan po. Pangalawa, time. Ang baka iba sa inyo sabihin na, alam mo, hindi ako masyadong matouch. Medyo hindi nasa kultura ng pamilya namin ito pati mga bata. Pero gustong-gusto namin ang time. Halimbawa, sa mga nag-work from home or kailangan lumabas ng bahay, pag uwi ng bahay, gustong-gusto nila na, sige, kumusta ka? Kumusta yung araw mo? Mag-uusap. At itong time na ito is undivided attention. Hindi po pwedeng yung, halimbawa, sa isang anak ko, nagtatrabaho ako, no? Work from home, nagtatrabaho ako, tapos sinabi ko nung I was on my computer, sabi ng isang anak ko, Daddy, look at me, look at me. Tapos gusto niyang pansinin ko siya. And pinansin ko siya for a bit, sabi ko, nice, very nice, honey, very nice. Tapos balik ako sa trabaho. Hindi siya convince. Ang ginawa niya, dahil she wants time, undivided attention, yung nakatutok lang ako, she went in front of me, she sat on my lap, she held my face, hinawakan niya yung mukha ko, tapos tinapat niya sa mata niya at sabi niya, Daddy, look at me. Yan po. That is an example of a child that might have as their love language, ito pong time. Gustong-gusto nila na pinapansin natin sila or yung asawa natin, pinapansin natin sila and it has to be undivided. Wala pong distractions. Hindi po pwedeng nagsa-cellphone, nagtatrabaho, tapos, uy, kumusta ka? Tapos gano'n ang usapan. Time. If that is you, now you know. This is your love language. If that is your child, now we know. At ito po, added advice. Karamihan po sa mga younger children, ito yung mga below the teenage years, most of them, ang kanilang definition of love, ang spelling daw po for love for those children is T-I-M-E. They really naturally feel love when we give them time. So ito po ang challenge natin. Alam ko po, pandemic, marami pong challenge, nag-work from home. But we need to find a way to help them know we care, if we want them to be motivated to learn. At paano natin pwedeng gawin yan? Speak their language. So kung time, we need to know that and speak that to them. All right. And then, merong words. Bakang iba sa atin, hindi naman ako masyadong matouch, hindi naman ako matime, pero words, yun ang gustong-gusto ko. Gustong-gusto kong sinasabihan ako ng mister ko or ng misis ko na, wow, honey, ang ganda mo naman ngayon, or honey, ang gwapo mo naman ngayon, or ang sipag mo naman, salamat sa lahat ng ginagawa mo. Yan, words of affirmation, baka dyan, nafe-feel mo na love ka. Or yung bata, ito rin yung mga bata na very expressive. Mommy, I love you. Daddy, I love you. They use their words a lot. And when they do that, in expressing that they care or love, most likely, ito ang kanilang love language. Ito rin yung mga bata na pag sinabihan mo ng something positive, iba yung magiging expression. Halimbawa, yung mga anak namin, meron akong son na talagang words ang kanyang love language. Pag sinabihan mo siya na, son, I'm so proud of you. You did very good in your work. Kahit medyo napagod na siya sa schoolwork niya, sa ginagawa niyang pag-aaral. Pagka sinabihan ko siya, I'm so proud because you're working so hard. Biglang, tatayo siya ganyan. Iba yung postura niya, di ba? Kasi nga, ang love language niya is words. So, again, ano ba yung love language? Is it words for your son and daughter or your children? Is it words for you? Alamin po natin, no? Number 4 is service. Ito po yung, okay lang ako sa touch, time at saka words, pero sa totoo lang, gustong-gusto ko yung paghalimbawa, yung bata, gustong-gusto niya na si nanay maghahanda ng merienda or maggagawa ng masarap na almusal. Yan, service. When they are served, they feel love. Mommy, thank you. I feel so loved. I love you. Salamat po sa masarap na pagkain ito or sa merienda na ginawa mo. Service. Or baka kayong mag-asawa. Kung ikaw ito, if you're the type of person that likes to be served, ikaw rin, si Mister, gustong-gusto niya na, wow, sarap naman ang luto mo, honey. Service. Or gusto niyang
pagtapos ng trabaho, pagod na pagod, yung massage sa likod, ganyan, service, gustong-gusto ni Mr. or ni Mrs., di ba? It could be that this is your primary love language, service. Panglima po, the final love language is now gifts. Ito po yung mga, kunwari ikaw si Mrs., gustong-gusto mo na binibigyan ka ng house and lot, ng kotse, joke lang po. It doesn't have to be big things. It can be small, thoughtful gifts. Ito po yung mga simpleng bagay. Halimbawa, lumabas si Mr. Pag-uwi niya, nagbigay sa'yo ng tsokolate na paborito mo. Or yung chichirya na gustong-gusto mo, no? Simple things. Or for our children. If our children, ganito rin pong nararamdaman natin or napapansin natin, no? Is when we go home from work or pagkatapos ng lakad natin na kailangan bumili ng essentials, may binili tayo pa sa kanila, kahit maliit na bagay lang, tuwang-tuwa, lollipop, candy, maliit na bagay, whatever those thoughtful gifts, tapos biglang, wow, mommy, salamat, or wow, daddy, thank you. We know that most likely their love language is gifts. Ito rin yung mga bata na when they, let's say, nakalabas sila sa bakod, tapos kumuha ng bulaklak, binigay kay nanay, nanay, I love you, salamat po sa pagtuturo mo sa akin. Yan. Most likely the child is gifts in terms of their love language. So, ang sabi ko nga po kanina, the question is, what is your love language? And now, what is your child's love language? At ito na po yung application. How do we let them know we care? Ang challenge po is not to speak our language, kasi nga ito yung nafe-feel natin pagdating sa love, it's to speak their language. If your child likes touch, pero hindi yun ang love language mo, kung gusto mong malaman niya na talagang mahal mo siya, that you care, you now need to show physical touch and embrace. At tandaan po natin itong prinsipyo, life principle, motion before emotion. Gagawin po natin ang tamang gawin at ang alam natin na tamang gawin kahit hindi natin feel. Halimbawa yon, alam ko kailangan i-express ko sa anak ko na mahal ko siya at touch siya, pero hindi talaga ako matouch eh. Motion before emotion. You do the right thing. O sige, anak, gusto ko malaman mo na mahal kita bilang iyong ama. Halika, hug. Medyo hindi natural sa'yo yan, but you're doing the motion. As you do that, let me guarantee you, as you do the motion, because it's the right thing to do, yung emotions magpa-follow. Marami kami kilalang mga ganyang pamilya. So, hug sa simula, medyo awkward, pero after a while, parang wow, okay to. And then lalo na pag nakita mo yung expression ng bata, parang wow, kinahag na ako ni daddy na dati hindi siya ganyan. Yan. So that's my encouragement to the parents, again, who are here. And to the teachers working with the children, same thing. How do we help them know as you now work with them sa mga bahay? No? Yan. So, let them know you care about them. Pangalawa, at ito na po yung papag-usapan natin, pagdating sa mga dangerous use, no, like pornography. Pangalawa, napaka-importante para ganahan yung bata matuto sa bahay. Kung ang una is to let them know we care, speaking their language, not ours. Pangalawa, kailangan ipakita natin kung ano yung tamang mga behavior. Kung halimbawa, sabihin natin sa mga bata, anak, kailangan paggamit mo ng gadget or pagpunta mo online, kailangan gamitin mo yan sa pag-aaral mo. Huwag pagdating sa porno or pagdating sa gaming or kung ano man ang magiging distraction sa pag-aaral. No? Kung if we want them to be motivated para ganaan silang mag-aral at gawin yung tama, kailangan ipakita din natin. Napaka-importante po nito. We need to model this behavior. At pagka hindi natin nagawa ng tama, kailangan ito na, ang mahirap. Pagdating sa atin, mga magulang, maging honest po tayo kasi ako, mahirap po sa akin to bilang magulang. Kailangan matuto tayong magpakumbaba. We need to learn to be humble and admit na nagkamali tayo. Anak, tama ka. Masyadong matagal si daddy sa gadget. Kailangan ayusin ko yan dahil ang paggamit ko ng gadget, I need to use it. At ito po yung prinsipyo na natutunan ko that I want to share with you in using digital. Use the digital space primarily as producers, not consumers. Ano pong ibig sabihin nun? Gamitin po natin ang mga gadgets, ang online, in a way na matututo tayo. Halimbawa, sa mga bata, for learning, for schooling. Para sa ating mga adults, pwede tayo mag-upskill, no? Pagdating nitong pandemya. Ano pa yung mga pwede natin matutunan? Ang daming free courses that can help us get other income sources or a better promotion sa trabaho dahil nag-upskill tayo, no? So that is one way. The primary way that I suggest we use digital, it's to be producers. Something is developed, meron tayong na-develop sa ating sarili. We become better as a result of using digital. That is producing. Or you can actually produce things as children. They can produce good content to encourage other people. Maraming families that are hurting, maraming bata na nadista kung ano-anong nakikita nila online. Why not be producers of something good? Something that can help other children also. Ayan po. That is very, very useful. Instead of consuming is
manonood tayo ng kung ano mga bagay sa YouTube, Netflix, tapos magsha-shopping tayo online sa mga sale, 99, 10, 10, ganyan. Nothing wrong with being a consumer. Kailangan po ng ekonomiya natin yan. But the question is, are we consuming more than producing? Dahil po, once we start becoming that, once we start focusing more on consuming rather than producing, dito nagiging delikado. Dito nagiging dangerous ang paggamit ng digital. There is a book resource that I recommend to parents called Digital Cocaine. Ito po ay sinulat ni Brad Huddleston sa Amerika. At kaya po naging impactful siya sa amin. He came to the Philippines, he spoke, we invited him, we mounted conferences, and na-discover niya that the neuroscientists that he worked with in America, they saw the brain scan of somebody addicted to digital. Ito po yung pornography, gaming, no, sobrang gamit. Tinignan nila yung brain scan ng isang tao that had addiction to that, and kinumpare nila sa brain ng tao na addicted to cocaine, drugs. Obviously, damaged brain, no? Pero ang shocking is yung brain scans halos pareho, almost identical. Nadadamage din pala ang ating mga brains kapag ginagamit ang digital in an addicted way. So once us as adults or our children use it and we become addicted because we're so engaged in using it for consuming or things like that, gaming and pornography, nagiging dangerous po siya. So here's a added tip for all of us parents. Paano natin malalaman kung nagiging addict na po tayo bilang magulang or yung mga bata, so that we can prevent them from going down that route and getting into things like pornography? Tingnan po natin ang tatlong A: anxiety, anger, at saka po anhedonia. Anxiety, ito po yung anger muna. Anger, ito yung pag tinanggal yung gadget or pag sinabi mong tama na or pag yung Mr. mo, Mrs. mo, sinabihin mo ng, honey, usap naman tayo dahil love language ko time eh. Pero nasa gadget ka, pag sinabihin mo, magagalit. Di ba? Parang bakit ba? Gusto ko makita yung phone ko, ganyan. Once a person is like that, there's anger, that could be a sign. Pangalawa, anxiety, ito yung pag binaba yung gadget or kung anong ginagawa online, tapos hindi mapakali. They keep thinking about it. They feel FOMO, fear of missing out. Ako, kailangan makita ko ano mangyari. They can't let go. There's anxiety. They feel worried. They feel stressed. That is a second sign, anxiety. Third, ito po yung nakakatakot. This is what people that we've worked with also, psychologists, psychiatrists have said, nagiging resulta po ng depression and even suicide. Ito pong third A, anhedonia. Wala na pong nararamdaman. Overstimulated na po sa paggamit ng online na wala na. So parang there's nothing that is naturally stimulating for them. Kasi po, our brains are designed to release dopamine naturally. Pag nag-interact, may kalaro, nagkakatuwaan, pagdating sa pamilya, pag na-experience yung mga love language na sinabi natin kanina, they are natural highs, natural dopamine releases that make us feel happy and feel good. When we start using digital, sa simula, okay, konti lang may high. But when we keep using it, just like drugs, konting use will not do that anymore. You need to have more and more, and that is the danger. That is where the addiction becomes dangerous. Once it hits that point, nagkakaroon ng anhedonia. Wala nang nararamdaman, not stimulated anymore. And when a person is like that, that is when it becomes very dangerous. Yun nga, they start slashing, they start trying to feel something kasi wala na pong natural stimulation. So that is my encouragement. Look for those 3 A's, and if that is present, then they are addicted or we are addicted, and we need to now what is called detox. Yan po ang solusyon. The right behavior, if we want to avoid the dangers, baka po tayo, kung honest tayo, we're already addicted, ang pong solution is a detox. A detox is, like any detox, kailangan iwasan po yung bagay that's causing it. So, if it is digital consumption, kasi kailangan po mag-aral or kailangan po magtrabaho and engage online, I would encourage you as much as you can. Kung kayang zero, i-zero ninyo ang paggamit ng digital for 6 weeks for consumption purposes. So ito yung mga manonood lang kayo ng mga shows, mag-download ng mga YouTube, magsa-social media. You can use it for producing, right? So yung work or yung school, pero pagdating sa iba, as much as you can. When you do that, yung brain po natin has the capacity to reset. And if we're able to do that, mapapansin niyo yung ability to still experience natural highs, the ability to focus, to retain things as we study will go back. So yan po, that is my advice, even in the area of pornography, etc. Check for the symptoms and then go through a detox. At ito po, added principle. If you want to be able to help your child go out of pornography, if they're already doing this now, nothing beats good relationships.
kailangan po, even as we try and model the right behavior, we build good relationships with our kids so that they can express themselves to us freely. At habang nag-express sila ng anong nararamdaman nila, bakit ba sila nagpo-porno, ano yung struggle nila, because merong good relationship, they can now be open to us and say things like, anak, there's better uses of your time. There's ways to overcome this. Halika, let's work on this together. And as you do that, because there's that healthy communication, healthy relationship, you will see your children stay away from pornography or even have victory over that. And how can I say that? You know, I'll just be very humble and honest. Yung mga anak ko po, I have 6 kids. 17, 14, 12, tatlong boys, and then tatlong girls, 10, 7, and 1-year-old, and 10 months, no? So, yung tatlo pong anak ko na lalaki, red-blooded males, very aggressive, into sports, all of these things, awa po ng Diyos, they do not struggle with pornography. They have not seen any pornography yet because of these things I have shared with you. Modeling the right behavior, building good relationships, directing the healthy use of digital. So yan po, pasensya na po, medyo nagtagal, but because this is a juicy topic, I wanted us all to remember this. It's so important. If we want our children to be motivated to learn and even stay away from dangerous things like pornography, kailangan po ipakita natin ang tamang behavior, kailangan maging honest tayo pag sumablay tayo, and we need to build good relationships with our children. Showing them the right love languages, showing them that we care, para po may environment na pwede pag-usapan at pwede kayong tumulong sa solution to get them out of these dangerous things like pornography. Ayan po. Let's move on. I'll pick up the pace. Number 3, para po motivated sila. Papag-usapan po ng next speaker natin ito, but so I will not go into more detail. Pero napaka-importante po, if we want them to be motivated, kailangan po we give them feedback sa pag-aaral nila. So I would encourage you to work with your teachers in the school and ask, ano ba yung pwede kong gawin sa anak ko para makapagbigay din ako ng feedback sa kanilang pag-aaral sa bahay, no? And one of the things you can do to help also motivate them to learn and focus on that versus other things that you don't want them to do would be ito pong floor and ceiling. Ano po yung floor and ceiling? Ang advice ko po sa mga parents is pagdating sa pag-aaral or pagdating sa kung ano man ang gusto po natin gawin sa kanila sa bahay, halimbawa mga chores and other things, kung nagiging tamad sila or distracted, we need to have a floor and a ceiling. Ano po ito? A ceiling is an incentive or a reward or something that will encourage them. No? Kung ano man po ang sa pamilya ninyo at saka based sa mga resources ninyo. Kami po, meron kami mystery jar. Ayan. So mystery jar. Kung ano yung mga gusto nila na kaya namin i-afford, na angkop din sa values namin, sinusulat namin ito, pinapasok sa isang jar, at pag nagawa nila yung kanilang trabaho, whether it's the schoolwork or the chores, at a certain point, pag may na-achieve na silang number of completion, pwede silang bumunot sa mystery jar. So ang ginagawa ng mga bata, they will do lots of their work para makakuha na ng incentive dito sa mystery jar. Pero ang mga bata, pagka hindi ganado, pag inisip na alam mo, hindi naman, parang hindi ko feel ngayon, ayokong gawin yan, I will just play games on my gadget, or I will not do my chores or do my schoolwork. Ang pwede natin gawin to counter that, based on Dr. Andrew Pudua's principle, who I got this from, is we need to have a floor. Ito naman po yung consequence. At kailangan po, consequence, okay? Napaka-importante. If we want to create feedback systems, encouragement, and discipline for the children to help them be encouraged, kailangan ito pong incentive is something na gaganahan talaga sila. It's something that will motivate them. And yung consequence has to be something that they know is a consequence. Para po sa isip ng bata, ang isipin nila is win-win. If I do what my parents ask me to do, whether it's the schoolwork or the chores, pag ginawa ko ito, win dahil I'll get the incentive. And the other win is because I will not get the consequence. So yan po, napaka-importante, have a floor and a ceiling. Our next speakers will not only talk about the discipline methods, but another speaker will also speak about the way to assess properly, no? So itong feedback system na baka pwede natin gawin bilang mga magulang together with the teachers. So, pangapat po, di na po kailangan i-overstate ito, but it is something that we just need to remind ourselves. No, bilang mga magulang, ang isang challenge is, yung bata, dati meron siyang dalawang mundo. Papasok siya sa school, tapos meron siyang bahay. Sa school, doon yung kailangan ko gawin yung schoolwork, lahat ng requirements ng teacher sa pag-aaral. Sa bahay, dito ako pwede maglaro, kasama ko yung parents, family. Pero dahil po nagsama na ang mundo, napapansin namin sa mga families that we've worked with, nagiging challenge kasi iniisip ng bata na parang, wow, ano na nangyayari sa
I just want to enjoy being home, playing, being with my family. Parang nagiging workplace na rin because I have to do my schoolwork at yung mga bagay na yan. So it's so important that even as we help them motivate them to learn, they need to have plenty of physical activity, so play, exercise, sunshine, and fresh air. So this is something also very important to motivate our children to learn at home. So yan po, marami pong pwedeng pag-usapan, but because of our limited time, this ends the first part. How do we motivate our children? Napag-usapan po natin yung first 4. Make sure that they care, yan yung word. Pangalawa, we need to model success, the right behavior, pati din po sa digital. Pangatlo, we need to give them feedback and encouragement, floor and ceiling. At pang-apat po, help them still enjoy being at home and help make sure that there's physical activity, depending, of course, on the protocols in your area, no? Pagdating sa sunshine at fresh air. Let's move to the second part. Ito na po. If I am motivated to learn, the second part is helping the children take initiative. Sila na po mismo. They will have ownership and initiative of the learning. Self-directed. Hindi na po masyadong nakatutok dahil motivated na sila and now they're taking charge, ayan po, of their own learning. How do we do that? We will now look at the next 4. Ayan po. So, the next 4, experience. Remember that word. Pangalawa, match. Pangatlo, decisions or choice. And then pang-apat are opportunities. Ayan po. So, yun ang papag-usapan natin in this second portion. So, let's carry on. Yung sinabi natin po na experience, ito po yun. The world is changing as we know, no? At marami nagsasabi, may mga tao na tinatawag na futurists. These are people who study trends and look at what will happen into the future. Maraming futurists ang nagsasabi na we have moved from the agricultural age to the industrial age to the information age at meron na pong bago. We are now in the experiential age, ang sabi po nila. Where people are not just happy with knowing things kasi nga po sa information na available online, ang dami na pong information. So what's more? What can I experience? Kaya nga po mga tao are traveling outside of these protocols, no? They want to experience things. So napaka-importante for our learners, our children, to also have experiences. Hindi po pwedeng head knowledge lang po. For it to be a richer learning experience so that they will now take charge of the learning. So ano pong pwede natin gawin? Halimbawa, pagdating sa math, no? We can do things like, ano ba yung mga bagay sa bahay na pwede nilang experience ang learning ng math. Baka may mga Lego, mga blocks, so that it becomes more tangible. Or pwede din po halimbawa sa mga bagay ng buko pie or pizza pie, no? Pwede niyong gawitin as an example yan. Anak, I want you to cut this pizza pie or this buko pie into 4 equal parts. At ang sayo, 1/4, kay daddy, 2/4 dahil gutom si daddy. Ayan. So example, now they will experience fractions, how to properly cut and appropriate. Yan po. So these would be examples. My job today po is to help give you examples para po sa inyo, kung anong angkop sa inyo, pwede nyo nang isipin, pwede palang ganyan, here are things I can do. Pagdating sa science, ano pang pwede natin pong gawin, no? Are there opportunities for them to experience what they're learning in the sciences? Yung mga chemistry, chemicals, physics, or pati yung mga natural sciences, looking at plants and their structure, looking at insects. Napakaganda po ng region ng Mindanao. And there's so many opportunities, depende po sa protocols, for you now to help them experience these things by going outside and seeing what's around you. Yan po. So these are just ideas so that they can experience. And then, number 6, and then we need to match. Ano pong ibig sabihin nitong match, no? Match, we need to be able to ask ourselves, ano ba yung angkop na workspace sa aking learner sa bahay, no? So pwede natin gawin, isipin natin 3 bagay po. Obserba natin yung bata. Are they visual, auditory, or kinesthetic? Visual, ito po yung bata na mas natututo or mas ganado, mas motivated pagka visual, mga picture. Or auditory, ito naman yung bata na gusto niyang may music or gusto niyang walang ingay para makapag-concentrate at focus pa. At yung pangatlo is kinesthetic, gusto niya yung gumagalaw siya. Okay, so kung alin man sa 3 yan, you want to now have a workspace, kung ano man ang lugar kung saan matututo yung bata, mag-aaral, angkop ngayon dyan sa kanyang learning style. So, gagawin ninyo sa workspace, depende kung anong kakayanin nyo, no? And the resources and the location is kung ang bata is visual, make sure that there's lots of pictures in the workspace
para ganado siya mag-aral. Or pwedeng bawasan ang mga picture at image para hindi naman ma-distract. So, discarte niyo po kung anong angkop. Pagdating sa auditory, ganun din po. Baka kailangan may music na pinapatugtog para ganado yung bata or walang music, walang ingay para mas makakonsentrate yung bata. Sa kinesthetic, ganun din po. Baka kailangan may mga bagay na kailangan galawin yung bata para mas matuto or kailangan wala para hindi sila ma-distract. Yung anak ko, ganun po. Pag maglagay ka kahit isang pirasong buhok, pag hinawakan yan, madidistract siya. So, kailangan walang bagay doon sa area. So, make sure that the workspace is matched to the learner. Yan ang importante, matching. Ngayon, pagdating sa actual studies, I would encourage you, kailangan you work with the teachers in the school and you make sure na halimbawa yung anak ninyo nakita yung nagsa-struggle, hindi siya makapag-keep up sa pag-aaral sa school. If you want them to now take initiative, to be driven in the learning, you need to find ways to help them catch up. So how do we do that? Dahil po sa technology, you can now find resources to help them. Or, as the teacher, ano ba ang pwede ko pang gawin para makapaghabol yung bata, yung anak ko, para he's still taking charge. Kasi if he's falling behind, he will be not motivated and also he will not want to take initiative. Wala nang gana. So, find ways. For example, ito pong resource like Khan Academy, nagamit po namin ito sa family and with other parents. This could be a useful resource for you. Work with the teacher and find out what you can do to help them cope up. Or baka mas mabilis naman ang kanilang pace. Pag yung bata mas mabilis ang pace, we also need to match that capacity to the work that they are now covering. So how do we do that? Again, work with the teachers. Ano pa ang pwede kong idagdag or i-enrich sa pag-aaral ng bata? Anong mga resources na pwede nilang gawin to help become producers, right? Learning more and developing more dahil kaya pa nila. And that is something you can also find in resources like Khan Academy, right? So, importante po yan. For them to become self-directed, we need to match it. The workspace and the actual substance, ano pang natutunan nila, so that they will continue to drive it forward. Kung behind sila, they're able to catch up. If they're going fast, they're getting what they want. They don't feel restless na parang ano ba yan, na natutunan ko na yan, I want something more. Yan. So, number 7, we're almost done. We need to give them autonomy. Meron pong business book na release ito pong si Daniel Pink called Drive. So sa mga people who are in business, people who are leading organizations, napakaganda po ng kanyang prinsipyo. Sabi niya, ang tao ngayon is not just motivated by money. Di ba? Ang inisip natin pagdating sa mga empleyado, sa mga team members, pag tinasa mong sweldo, binigyan mo ng maraming pera, gaganahan yan gawin yung trabaho. The reality is today, tatlo pong kinahanap nila. It's purpose. Bakit ko ba ginagawa ito? This is what will motivate me. Pangalawa is mastery. Can I become good at it? Kaya ko bang gumaling dito? Tinutulungan ba ako para maging magaling ako sa trabaho ko or kung ano man ang ina-assign sa akin? At pangatlo is autonomy. Kaya ko bang gumawa ng sarili kong diskarte? Right? Can I do things on my own? For our children, it's the same. If we want them to take initiative, to be self-directed, kailangan meron silang ability to have autonomy, diskarte. Halimbawa po, ito, sa schedule ng pag-aaral ng bata sa isang linggo. Alam natin na pagdating sa pag-aaral, meron silang set schedule sa school, kailangan nila mag-online, kausapin ng teacher at mga classmates. Halimbawa, 7:30 to 1:30, ang pwede natin gawin is sa ibang mga schoolwork na kailangan nilang gawin for the week, mga homework, assignment, project, pwede natin gawin ngayon is, okay anak, tapos na ang iyong online class, sa susunod na 2 oras, from 1:30 to 3:30, ikaw ang pumili ano ang gusto mong unahin. Yung project mo sa math, sa science, kung ano man yun. When we give them this autonomy, sila na mismo ang magpipili kung anong aaralin nila, anong gagawin nila, anong project. With that autonomy, they will now feel more empowered. They will now take charge and say, okay, gusto ko to. They will keep going and become self-directed. Ayan po. Finally, pangwalo, itong 4th principle ng second idea natin or yung 8th principle doon sa research na pinakita ko po sa inyo, no? We need to give them opportunities. Ito po. Halimbawa po, sa mga bata, ang unique benefit natin bilang magulang is dahil at kilala natin yung mga bata o yung mga anak natin. Ideally, alam natin kung ano yung mga hilig nila, no? So, halimbawa, may hilig sila sa dinosaurs. Dahil hilig nilang dinosaur, we want to give them opportunities to pursue this so that they will take charge, no, of their learning. So, nakita mong may hilig ang bata sa dinosaur, ang gagawin natin bilang magulang to help them pursue this is say, anak, sige,
Learn dinosaurs online. Sige, aralin mo yan. Learn it. Discover more. Kung gusto lang bumili ng mga bagay-bagay ng dinosaur, mga libro, mga figurines na kaya nyong i-afford, sige, supportan ninyo. Pero i-connect ninyo ngayon sa kanilang pag-aaral so that they will continue to drive the learning of their subjects. Halimbawa po, you can use dinosaurs to now talk about science, to talk about even reading, math, history, no? So, ipasok ninyo ngayon ang kanilang hilig doon sa kailangan nilang aralin sa school. And how do you do that? Kayo po bilang magulang, you can observe the child or you can work with the teacher and say, uy, alam niyo pa po, ma'am, sir, yung anak ko mahilig sa dinosaur. Paano ba natin pwedeng ipasok ito para mas he will take charge even sa pag-ano niya dahil gustong-gusto niyang dinosaurs. Ayan. So that could be a way to help make sure that they become self-directed. You look at these interests, create the opportunities for them to pursue it, and then connect it. I-connect po natin sa kanilang pag-aaral, the academic subjects, so that it will help them not just be motivated, as I talked about earlier, but to take initiative. They will move forward and say, ano pa, ma'am, sir, ano pa yung kailangan kong pwede kong gawin pagdating dito sa schoolwork, kasi nga they're so engaged because it is something that they're interested in. Or another thing you can do is not just connect it to the academics, but add something else. Another value of your family. Halimbawa po, ako po, I'm an entrepreneur, so I'd like to make sure that my children know the basics of business. So ang ginawa ko po sa kanila, not only did they pursue their interests sa slime, not only did they connect that to the academics, so the chemicals, the science, the math, formula, adding all these things. So napasok din po yan. So ngayon yung bata is not just motivated but is taking charge, no? Sila nag-research, sila naghahanap kung ano pa ang pwedeng gawin pagdating dito sa slime. Pero kinonect ko po sa business, sabi ko, why not, especially during pandemic times, find a way to create slime at ibenta ninyo. Kasi pwede naman kayo bumili ng ingredients online, i-package nyo, ibenta nyo online. So they did that and it's become an added income source. So baka pwede po ito as an idea for many families that are also looking for added income sources. Pwede nyo pong gamitin itong opportunities so that they are directing, they're self-directed, they're taking initiative in the learning, but it's also adding a value or some added skill you want them to learn for your family. No? So yan po. Let me give you a bonus as I close. And I want to give a special mention to my fellow leaders dito po sa aming association called the Homeschool Association of the Philippine Islands. Meron pong mga leaders ng homeschool, ang sabi po nila, as a bonus to the parents, fellow Filipino parents, sabi na kailangan sabihin natin sa mga magulang that we need to encourage questions. Ang pwede kasi mangyari sa mga bahay natin is parang, ang daming tanong ng bata, ang kulit-kulit nila, isip natin na, wow, nagtatrabaho pa ako, kailangan ko pa maglaba, kailangan ko magluto, ang daming tanong, tama na anak, be quiet. Wag mo na ako tanungin dahil hindi ko naman kayang sagutin yan eh. We want to encourage questions. At kung busy tayo, how do we encourage questions? Ang pwede natin gawin is, anak, ang ganda ng mga tanong mo. Hindi ko kayang sagutin ngayon, pero mamaya, pagkatapos ni mami maglinis o maglaba or kung ano man ang kailangan natin gawin, mag-usap tayo anak ha, tapos tandaan natin, tapos balikan natin yung anak natin ng tamang sagot or ng sagot na research natin. Or pangalawa, anak, magandang tanong yan. Pagdating mo kay teacher bukas, pagpasok mo online, itanong mo kay teacher para at least makuha mo yung sagot ng tama. Or, hanapin mo yung anak online, magandang tanong yan. Tapos pag nakuha mo yung sagot, pag-usapan natin para at least si daddy or mommy, pwede rin matuto. Ayan. We need to encourage questions. Hindi po yung, wag ka na magtanong, ang kulit mo, ang dami mong tanong. When we do that, we will destroy not just their motivation for learning, but also their initiative. Parang, bakit ko pa tsatsagain to? Bakit pa ako matututo? Bakit pa ako mag-learn kung hindi naman ibibigay sa akin ng sagot? So encourage questions. Pangalawa, bilang magulang, di ba? Marami sa ating mga Pinoy na magulang, ang ambisyon natin is makapagtapos ang ating mga anak. Tama po ba? I suggest, at ito po yung suggestion ng isang leader namin sa Happy, ang pangalan niya si Miss Angel, ang sabi niya is we need to remind our parents na hindi lang po makapagtapos. Kasi kung ganun lang po ang ambisyon natin, pag ang natapos nila, hindi naman angkop sa mga trabaho, sa mga opportunities ngayon, hindi sila makakapag-ahon. They will not go very far and they will not help their family and have a better life. So kung gusto natin sila talagang umasenso, if we want them to do well as they finish, we need to encourage competence. Itong mga napaka-importanting skills na kailangan na matutunan, yung mga values po na kailangan na matutunan para habang magtapos sila, they also have these important competencies or skills and values that will now make them find good jobs and become good employers or good business people or good government officials kung saan man po sila tinawag ng Diyos. No? So that is so important.
focus on these competence. And you can work with the teachers and say, ano ba yung mga importanteng skills or values na kailangan namin i-suporta sa bahay para hindi lang sila makakapagtapos ng pag-aaral nila or they will do well, but they will also develop these competencies, these skills and values. Ayan po. So ayan po isang bonus. So, as I finish my talk with you, these two parts, I want to remind us, ito po yung basehan, yung 8 findings ng research, no? And the first part we covered, the first 4, ito po is how to motivate children to learn. At yung pangalawang part was how to help them take charge and have initiative. So kahit wala na po tayo, we're not as focused on helping them. They're now the ones going and learning and studying and doing what they need to do, pursuing that. So, ayan po. Let me now speak from my heart and share bakit po ito passion ko, helping families change, no? So that we can change the world. Bakit napaka-importante po nitong focus sa akin? I've seen in all of my involvements, and this is something that is a deep passion, which is why it's a privilege for me to even speak about learning to the parents here ngayong umaga po nito, is because I believe firmly with all my heart, no other success in life can compensate for failure in the home. Sa Filipino po, ito po yung best translation ko from the quote of David Mackay para po sa ating mga magulang. Tandaan po natin ito. Walang anumang tagumpay sa buhay ang maaaring magbayad sa kabiguhan sa bahay. We need to, at a time like this, focus on our family, strengthen relationships. And as we do these principles, caring, showing all these things, hopefully, we will see change in our family and they will learn so much better through this time. So ulit, salamat po sa pagkakataong ito. It is time to speak to you all. I pray this message finds you and your family safe and well, and all of the officials of our kagawaran. Salamat din po ulit sa pagkakataong ito at sa privilege nito. God bless you all. Thank you. And I will now turn you over to our hosts. Hello, Sheila, Rose, Sir Rodolph. If I can intervene, please, very quickly, if you may, RD Beth, ha? Mababilis lang, habang kakatapos lamang nung salita ni Sir Edric natin. Sir Edric, can you hear me, please? Yes, Yusek. Hello, Yusek. Hi. Good morning. Edric, having said all this, yung paano magiging effective learning facilitator ang mga magulang, kung paano nila mababantayan ang mga bata, lalong-lalo na kanina, meron kang magandang mga puntos para masiguro, halimbawa, na hindi ang mga bata masyadong nagbababad sa mga websites na hindi tama. Halimbawa, yung sinabi kanina ni Dr. Aser, yung mga pornographic materials that they could get. Anong masasabi mo, Sir Edric? I'll share something very quickly with you. There's this, in NCR, this really happened. May Viber group ang mga bata na hindi sanction ng school. So lahat sila nandoon. Hindi alam nung magulang na yung anak pala niya na miyembro ng Viber group na ito ay nabubuli na. Pinagtatawanan sa Viber group, niloloko, tinutuya. At may kasabay pa yon nung dating may face-to-face pa, ay physical. At nabi-video yung bata, physically being bullied, in-upload doon sa video na yon. So, madaling sabi, naapektuhan yung bata, hindi na pumapasok, and then later on, I hope if there are minors here, please, and with their parents, please manage them as I share this. Kinuha ng bata. Yung mga anak na nagbababad sa social media parati, ay apektado na. Under our existing laws and even rules on Facebook and all this social media, 13 and below ang pagkakaunawa ko, hindi dapat pinapahintulutan magkaroon ng Facebook or any social media account for that matter. And since they have to give consent, whether they are above 13 but below 18, under our existing laws, they cannot give a valid and informed consent. The parents should also be there. Given all these rules na alam natin, Edric, hindi nangyayari, ano ang personal mong pwedeng sabihin sa mga magulang natin na nakikinig ngayon? Una,
Palagay mo ba dapat ang magulang ay, lalo na kung 13 years old and below yan, ay tinitingnan ang Facebook account ng bata, pinapakailaman yung mga messenger messages ng kanyang mga kaklase? Ano ang palagay mo doon? O bakski below 18 baka dapat, para ma-monitor mo man lang ng magulang kung ano yung mga napag-uusapan ng mga bata, o kaya pati yung yung practical. So dalawa yan ha. Anong pananaw mo doon, Edric? Practical, base sa iyong experience. O kaya dapat bang aktibong ang magulang titingnan yung laptop ng bata, titingnan yung history portion. Doon sa history, kung hindi mo buburahin, Edric, makikita mo lahat ang pinuntahan na website ng bata. Palagay mo ba na may ganun dapat nakabalayan ng mga magulang, o wala, hayaan mo lang sila? Anong magandang practical na question dito, Sir Edric? Thank you. Salamat po, Yusek. Magandang tanong yan. At napaka-loaded po ng tanong yan, ano? The area of bullying and these things that are happening online. Ang suggestion ko po is you need to focus on trust, and to be able to trust and have that, there must be proper influence. No? Yung tanong na, how much monitoring should happen? Should we even let our children be going online, engaging Facebook when they're 13 years old or below, or even if they're above 13? No? Ang prinsipyo po that I would encourage parents to think about is yung, what kind of trust do we have developed between us and the children, and what kind of influence do we have? Because that trust and influence will affect how much monitoring is necessary. Halimbawa, pag napakababa ng trust, napakalaki ng monitoring. Lahat ng gagawin ng bata, hindi lang po sa online, lahat ng kilos nila binabantayan natin dahil trust is low and influence is low. So I think if we are to help affect the right behavior, yung they're not bullying others, they're not being bullied online, they're not looking up things that we don't want them to do online, we need to go back to that. How much trust have we built with the children, at how much influence have we now been able to instill in their lives? And so the question is, paano tayo pwedeng mag-build ng trust at influence sa mga bata? I would suggest a few things. Kagabi po, we were in a webinar with some parents na yung anak, tumataka sa bahay, kung ano-anong ginagawa mga bisyo, pero umamin siya na nagbago siya. At alam mo yung naging pagbabago niya? Sabi niya, yung mga magulang ko, napaka-busy. Pero nung binigyan nila ako ng oras, biglang nagbago yung magulang nila. They showed genuine interest. They found time to be with the kids, to enjoy what they like to do, to ask them what's going on in their lives. Nag-show ng napaka-natural na, sincere na interest sa buhay ng mga bata. At ito, college level na to ha. So, nung ginawa ng magulang ito sa bata, biglang nagbago yung bata. Parang, wow, talagang interesado ang nanay at tatay ko sa akin. So because of that, the son started opening up. And because the son started opening up, dahil nag-open na ito, nag-usap sila at nakita niya na parang, alam mo, hindi ko naman pala kailangan gawin itong mga bagay na ginagawa ko to eh. And even as he did that, nag-provide ng alternatives ang mga magulang that they can still enjoy also. So when they started providing this openness and they started providing alternatives, the trust went up, the influence went up, and all of those things that he was doing, hindi na kailangan i-monitor. So yun din ang advice ko dito. I would encourage parents to find ways, how can we strengthen the trust between me and my child, or my child's trust towards me as the parent? How can I strengthen the influence I have on them so that if something happens, na bully sila, or sila ang naging bully, we can now in that environment process it properly. Or if they saw something online, or naging addict sila ng pornography, it is in that context that we can help repair the damage. So yun pong advice ko. Go back to that. Go back to some questions of, are we able to make our children trust us? Are we able to ensure that we can still have influence over their hearts? Or mas malaki bang influensya at tiwala ang nabibigyan na nila sa kanilang mga kaibigan versus us? Which is possibly why they're now going online and doing all of these things. So yan po. That's what I would suggest, Yusek Umali. Sana po nakatulong yun. Nakatulong ng malaki. Thank you, Sir Edric. Sandali lang, Sir Edric, please stay. Our dear host, Sheila, Sir Rodolph, is our Doc Ryan here now? Kung wala, it's okay. I'll just ask Sir Edric again. Very relevant to what he just said. Andito ba, Doc Beth? RD Beth, would you know? Jane? Doc Ryan? Wala pa. It's okay. Sir Edric, based on your experience, ito na siguro yung panghuli. Mami, Daddy, makinig po tayo dahil si Sir Edric,
bilang Pangulo at si Ma'am Laxmi mamaya, siya po at ang Pangulo ngayon ng ating Homeschoolers Associations of the Philippines. Talaga pong yung kanilang binabahagi po sa inyo ay hindi po mga teorya lamang sa kanila na nababasa po nila sa aklat o anumang artikulo. Sila po ay mga magulang na matagal nang may advokasya at nagsusulong ng homeschooling as an alternative delivery mode. Alam po nila ang mga issue na talagang kinakaharap po ng mga magulang na nagsasagawa ng homeschooling na parehong-pareho rin po kasi yung homeschooling is a technical term for us. Ito pong ginagawa natin is home-based learning naman, pero iba pa yung homeschooling. Pero pareho rin po yan ang issue na kinakaharap ang mga magulang kapag ang usapin ay ang bata ay nag-aaral sa bahay at wala po physical na nasa ating paaralan. Sir Edric, what do you think are the telltale signs that our children, ang aking anak, mommy, daddy, pakinggan natin ito, ay nabubuli? Ang ating anak ay parang nai-stress na. What are the signs? At kapag nakita natin ito, unless syempre kung magsasabi ang bata kay mommy at daddy, mommy, daddy, binubuli ako sa school. Mommy, daddy, nai-stress na ako dito sa nangyayaring ito. Dahil narinig ko po, namatay si ganito. Ano po bang mangyayari sa atin bukas? Para sa iyo, Sir Edric, what are the telltale signs that our children are stressed or are being bullied or having some emotional issues they're confronted with? And what do you do as a parent? Thank you, Sir Edric. Salamat Yusek ulit sa tanong na yan. And again, a very loaded question. I'll make a disclaimer po, no? I think Doc Ryan would probably be in the best position to give you the technical science, but I will give experiential science, no? From working with families in our organizations and even in our church ministries. Ang telltale signs kung ang bata is stressed or bullied or is experiencing some emotional turmoil, for parents especially katulad namin po na homeschooling na napakadalas ng contact sa bata, mabilis ma-pick up po ito dahil the change in behavior is very drastic. Halimbawa po, napakasaya ng bata. Every day, binanggit ko yung mga love language, every day nagsasabi ng, I love you, good morning, mommy, daddy, ganyan, napakasaya. And then one day, biglang tahimik na. Hindi na siya as happy. Clearly, there's something wrong. Kung wala siyang sakit, no? Kasi obviously, pagka nagkasakit yung bata, halimbawa sa anak ko, nagka-chicken pox or nagka-kung ano man, pag may sakit yung bata, nag-iiba yung kanilang disposition. But other than that, then we know that there's something wrong. So those would be clear ways to discover sa mga bata na mayroong problema, whether it's bullying or some emotional trauma. You need to ask yourself, what is their natural behavior, right? And when I looked at the love languages earlier, look at those ways that they express themselves, whether it's through words, touch, service, right? Small gifts. If that's the normal behavior of the child, biglang nagbago siya, and it happened for several days, it's not just one time, then you will start seeing that there is something wrong. Ito po yung mga, sabi ni Yusek Umali, in our opinion, the telltale signs. Ito yung mga kailangan natin obserbahan, at pag nangyari yon, what do we do? Obviously, once we start seeing those telltale signs, we need to be able to address it right away. Ang napaka-importante pong prinsipyo when it comes to parenting that I've embraced and that we like to talk about is parenting is not about the outward behavior. It's about what's in their heart. So once we see these telltale signs, we need to stop what we're doing and find a way to go to the heart of the child. Ano ba ang naging sanhi? Ano ba yung dahilan kung bakit sila biglang hindi na as happy, hindi na as expressive pagdating sa words? And if we're able to do what I said earlier, no, build a relationship so that you have this trust and influence, you can ask honest questions, say, anak, bakit parang matamlay ka ngayon? Bakit parang hindi ka na as happy? And then they will clam up. And it will be hard for them to express themselves. Then you know that it's a lot more serious. But if they're able to say, you know, mommy, may nakita ko kanina na sinabi sa akin ng friend ko, okay, good, pag-usapan natin. But if it's harder for them to express, then you know it's a lot more serious. If they can't even express what it is that's troubling them, then you know it's a lot more serious. And that might be a time where you might need to help and get professional help to work with you and the family. Pero yun po, those are telltale signs. Check their normal behavior, check the normal ways they relate to you and the siblings. Pag biglang nagbago yun,
in a negative way, those would be ways that you'll see that there's something wrong. Ang galing. Thank you, Sir Edric. Let our next speaker please prepare po. At magsasabi lang po ako dun sa sinabi ni Sir Edric. Alam po ninyo, nanay, tatay, mommy, daddy, ibabahagi ko ito. Total lang anak ko naman ay hindi nakikinig ngayon at may klase po siya rito. Ang akin pong anak, nasa senior high school, may barkada po siya na alam niyo po na nai-stress yung barkada po niya, pero sa madaling sabi, pinagdadaanan po siguro na malalim, kinuha po nung barkada niya yung kanyang sariling buhay. Yung sinasabi po kanina ni Sir Edric na maging mapagmatsyag, maging talagang tinitingnan natin ang ating mga anak, lalo na po sa sitwasyon na ito. Talagang kailangan po ito, mommy, daddy. Nung nangyari po, dahil nakita ko po, apektado yung aking anak. Dahil ako po mismo apektado, dahil kilala ko rin po yung bata. Dahil barkada nga po ng anak ko . At alam niyo po minsan, ang barkada, minsan mas malapit pa po yan sa mga kamag-anak dahil sila po yung magkakasama sa paaralan . Napansin ko po talaga dahil yung kanyang mga kapwa barkada talaga pong umiiyak, nagkukwentuhan yung mga magulang, umiiyak din daw po yung kanilang anak. Ang anak ko hindi po umiiyak, tahimik lamang po siya. At nung nangyari po yung nabalitaan namin, nung gabi pong yun, nagdasal po kami, nag-alay po kami ng rosaryo, nakita ko po yung anak ko. I was observing her. Siguro yung sinasabi nga ni Sir Edric, we really have to be observing our children a lot, lalo na kung may mga ganitong pangyayari. Nakita ko, yung anak ko po, literally, he was just a blank stare. Nakatulala po siya as we pray the Our Father, Hail Mary, na kalimitan nag-respond siya. At pagkatapos po nun, mommy, daddy, niyakap ko po yung anak ko, and then I told her, it's okay anak, ganun talaga ang buhay. Even though she's not telling anything, ang siguro ang lesson po talaga rito, mommy, daddy, i-relate ko po dun sa ikinuwento ko po sa inyo na tunay na nangyari na bata na nabubuli na pala, hindi alam ng mga magulang. Pumunta po yung magulang sa akin, umiiyak. Sabi nila, I was only an assistant secretary at that time. Asek, hindi po namin alam, kaya pala minsan umuwi yung anak namin na parang may mga dumi-dumi yung mga damit, nabubuli na po pala siya. Wala po kaming kamalay-malay na itong pinagdadaanan ng aming anak hanggang sa kinuha. So ibang storya po yun . Ang punto po lamang dito, mommy, daddy, nanay, tatay, lalo na po sa panahon na ito, kailangan mayroon po tayong pakialam. We really have to observe, we have to communicate a lot. Napakaganda po nung sinabi ni Sir Edric on yung languages, the languages of love. They should know that we care. Yung mga halimbawang binigay ni Ginoong Edric na nagbago halimbawa ang attitude ng bata nung nalaman niya na ang kanyang magulang ay nagmamalasakit sa kanya. Napakagandang lesson po nito para sa ating lahat na sana ay magamit po natin ngayon sa panahon ng pandemyang ito. You have the floor now. Thank you, Sir Edric. You have the floor now. Thank you. Please don't go yet dahil baka may mga tanong pa yung mga magulang po natin at mga guro. Sheila, go ahead, Rodolph. As you said, our DepEd is with us. You said. Hello, RDBeth. Nagdalag sa RDBeth natin. Thank you so much. Jake. Brigada, eskwela, kilos na pagbayanihan na. Magbayanihan na, magbayanihan na. Bayanihan, pagtutulungan, walang kupas na kaugalian. Nagtagatibay,
mahina sa buhay, galak sa puso ay walang kapantay. Panahon na naman ang brigada, pagigising lakas at diwa. Tara na brigada na, brigada, eskwela, magkasasa. Maraming salamat, Sir Edwin Mendoza. Ang dami po naming napulot sa kusyon ninyo gaya na lamang ng mga iba't ibang paraan para maging epektibong tagapagdaloy at tagatulong ng pagkatuto. Tama ka dyan, Sir Rudo. Sir Edwin Mendoza's session was truly informative. Isang matinding virtual clap para kay Sir Edric. Sir Edric gave us tips in the third session on how to create conducive learning space in the house and dedicate routine for learning. That is why, Sir Rudo, in his session, he shared how to implement the weekly learning plan. Dati, nagtatanong tayo, mga guro. Ngayon, klaro na. Oo nga. Ang dami ko ring tanong dati. Kung modular po tayo, so ano ang mangyayari ngayon sa daily lesson log? Ano kaya ang mainam na gawin ng guro para sa pagpaplano ng kanyang mga aralin? We have understood how this weekly learning plan is going to be done. That is right, Ma'am Sheila. Ganun talaga yun. Ngayon, mayroon tayong raffle draw. Alam namin na ma-excite kayong lahat sa ating raffle draw. Congratulations to all our winners of 300 pesos Smart Load. 1. A parent from Marawi City Division, Barn, Raupan Amina Tanog. 2. A teacher from Lanao del Sur 1, Barn, Mambuay Linang C. 3. A parent from Misamis Oriental, Region 10, Riza Bensi Joy Tupag. 4. A parent from Panabo City, Region 11, Lakdao Katrina Jean C. 5. A parent from North Cotabato, Region 12, Arandilia Geraldine P. 6. A teacher from Dinagat Islands Division, Caraga, Mahilom Carol P. 7. A teacher from Tacurong City Division, Region 12, Valenzuela Agnes G. 8. A teacher from Dapitan City Division, Region 9, Alingal Dolrich C. 9. A teacher from Digo City Division, Region 11, Parisan Demrose Joy A. And number 10, a parent from Iligan City Division, Region 10, Bordios Richel Ripari. Here are the lucky winners of 500 pesos Smart Load. 1. A parent from Kidapawan City Division, Region 12, Remigio Annalyn A. 2. A teacher from North Cotabato, Region 12, Gornez Elmer T. 3. A parent from Davao del Norte, Region 11, Guno Annalyn Salutan. 4. A teacher from Compostela Valley,
Region 11, Swan Romualdo U. 5. A parent from Lanao del Norte, Region 10, Mauna H. Emmer B. 6. A teacher from Oroquieta City, Region 10, Cabasag Maria Benji Ann M. 7. A parent from Pagarian City, Region 9, Cordova Glenda S. 8. A teacher from Zamboanga Sibugay, Region 9, Agustin Edson B. 9. A parent from Surigao del Sur, Caraga, Espora Annabel L. And 10. A teacher from Bayugan City, Caraga, Manisel Floriza P. Congratulations for winning 500 pesos Smart Load. We will be entertained by an intermission from the Pride of Region 9, Zamboanga Peninsula, the Lengas Dance Ensemble.
The time is legit. Thank you so much, Milengas Dance and Song, the official cultural dance troupe of the Zamboanga del Sur National High School, trained by the dance specialist and master choreographer, Sir Odesso Oyales. That was impressive indeed. Now we will continue with our fourth session, which is the Child Protection Policy. Our speaker will be sharing about the positive, non-violent form of disciplining a child. Ladies and gentlemen, our fourth session speaker is the managing partner of the Lopez Custodio Munoz and Castro firm, attorney Renato B. Lopez Jr. Thank you very much. Magandang umaga po sa lahat ng ating mga tagapanood, lahat ng mga sumusubaybay ngayong umaga dito sa ating webinar. First and foremost, I would like to commend all of you for taking time out of your very busy schedules just to be able to join us this morning. I know that as teachers, as parents, you just want to arm yourselves, with the necessary skills or information that will help you as you guide your kids in all these adjustments that they have to make brought about by this pandemic. Maraming salamat din, of course, should go to the DepEd. Buti lamang at ang DepEd dyan nakaantabay at handang magbigay ng alalay sa lahat ng ating mga magulang at guro at mga estudyante, especially in these trying times. The way education is carried out now is very different from how it was just a few months back. And all these differences needs adjustments both from the students, from the teachers, and even the parents. So, medyo hindi po madali. I just hope that through this webinar and to us, the speakers, ay kahit papaano makapagbahagi kami ng konting kaalaman, some tips, some information that will help you as you try to be better guides to your children, to your students. Okay. So, ngayon po umaga, I was tasked to discuss with you a very important topic on child protection. At ito po ay ang tinatawag na positive non-violent form of discipline. Now, this is a very broad topic, and I assure you that the 15 minutes that are allotted to me this morning are not enough to cover everything about this subject matter. But I'd like to keep to my time, and I would simply share with you the more salient points on positive form of discipline. Rest assured, though, that with these salient points, you will be able to gain enough knowledge and should enable you to do your own research should you be interested to find out more. Okay, so let's begin. Well, before we begin, I'd just like to share with you a bit of trivia, konting karagdagang kaalaman lang. Did you know that the word discipline is derived from the Latin word disciplina, which referred to either a pupil, the student, or a set of instructions? So it's pretty clear that at least back then, the word discipline is associated with learning. Okay. Kaya po, nung mga unang panahon, kung napapansin nyo, ang mga guro or guru, mga teacher po ay usually meron silang kasunod ng mga estudyante nila. Ang tawag sa kanila ay disciples, because they are learning from the master. But now, years later, centuries later, when we hear the word discipline, ang unang naisip natin, parang, right, nowadays, the word discipline is more equated with the idea of punishment or sanction. Clear example of this is, for example, in schools or even in companies,
you usually have what we call the code of discipline. Okay? It's usually a book. And when you open this, ano po makikita niyo ron? Well, it sets forth a list of offenses that may be committed by an employee or a student. And more importantly, it sets forth the corresponding penalties for these offenses. Okay. So, again, the thrust now is towards the penalty, sanction, punishment. Similarly, like for example, in my profession, we have what we call the Committee on Bar Discipline. Ano pong ginagawa ng committee na to? Well, the committee is tasked to investigate complaints against erring lawyers and to recommend the appropriate sanction or punishment to this lawyer. So the punishment can be a warning, it can be an admonishment, it can be suspension, a fine, or downright disbarment. So again, it appears that the word discipline now is more equated with the idea of a penalty or punishment. Okay. Now, what is this positive discipline? Broadly, positive discipline is a type of approach towards discipline that respects children's lives as persons, first and foremost. Their right to dignity, their right to healthy development, their right to protection from violence, and their right to actively participate in their learning. I firmly believe that at the end of the day, positive discipline helps children succeed, gives them the information they need, gives them the confidence, and provides them better support for their development. At the very core of positive discipline is the belief that there are no bad children, only bad behavior. So ulitin ko po, ang paniniwala po ng positive discipline ay wala pong masamang bata. Meron lang pong masamang kakilusan o kaugalian itong mga bata. And of course, this behavior or this demeanor is brought about by the circumstances that the child finds him or herself in. In other words, this is purely reactionary on the part of the child. Effective discipline should be positive. It should be constructive. It should be geared towards learning. It involves setting goals for learning and finding constructive solutions to challenging situations. So if you notice, positive non-violent form of discipline adheres more to the original concept of discipline, which is geared towards learning. In school, teachers should respect students' developmental levels, their rights to dignity, and physical integrity. The best interest of the child shall be the paramount consideration in all decisions and actions involving children. Lagi po natin tatandaan that in all actions, in all decisions that we make, when it comes to children, we should always think of the best interest of the child. Ano po ang pinakamabuting kapakanan para sa bata. Okay, I think one easy way for us to understand better what we mean by positive discipline is to differentiate it from the traditional form of discipline that most of us have grown familiar with. Especially yung mga kaedad ko po, yung kabataan namin, ang manner of discipline employed by our parents is more often than not the traditional way or the corporal punishment. Ano po yung corporal punishment? Corporal punishment is any punishment in which physical force is used, okay? Therefore inflicting pain. Ano po mga ibang examples yan? Of course, andyan yung traditional na pamamalo. Iba-ibang pamalo pong gamit. Minsan, sunturo. Minsan kahoy, minsan dyaryo. Okay. Basta pinapalo yung bata.
Andyan din po minsan yung pangungurot, pagsasabunot, okay? Or minsan po, papaluhurin ng bata. Sa sahig na may munggo, okay? Sakit yung sa tuhod. And even in some extreme cases I've heard of, kunyari po ang isang bata ay nagmura or nagsalta ng hindi maganda, ang magulang po ay hinugasan yung bibig ng bata ng sabon at tubig. So talagang literally, the parent is washing the child's mouth. Now there are also types of punishment that, while they may not inflict physical pain, are still considered as corporal punishment. Ano po itong mga ito? Well, for example, nandiyan po yung paninigaw, pambubulyaw, pagpapahiya po ng bata. Okay? So while these do not involve physical pain, they are still considered corporal punishment because they tend to degrade the child. Okay? They tend to instill fear. Yan po ang primary objective ng corporal punishment. It's to instill fear through the pain or humiliation, okay, that the child experiences. Question now is, does the Philippines, does our country adhere to positive discipline? Well, based on international agreements that we have signed, based on our constitution, based on some laws we have passed, and even administrative issuances, I can readily say that yes, the Philippines does adhere to positive discipline. What are these agreements and laws? Well, we have the UNCRC, or the United Nations Convention on the Rights of the Child. We have the 1987 Philippine Constitution. We have the Child and Youth Welfare Code, the Family Code. We also have the Code of Ethics for Professional Teachers, and a Department Order number 40, Series of 2012, issued by the DepEd. Yan po, ito po ang mga express provisions in these agreements and laws that I mentioned earlier that promote positive form of discipline or outrightly prohibits corporal punishment. In the Family Code, there is an express prohibition against inflicting corporal punishment. In the Child and Youth Welfare Act, in fact, it criminalizes the infliction of cruel and unusual punishment upon children. Punishment, the type of punishment that subjects him or her to indignation and other excessive chastisement or humiliates him or her. Ayan po sa Code of Ethics for Teachers. Teachers shall not inflict corporal punishment on offending learners, nor make deductions for their scholastic ratings as a punishment for acts which are clearly not manifestation of poor scholarship. Okay, so kung sabi po natin positive discipline, hindi naman po nangangulugan na pababayaan lang natin yung bata, gawin ng kahit anong gusto niya. We have to remember, positive discipline is not permissiveness. It is not letting students or children do whatever they want. It is not having no rules, limits, or expectations. In fact, it's the contrary. I'll explain that later. It is not a short-term reaction, and it's not a simple alternative to traditional or corporal punishment. So what is it? What is positive discipline? Number one, positive discipline is holistic. It applies not only to children's behavior, but to all aspects of his or her learning and social interactions. It is strengths-based. No? Ang tinitignan po ay yung kagalingan ng bata, hindi yung kanyang kamalian. It is constructive, as I said earlier. It's not punitive. It is aimed at strengthening a child's self-esteem and confidence instead of degrading or humiliating the child. It is inclusive, as it recognizes and respects the diversity of all children. It is proactive, as it identifies the roots of behavioral and learning difficulties and implements strategies to promote success,
and avoid conflict. Finally, it is participatory. It engages the students in the learning process. Nasali po sila sa proseso ng kanilang pagtututo. Now, in order for us to practice positive nonviolent discipline, there are some factors that should be attendant. Para pong pagluluto yan. Kunyari gusto natin gumawa ng pansit. Magluluto tayo ng pansit. Hindi naman po presto magkakaroon tayo ng pansit. Kailangan, meron tayong mga necessary ingredients and then we follow the procedure towards making yung pansit. Ganon din po sa positive discipline. There are some key factors that have to be present in order for us to be able to effectively practice non-violent or positive form of discipline. Ano po itong mga factors na po? Una-una po, number one, is warmth. Warmth at home. This could refer to the present living condition of the child. Or in school then, this could refer to the learning environment. In both settings, the child should feel physically and emotionally safe. Lagi po natin tatandaan, and this is very true. The child learns best under a relaxed, in a relaxed atmosphere, where he or she feels warm and safe and is secure about his environment. Second, there has to be structure. Of course, in schools, there are always rules. But at home, we should also have rules, and we should be consistent in applying these rules. More often, we should explain the reasons behind these rules. And we should also be good role models for the children. Yung ibig sabihin, dapat pati tayo ay sumusunod sa mga rules na ating tinakda, both in school and at home. Number three, key factor is understanding child development. At home and in school, both the parents and the teachers should understand the phases of development the child undergoes. Alam niyo po, sa kabataan, sa talang buhay ng tao, it is during childhood where so many changes happen in a very short amount of time. And they're all successive, and they can be stressful, okay, especially for a child. Okay. So it is at this point when the child needs emotional support. So kailangan po naiintindihan niya ng guro at ng magulang para sa ganun they can effectively exercise or practice a non-violent positive form of discipline. Number four is identifying individual differences among children. In school, dapat po tandaan ng guro na hindi po lahat ng mga mag-aaral niya o estudyante ay pare-pareho. Kahit na yan magkakaedad, they're all different. And even if they are all of the same age, they undergo changes maybe in various phases. So there are differences. At home, parents should also understand that their children are not all alike. Kahit na magkakapatid yan, kahit yan ay lahat yan ay anak nyo, magkakaiba pa rin sila. They have different personalities and they undergo changes again in various phases. So the parent and the teacher should understand these differences happening among children. Now, what are some samples of positive discipline? I can think of a few. For example, instead of pointing out what a child did wrong, show the child instead how to set things right. For example, isang bata, malikot, galaw ng galaw, biglang nakatabig ng baso, nabasag, nalaglag, nabasag. So traditional form of punishment will have the parent shouting at the child, pinapagalitan yung bata, tinatakot, okay, para hopefully hindi na niya ulitin. But positive form of discipline goes beyond that. In fact, does not humiliate the child. It points out to the child kung ano yung mali. So, pag nabasag yung baso, of course, number one, siguro dapat natin tanongin, anak,
nabasag yung baso, may mga bubog dyan. Mag-ingat ka, baka masugat ka. Okay? So, looking after the interest of the child, first and foremost. And then number 2, kita mo nangyari, nang malikot ka, nabasag tuloy yung baso. Siguro next time, mas maganda kung hindi ka masyadong malikot. You be mindful of the things around you so that hindi tayo nakakabasag. So, it's a more constructive way of dealing with misdeeds. Another example is time in. Time in versus the traditional time. Ang traditional time out po kasi is we have the child na gumawa ng masama, papatayuin siya sa harap ng isang dingding for amount of time na nakatayo isang gano'n. So, that's very unproductive. It's a waste of time. What is time in? Well, instead of having the child just stand in front of a wall, mas maganda siguro kung isamahan natin sa isang tabi and maybe do something more productive with the kid, like read a book. Okay. So maybe the same kid, yung malikot na bata, siguro itabi muna natin, sabi natin, June, halika muna dito. Mukhang you're too full of energy. Maybe you should sit down first, relax. In the meantime, let us read this book. So it's more productive. A more productive activity is done with the time, rather than just sit in front of the wall. I mean, being kind but firm. Okay, always show empathy and respect to the child. Kahit na bata po yan, kahit na mga even if they're children, they're still persons and they have rights. They still have their human right to their dignity. Whenever possible, we offer children choices. An example of this po, for example, ito same bata na malikot, ito naman ngayon ay nakasakit sa isa pang bata. Okay. So, ito natin. So, June, anong ginawa mo? Tingnan mo. Nasuntok mo si Joey, nasaktan tuloy siya. Ano bang gusto mong gawin? Gusto mo mag-sorry na sa kanya ngayon? O gusto mo bang i-hug siya ngayon para pakita na bati na kayo? So by doing that, you're offering the kid a choice and you're leaving it up to him how he wants to make amends. And when the kid makes his own choice, then with that comes a responsibility, an ownership of the action that he chose. And that does wonders for development, for maturity. Using single word reminders, or questions instead of ordering or demanding strict compliance. Example po, yung bata ay nakalimutan niyang patayin ng gripo. So rather than shout at him and tell him outright to turn off the faucet, we just use a single reminder. Gripo. Okay? Very simple, very respectful, but firm. Okay. And it tells the child that the concern is more towards his learning. The focus is not on his misdeed. Now, talking about the Department of Education, what are some specific measures that the DepEd has taken towards promotion of positive discipline? Well, number 1, it has issued Department Order number 40, series of 2012. And through this department order, it has mandated the creation of child protection committees. Ayan po, ang Department Order number 40, series of 2012, adopted by the department. Through this department order, the department adopted a policy to ensure special protection to children and to assist the concerned agencies in their rehabilitation. DO number 40 strongly adheres to the zero tolerance policy for any form of child abuse, exploitation, violence, discrimination, bullying, and other forms of abuse. It expressly prohibits the use of corporal punishment and promotes the use of positive discipline. So yeah, it's very clear that the DepEd promotes positive discipline. And again, through this policy, through this DO number 40, the department ordered all elementary and secondary schools to create child protection committees. What are these child protection committees? These are committees created in all schools, and their functions are, number 1, to initiate information dissemination programs, organize activities for the protection of the children,
establish a system for identifying students who may be suffering from significant harm, monitor the implementation of positive measures and effective procedures in providing the necessary support for the child and for those who care for the child, and to ensure that the children's right to be heard is respected and upheld. Ito pong Child Protection Committees are committees whose membership come from different sectors. Meron pong representatives ng ang administration, ang faculty, ang parents, and even the students. So, all stakeholders are well represented. So, yan lang po ang aking ibabahagi sa inyo ngayong umaga about child protection, particularly on positive form of discipline. I hope that somehow I was able to share with you some useful tips, some useful information that may help you in as you guide your children, your students through this new norm of education. Again, maraming salamat po, and God bless you all. Thank you so much to our fourth session speaker, Attorney Lopez. We have taken another useful information on how to ensure the learner's emotional, social, and mental welfare in the home school learning. The session indeed is timely and relevant. From the Child Protection Policy session, we proceed to another meaningful topic. I am sure that our viewers will find this topic very interesting. Our fifth session is entitled Assessor of Child Self-Directed Learning. For this session, we will determine the progress and status of learning, identify the strategies on how to sustain access to technology, such as the web, radio, TV, and others. I am excited for this. We will also learn about the content of learning packets and general overview on how to use this. Let's get to know our speaker. He is a supervising education program specialist in the Teaching and Learning Division under the Bureau of Learning Delivery of the Department of Education Central Office. Prior to this, he was a mathematics teacher and served as mathematics department coordinator in one of the public elementary schools in Quezon City. He graduated with Latin honors from the Philippine Normal University in Manila with a degree of Bachelor of Elementary Education with concentrations in mathematics, science, and English. He received a postgraduate diploma in education, specializing in teaching primary school mathematics and science at Nanyang Technological University, Singapore, under the Leaders of and Educators in Asia program in partnership with the Ateneo de Manila University. He was also granted an Australia Award Scholarship in 2015, through which he was able to take his Master of Education degree at the University of Melbourne in Australia, finishing with upper second class honors. His memberships in professional organizations include the Mathematics Teachers Association of the Philippines Incorporated, Philippine Educational Measurement and Evaluation Association, and the National Council of Teachers of Mathematics in the USA. Ladies and gentlemen, our virtual clap for our fifth speaker, Joseph Randolph P. Palatao. Hello, thank you very much for that kind introduction. Magandang umaga po sa ating lahat, lalong-lalo na sa mga nanonood ng webinar na ito. Nais ko pong muli magpasalamat kay Yusek Umali, kay Director Edel at sa lahat ng bumubuo ng External Partnership Service sa ibigay sa akin ng opportunity na makapag-share muli sa umagang ito para naman sa Mindanao Cluster. I'll just share my slides in a bit. Okay. Yeah.
Alam ko po na napatuloy pa rin ang paghahanda ng lahat para sa paparating na school year 2020-2021. Actually, parang may 2 linggo na lamang no bago magsimula ang ating klase. At sigurado din ako na marami pa rin sa atin para sa mga teachers at sa mga magulang na meron pa rin mga agam-agam sa kung paano nga ba sisiguraduhin na okay yung mangyayari mga proseso sa taong ito. Kaya naman tuwing pag-uusapan ang teaching and learning o ang pagtuturo at ang pagkatuto, lalo na sa panahon ngayon na distance at blended learning ang ating gagawin, hindi pwedeng mawala rin sa usapan ang assessment. Pag sinabi nating assessment, ito yung proseso ng pagkuha ng impormasyon tungkol sa natututunan ng ating mga bata, kung ano nga ba natututunan nila at kung sila nga ba talaga ay natututo. Kaya mahalaga din sa paparating na school year na sa dinami-dami ng aaralin nila at gagawin nila ito sa loob ng bahay na posibleng maraming mga iba pang gagawin, hindi lang sa pag-aaral, kung may mga distractions din yan, may mga iba pang gawain na kakain ng oras sila. Importante ng ating mga anak, ng ating mga estudyante ay mag-focus lamang sa kung ano yung talagang kailangan nilang gawin at yung mga gawain na makakatulong sa kanila na makabuo ng meaning sa kanilang aaralin. Para naman kapag sila ay in-assess ng kanilang mga teachers, mapakita nila kung ano yung best na kaya nilang ibigay at maipapakita. Kaya mahalaga bilang magulang, syempre bilang teacher din na maisip natin o maalala natin itong mga prinsipyong ito. Meron tayong 4 na principles na dapat isipin o alalahanin sa pag-a-assess sa mga bata lalo sa panahong ito. Una, ang assessment ay ma-recognize natin na mahalaga sa teaching and learning. Gaya na sabi ko nga kanina, hindi makukumpleto o hindi magiging effective ang teaching and learning kung walang assessment na mangyayari. Para saan pa na malalaman natin para saan pa ang pag-aaral o ang pagtuturo kung hindi naman natin alam kung talaga nga bang natututo ang ating mga anak. Sa side ng mga bata, paano nila malalaman kung sila ay natututo nga naman talaga kung bibigyan lang sila ng trabaho pero hindi naman nila hindi sila nakakapag-reflect dun sa kanilang inaaral. Kaya, ulitin ko, ang assessment ay napakahalaga sa proseso ng teaching and learning. Pangalawa, ang assessment dapat ay holistic, meaning dapat nakikita natin kung ano yung kaya at hindi kayang gawin ng ating mga anak. Dapat familiar tayo sa kung ano yung ina-expect na matutunan ng ating mga anak. Ano yung mga madadali at mahihirap na kailangan nilang matutunan sa taong ito. Dapat lahat ng ito ay nakikita sa pagtatasa or pagtataya ng ating mga anak or mga estudyante. Assessment also should be authentic. Sabihin, kung ano man yung inaaral nila ngayon, dapat maitahi yun sa kung ano man yung nangyayari sa totoong buhay, sa paligid nila. At ibig sabihin din nun, kung dapat makita natin kung paano nila ina-apply itong kanilang mga inaaral sa mga real life na mga sitwasyon. Pangatlo, ang assessment ay isang shared responsibility. Ibig sabihin, ang pag-assess o pag-monitor ng natututunan ng ating mga anak ay hindi lang responsibilidad ng mga teachers. Tatandaan natin, ang mga teachers sa paparating na school year ay hindi makakasama palagi ng ating mga anak. Ang makakasama lagi ng mga anak natin sa loob ng bahay ay ang mga magulang o kanilang mga magulang. So, ang pag-assess o pag-monitor ng progress ng ating mga anak ay dapat hati siya, shared responsibility ng magulang at ng teacher. At ganoon din syempre ng mismong bata, dapat kaya niya rin na i-monitor or i-assess yung kanyang sariling natututunan. At ika-4, ang assessment dapat ay may positive impact. Anong ibig sabihin nito? So, sa kunwari, sa isang module, kung magsasagot siya ng 5 items, isang exercise na may 5 items, at nakakuha siya ng score na 3 out of 5. Anong ibig sabihin ng 3 out of 5? Naintindihan ba niya kung anong ibig sabihin ng 3 na yon? Bakit siya nakakuha ng 3 tama? Ano ang ginawa niya? Bakit nakakuha siya ng 3 tamang sagot? Ano naman ang ibig sabihin nung 2 hindi niya nakuhang tama? Papabayaan lang ba natin ito? Kapag sa walang bahala ba natin? Ano ba ang ibig sabihin nung 2 na imali niya? Paano natin siya matutulungan
para susunod hindi na niya makommit yung same na mistake na yon. So ulitin natin, pag sabing assessment, dapat may positibo siyang epekto dun sa pag-aaral ng bata. So habang tumatagal, lalo na ito na tinuturuan natin yung mga bata maging self-directed learner, mahalaga na tuwing i-assess nila or i-monitor nila ang kanilang natututunan, dapat mas tumataas palalo ang kanilang motivation or yung gana sa pag-aaral. Ngayon, mag-focus tayo muli dun sa pangatlong prinsipyo na pinakita ko kanina. Na, ulitin natin, ang assessment ay isang shared responsibility. Ganun din ang pagbibigay ng feedback. Tandaan natin na hindi kompleto ang assessment kung walang feedback. Kahit na napakaraming scores pa na makuha ng mga anak natin sa pagsasagot sa mga modules, sa mga activity sheets, kung hindi nabibigyan ng maayos sa feedback mula sa teacher at sa parents din yan, posible din na hindi magkaroon ito ng magandang epekto sa ating mga anak. At kumbaga, parang wala lang, hindi mawawala ng saysay yung oras na ilalaan niya sa pag-aaral niya. Kaya mahalaga na nag-uusap mabuti ang mga guro at ang mga magulang, hindi lang mga magulang, kundi pati yung ibang guardians dun sa bahay na yon, at pati na rin yung mismong mga learners. Kung ano nga bang ibig sabihin nitong mga impormasyon na nakukuha through assessment, at kailangan involved sila dun sa bigayan ng feedback. Nagbibigay ng feedback yung teacher sa bata, nagbibigay din ng feedback ng teacher sa magulang kung posible, at ganun din yung magulang pwede siya magbigay ng feedback dun sa mga teacher base sa kung ano yung naoobserbahan niya sa kanyang mga anak. Ngayon, paano nga ba makapag-assess mabuti ng learning ng ating mga anak o ng progress ng ating mga anak? Mahalaga na umpisahan natin sa malalim, o di ba siguro dapat malalim, pero umpisahan natin sa pag-intindi ng kung ano yung dapat na matutunan ng mga bata bawat araw or bawat linggo. For example, dito, bibigyan ko kayo ng isang halimbawa ng learning competencies para sa unang linggo sa grade 6 math. So sa unang linggo ng first quarter, meron tayong dalawa dyan na learning competencies. So ang una, adds and subtract simple fractions and mixed numbers without or with regrouping. At ang ikalawa naman ay solves routine and non-routine problems involving addition and or subtraction of fractions using appropriate problem-solving strategies and tools. Kung titingnan niyo itong statements na to, malamang baka may mga magulang dito na masasabi na, parang ang dami nito na kailangan matutunan ng mga anak ko sa isang linggo lamang. Paano ko masisiguro na nakafocus yung anak ko sa ganitong araw lamang? Anong parte dito ang dapat lang pagtuunan ng pansin ng anak ko for this day or for this hour lamang? So mahalaga dito na hatiin natin to into simpler parts. Bibigyan ko kayo ng halimbawa. Mag-focus muna tayo sa addition. So pwede natin itong pasimplihin na mag-add muna sila ng simple fractions and mixed numbers without regrouping. Tapos adding or mag-add ng simple fractions and mixed numbers with regrouping naman. Saka naman tutungo sa solving problems involving addition. So sabihin kong example na to, hinati ko yung learning competencies na ngayon nagpo-focus lang muna tayo sa addition lamang. So posibleng pwedeng mangyari ito in 2 days, 2 out of the 5 weekdays sa mag-aaral yung bata. Diba? So pagkatapos sila dito, saka sila ngayon pwedeng magtumungo naman sa subtraction. So dito nakafocus lang muna tayo sa addition. Ngayon, pag nahati na natin sila, pwede na tayo ngayon gumawa ng learning targets. Pag sinabi nating learning targets, kinukuha natin ngayon ng perspektibo ng mga bata. So yung learning competencies kanina, yun yung ine-expect natin na matutunan ng mga bata mula sa perspektibo ng nagtuturo, kung teacher man yan or magulang or ng guardian. Pero pag sinabi natin learning targets, ini-state natin yung learning competencies as from the perspective ng bata. So for example, yung una natin, add simple fractions and mixed numbers without regrouping, gawin lang natin siyang I can statement. So magiging I can add simple fractions and mixed numbers without regrouping. Ang ikalawa naman,
I can add simple fractions and mixed numbers with regrouping. At ang ikatlo, I can solve routine and non-routine problems involving addition of fractions using appropriate problem-solving strategies and tools. So makikita nyo na ang pinagkaiba lang naman yung pagka-transform into I can statements. Ngayon, kung isipin nyo, anong purpose, anong dahilan para gawin ito? Obviously, may mga important benefits ito para sa mga bata. Una, nalalaman nila ano ba yung ine-expect sa kanilang sa kanila na matutunan nila for that certain week. At pag sinabing matutunan, hindi lang siya basta kung anong dapat nilang gawin. May 3 klase ng dapat nilang matutunan. Tandaan natin yan. Kung ano yung dapat nilang malaman, knowing, K. Ano yung dapat nilang maintindihan, dun sa dapat nilang malaman, understand or understanding. At ano yung kailangan nilang magawa base dun sa kanilang alam at naiintindihan, doing. So ulitin natin, K, U, at saka D. Ito, yung knowing, understanding, saka doing, ito yung mga bagay na dapat masiguro natin natututunan ng ating mga bata. Hindi lang dapat knowing lang. Kasi kung nagme-memorize lang sila ng kunyari, multiplication table or mga terminology sa science, sa AP, mga ganyan. Pero kung hindi naman nila naiintindihan itong mga to at hindi nila kayang gamitin ito sa mga real life situations, hindi natin talaga matatarget yung gusto nating mga competencies na dapat matutunan ng ating mga anak. Ikalawa, dahil sa alam nila kung ano yung dapat nilang matutunan para sa araw na yun or sa linggong iyon or sa posible sa buwan na yun, kaya nila ngayon na ma-assess yung kanilang ginagawa bawat araw or bawat oras at makapag-reflect sila, ano kaya yung ginagawa kong tama? Or saan kaya ako nagkakamali sa parting ito? Ano kaya yung pwede kong gawin para maitama itong ginagawa kong ito? Kung nagagawa nila ngayon ito bawat araw or bawat oras, bawat araw, magagawa nila ngayon ito sa mga susunod na mga lesson. So if they are able to assess their learning sa bawat lesson, makakaya nila ngayon i-monitor yung progress nila bawat araw. At pinakahuli, dahil sa alam nila kung ano yung dapat nilang matutunan at kaya nilang i-monitor yung progress nila sa bawat araw, nagkakaroon sila ngayon ng control sa sarili nilang learning. Hindi na sila masyadong umaasa. Siyempre, sa mga mas batang anak natin or estudyante, kailangan pa rin ng guidance ng magulang or ng teacher or ng guardian. Pero dapat habang tumatagal, natututo yung ating mga bata na maging self-directed learners. Sabihin, kaya nilang maghanap ng sarili nilang mga resources kung sakali man na meron silang hindi matagpuan sa material na meron sila. Kunwari, sa isang module, kung tingin nila kulang pa yung nakalagay sa module para mas pagbutihin ang kanilang nalalaman sa isang asignatura, sila na mismo maghahanap ng mga resources para mas palawigin pa yung kanilang naiintindihan. So that's what we mean by ownership. Nabanggit din yan kanina ni Mr. Edric, yung autonomy. So, magkarelasyon itong mga concepts na to. Ibig sabihin lang noon ay dapat may control yung bata sa kanilang inaaral o natututunan. Hindi sila dapat nakadepende lang lagi sa teacher or sa kanilang magulang. Dahil syempre, hindi naman sa lahat ng oras nakatutok yung magulang din sa inyong mga anak. At ganoon din lalo ang mga teachers. Hindi sa lahat ng oras ay na makakapag-usap kayo ng inyong mga estudyante. Ano naman ang benefits nito para sa mga teachers and parents? Gaya na nabanggit ko kanina, kapag hinati-hati natin itong mga learning competencies na ito, mas magagawa natin siyang simple at manageable na hindi tayo magpapanik na, naku, ang dami pala nito. At least kung hatiin natin siya, alam natin kung ano lang yung magandang i-focus muna sa araw na ito or sa loob ng 2 araw. Ganon. At syempre, may explain natin ngayon sa mga anak natin, sa estudyante natin, kung ano yung ina-expect nga natin na dapat malaman, maintindihan, at kaya at magawa nila matapos yung isang lesson. Dahil magiging mas malinaw ngayon ang learning targets, makakapag-design tayo ngayon ng ano nga ba yung mga activities na dapat ibigay natin para talagang ma-develop natin itong or matulungan natin yung mga bata na ma-meet yung mga targets na yon. At syempre, magiging basis din ito for formative assessment na i-explain ko sa next slide. At makakagawa tayo syempre ng
mas magagandang desisyon tungkol sa kung ano yung dapat gawin ng mga bata. Dahil alam natin na ito yung mga targets na para sa ating mga anak. Kung sakali man na hindi nila nami-meet itong mga targets na to, or kung sakaling sa pagmo-monitor ng mga gawain ng mga anak natin, hindi nila natatapos agad or nahihirapan sila, makakapag-isip tayo ngayon ng paraan kung paano natin matutulungan pa yung bata na matapos nga itong mga to. At hindi lang basta matapos, yung matapos siya na hangga't maaari may quality yung gawa nila. Ayun, paano nga ba natin malalaman kung natututo nga ang mga bata? Well, may dalawang klase ng assessment. Ito ang formative at summative assessment. Pag formative assessment, ito yung nangyayari, kung pag-uusapan natin yung sa loob ng classroom, ito yung nangyayari sa buong lesson, sa umpisa, habang nagtuturo, at even dun sa pagkatapos na ng lesson. Ang summative assessment naman ay nangyayari kapag natapos na talaga yung isang buong learning period. At hindi ibig sabihin nito ay pagkatapos lamang isang lesson. Pag sinabing learning period, yung pagtuturo sa loob ng isang linggo kunwari or sa loob ng 2 linggo, bibigyan ng isang assessment para malaman talaga kung ano ba yung natutunan ng mga bata sa panahong iyon. Ang formative assessment kasi nangyayari ito ng palagian para malaman kung kumusta yung bata sa oras na yon. Isipin lang natin na para tayo nagluluto. Para nagluluto tayo, di ba, tinitikman natin from time to time yung ating niluluto para malaman kung tama ba yung lasa. At kung hindi, nag-a-add tayo ng kung anumang ingredient yan para mag-adjust yung lasa until maging okay siya. Pag tingin natin okay na siya at ihahain na siya dun para sa ating pamilya, yun na yung summative assessment. Kasi dun mo na talagang malalaman kung magugustuhan ng kumakain yung niluto mong ulam. So basically, pagka hindi nagustuhan yung ulam, wala ka ng ibang choice kundi mag-adjust na lang sa susunod mong luto, di ba? Kung sakali man na wala nang matitira doon. So kaya napakahalaga ng formative assessment kasi habang nangyayari pa lang yung proseso, lalo sa pagtuturo, chine-check na agad natin kung kumusta yung ating mga bata o kumusta yung ating mga anak. Kahit na nasa loob ng bahay, magagawa pa natin ng formative assessment. Hindi man natin kailangan na nakatutok dun sa ating mga anak, pero at least from time to time, chine-check natin kung sila ba ay nakafocus sa kanilang ginagawa. At kung may ginagawa man sila, kumusta yung kanilang sinasagutan? Tama ba yung sinasagutan nila? May mali ba doon? Kung sakali mang hindi natin alam kung ano yung sinasagutan nila, hindi natin kailangan maging experts bilang mga magulang. Kailangan lang malaman natin, tanungin natin saan kaya sila nagkakaproblema. Baka magandang in-note natin yon at masabi natin sa teacher niya pag nagkausap kayo ngayon. Kaya gaya na bagay ko kanina, pag sabing formative assessment, palagian nangyayari ito, pwede siyang mangyari ng bawat oras, pwede rin bawat minuto kung gusto ninyo, bawat araw, pwedeng bawat linggo, or even pwedeng every year. Pero syempre, gaya ng sabi ng mga eksperto, ang formative assessment ay mas epektibo or pinaka-epektibo kapag nangyayari ito ng bawat lesson or bawat oras or bawat araw. Pag nagpo-formative assessment tayo, mahalaga na masagot natin itong 3 tanong. Una, where is the learner going? Sa perspektibo ng magulang, saan nga ba papunta ang aking anak? Or sa perspektibo ng anak natin, saan nga ba ako papunta? Ang makakasagot dito, yung learning targets. Ulitin ko, kung malinaw ang learning targets sa magulang at saka sa kanilang anak, malalaman nyo ngayon kung ano ba yung ine-expect na matutunan ng inyong mga anak at kung saan sila patungo. Pangalawang tanong, where is the learner right now or where am I right now? Nasaan nga ba ako ngayon? Kung ito yung ine-expect sa akin o ito yung inaasahan sa akin na matutunan ko ngayong araw na ito or sa linggong ito, nasaan na nga ba ako ngayon? Ano yung alam ko na dati na makakatulong sa akin na ma-meet itong mga targets na dapat ma-achieve ko sa linggong ito? At pangatlong tanong, how will the learner get there? Ngayong alam ko na ito pala yung alam ko sa ngayon, anong gagawin ko para maabot ko yung mga targets ko for today or for this week? Meron ba akong module para sa lesson na ito? Kung oo, ano yung mga dapat kong gawin dito sa module na ito? Meron bang pinadala sa aking activity sheets? Anong
gagawin ko dito para mas paigtingin yung nalalaman ko or nalaman ko dun sa module? Kung kulang pa rin siya, ano yung mga iba't ibang resources na pwede kong gawin para mas lalong maintindihan ko itong lesson ko? Meron ba akong access sa internet? Makakapag-research ba ako? Makakapag-online ba ako para malaman tong mga to? Kung wala, meron ba akong kapitbahay siguro na pwedeng makatulong sa akin or siguro kasama sa bahay na makakatulong sa akin? So itong mga tanong na to ay hindi lang dapat yung magulang o yung teacher ang nagtatanong. Bilang self-directed learner or bilang learner na may control sa kanyang learning, dapat kaya niyang tanungin din itong mga to sa sarili niya. At nakakapag-reflect siya palagi. Ngayon, para sa tanong na where is the learner right now, paano nga ba malalaman nung bata or kahit nung magulang kung nasaan na ngayon yung bata? So, ito, pinapakita ko sa inyo isang halimbawa ng self-assessment. Ito, kinuha ko to sa lower grades from the Florida Department of Education. Kahit ganito lang kasimple na self-assessment, parang yes or no statements lang. So, kunwari, I can count from 1 to 20. Base sa obserbasyon nyo sa inyong anak, pwedeng yes, pwedeng no. Siyempre, pagdating sa mga mas batang mag-aaral, mahalaga na may assistance pa rin from the parents kung sakali man magsasagot ng ganitong mga self-assessment. Ito naman itong pinapakita ko sa inyo ay ginawa ko naman base dun sa example na pinakita ko sa inyo kanina ng mga learning targets. So, yung I can statement na I can add simple fractions and mixed numbers without regrouping, pwedeng sagutin ng isang grade 6 learner ngayon na yes or no. Pero syempre, ang posibleng tanongin nyo ngayon, pwedeng sabihin kasi ng mga estudyante na yes lahat yan eh. Pero paano nyo talaga malalaman kung talaga nga bang alam niya na itong mga to o hindi? At paano din nyo din malalaman kung natututo nga ba yung mga anak nyo o hindi? So may iba-ibang mga pamamaraan. Pwede kang mag-observe. Tingnan nyo mabuti ano ba yung sinusulat ng inyong mga anak. Ano yung posible ba na kinakausap niya yung kanyang sarili bilang way niya ng magre-reflect dun sa ginagawa niya habang nagsusulat siya. Kung kailangan may buuin siya na product, anong ginagawa niya para mabuo yun. Ngayon, syempre sa lahat ng oras, posible na yung naoobserbahan natin ay hindi talaga natin naintindihan kung anong tumatakbo sa isip ng ating mga anak. So magandang kausapin din natin sila. Sa tingin mo, bakit ka nagkamali sa parting ito? Sa tingin mo, ano yung ginawa mong tama dito sa bagay na ito? Bakit siya naka-check? Ano yung tingin mo pang dapat mong gawin para ma-improve mo pa ito? So, yung ganun dapat na pakikipag-usap sa inyong mga estudyante or mga anak ay napakahalaga din. Pangatlo, pag-a-analyze ng products related dito sa observation. Pero dito pag analyzing products, kunyari sa isang module or merong binigay na assignment yung teacher or homework pala yung teacher na sasabihin niya na sige, sumulat ng sanaysay. O pwede yung i-check ngayon, kumusta kaya itong sinulat na sanaysay ng aking anak? Ano yung pwede kong maitulong tulad dito? So may mga ganung bagay na pwede kayong makita just by looking do sa mga ginagawa ng ating mga anak. At finally, syempre, yung pinakapamilyar sa atin, mga test. Pwedeng multiple choice, mga true or false. Ito yung mga traditional na nating alam. Pero syempre, dahil sa limitasyon ngayon ng sa pakikipag-communicate ngayon ngayon distance learning, posibleng medyo mahirap i-implement ang mga test. Kaya mahalaga din na ang magulang ay very observant at talagang tinitingnan niya mabuti ano yung ginagawa ng mga anak. Kung posible, nagsusulat siya ng kanyang mga observations para pag nagkausap sila ng teacher, masabi niya na ito yung naobserbahan ko, ito yung sinabi ng anak ko nung kausap ko siya, ito yung napansin ko sa mga gawa niya, anong pwede kong gawin para matulungan pa yung aking anak. At mahalaga na magawa natin itong apat na to or combination nitong apat na ito kasi there's no one size fits all. Kung meron kang apat na anak, for example, hindi syempre pare-pareho yung kapasidad ng apat ninyong anak. So, mahalaga na makakuha kayo ng impormasyon dun sa bawat isa sa inyong mga anak
at masabi niyo talaga makausap niyo ang mga teachers kung ano yung pwedeng tulong na mabibigay ninyo. Para nga naman, sagot na rin yun dun sa how will I get there or how will the learner get there? Anong mga tulong ang mabibigay nyo para ma-meet nila yung mga targets na yun. Kaya naman, kahit na nasa loob ng sila ng bahay, kung nag-aaral silang on their own, pwedeng or kung magtuturo yung magulang, pwede nyo turuan yung anak nyo ng ganitong lesson, tapos i-assess nyo agad, gumamit ng formative assessment, alam nyo agad, base sa tinuro ko sa kanya, paano ko kaya malalaman na gets niya yung sinabi ko or yung tinuro ko. So, magkasama dapat yung teaching sa assessing. Pero kung sakali mang nag-aaral lang on his or her own yung bata, pwedeng study, and then assess din on his or her own. Ngayon, base sa score, kunwari, kung mahilig kayo magbigay ng mga 5 items, ganyan, dapat naiintindihan niya talaga ano yung ibig sabihin ng score na nakukuha niya at base sa scores na yon, dapat makapag-adjust siya. Kung makita niya na, ay, walang tumamang sagot, anong gagawin ko? Yun yung sinasabing adjustment. Hindi siya dapat malungkot lang na, 0 lang ako. Dapat marunong siya mag-move on dun sa next. May isip niya, ano yung pwede kong gawin para makatama ako next time? At ano yung dapat kong gawin para maiwasan ko itong mga maling ito? So, ganun siya lagi. So, teach, assess, interpret, adjust. Paulit-ulit lang. Ulitin ko, sa buong prosesong ito, mahalaga ang formative assessment bago dumating sa summative assessment. So, itong pinapakita ko sa inyo, posibleng hindi siya mangyari sa isang araw lamang or 2 araw. Posibleng nangyari na ito sa loob ng 2 linggo. At yung summative assessment ay ibibigay ng teacher sa dulo ng 2nd linggo, parang gano'n. So yung mula sa unang araw ng week 1 hanggang sa siguro ika-4 na araw ng 2nd linggo, puro formative assessment yon para nakakapag-practice mabuti yung bata at na-enhance niya yung kanyang mga alam. At gaya nga sabi ko kanina, hindi kompleto ang assessment kung hindi tayo makakapagbigay ng feedback. Kaya ang feedback na dapat binibigay natin ay una, timely, nasa oras. Huwag nating intayin na nakatapos na ng isang buong linggo bago natin bigay yung feedback natin sa ginagawa ng ating mga anak. Ikalawa, personalized. Kung, again, iba-iba ang ating mga anak, iba-iba ang ating mga estudyante. So, pag sinabi nating very good, yung ginawa ng isa nating anak, anong ibig sabihin ng very good na yon? Hindi pwedeng very good lang. Dapat naintindihan ng ating mga anak o ng mga estudyante, alin sa ginawa niya yung very good at alin sa mga ginawa niya yung kailangan pa ng improvement. So dapat personalized yun. At ikatlo, constructive. Yun nga, sabi ko nga, ano yung mga pwede pa niyang gawin para pagbutihin yun? Mag-focus tayo sa kung ano yung strengths ng bata. Mahalaga rin na ma-point out natin kung ano yung weaknesses, pero ang konteksto dapat nun ay paano mai-improve yon ng anak. Kaya dapat din, pang-apat, ang feedback natin ay actionable. Ano yung pwedeng gawin ng mga anak natin base dun sa feedback na binigay natin para mas mapagbuti ang kanyang pag-aaral, lalo na kung siya lang nag-aaral ng mag-isa. Ngayon, maraming paraan para makapagbigay ng feedback at maraming tanong na pwede nating isipin para makapagbigay ng feedback. Ipapakita ko lamang sandali ito sa inyo bago ako matapos. So kunwari, ang feedback pwedeng nakatuon sa kung ano yung task or activity na ginagawa ng ating anak. Gaya ng sinabi ko nga kanina, pwedeng ang tanong natin ay, is his or her answer correct or incorrect? Kung correct, ano yung tamang ginawa niya? Kung incorrect, baka kailangan malaman natin ano yung nagpamali dun sa gawa niya. Saan siya nagkamali? Sa tingin niya, ano kaya yung tamang sagot? Kung alam niya ngayon kung saan siya nagkamali, ano ngayon yung tamang sagot? So, mga ganong klase ng mga pagtatanong. Ikalawa, pwede din tayo mag-focus dun sa proseso mismo. Ano kaya yung ginamit mong proseso, anak, para magawa ito? Tingin mo ba yan yung pinaka-epektibo na proseso na pwede mong magawa para dyan? Saan banda ka kaya nagkamali? Bakit? So, ganon. Ikatlo, pagdating naman sa self-regulation, pagdating naman sa skill ng bata na makapag-monitor o makapag-reflect sa kanyang mga ginagawa. Base sa ginagawa mo ngayon, paano mo ba minomonitor yung sarili mong scores? Meron ka bang pamamaraan para malaman mo kung nagkakamali ka nga?
or kung tumatama ka doon sa mga ginagawa mo. So those are questions on self-regulation. Yun. So marami pang tanong na pwede nyo isipin or tanungin pagdating sa pagbibigay ng feedback. Ilan lang yan sa pinakita ko sa inyo. Kaya naman, ano ba yung mga key actions para sa ating mga teachers, para sa ating mga magulang? Una, we have to understand kung ano yung mga learning targets at ano yung purpose ng bawat assessment. Pag nagbigay tayo ng activity sa bata para malaman natin kung ano na yung alam nila or kumusta yung natututunan nila, dapat naintindihan nila para saan yun. So, kailangan nililink natin siya at kinoconnect natin siya sa ating mga learning targets. Kaya ulitin ko, dapat mahalaga na ang learning targets ay klaro sa teachers, sa parents, at pati rin sa ating mga anak. Kalawa, use informal observations, discussions, checklists, photos or videos, and other methods to identify the child's strengths, interests, and needs, and the ways in which he or she participates in everyday activities. Gaya yung pinakita ko kanina, maraming pamamaraan para malaman nyo kung inyong mga bata ba ay natututo. So pwedeng habang may ginagawa siya, pwede siguro picturean nung magulang, tapos i-send dun sa teacher kung yung output para malaman kung tama ba yung ginagawa nung kanilang anak. Pwede ring kausapin yung mga anak kung kumusta sila sa ginagawa nila, anong challenges na na-experience nila. Pwede magbigay ng checklist, i-observe ano ba yung kinikilos sila habang sila ay nagsasagot sa mga module or sa mga activity sheets or ano pang mga iba pang mga materyales na meron sila. Ang mahalaga lamang is gumamit tayo ng iba't ibang pamamaraan para hindi lang yung strengths or para hindi lang yung kayang gawin ng mga bata nakikita natin. Makita rin natin ano ba yung mga needs nila, ano yung mga pangangailangan nila, ano yung mga challenges na na-encounter nila lalo na sa darating na panahon na ito ng pag-aaral under the distance learning modalities. Pangatlo, provide feedback whenever necessary. Nabanggit ko nito kanina na huwag nating intayin na matapos na yung ilang araw bago tayo magbigay ng feedback. Pero hanggat maaari, balansehin din natin na siguruhin natin na huwag tayong masyado nakatutok sa ating mga anak na bawat oras nandiyan tayo kasi magiging dependent sa atin ngayon ang ating mga anak. Mahalaga na bigyan natin sila ng espasyo para matuto, bigyan natin sila ng espasyo para magkamali. Tandaan na ang mistakes ay napakahalaga para mas lalong matuto sila. Hindi mahalaga na puro lang dapat tama. So, dapat we give them the space to make mistakes so that they can learn from their mistakes and add those to their experiences. Pang-apat, share insights regarding the results of the assessment. So gaya ulit, sabi ko kanina, nag-uusap dapat ang magulang at ang guro patungkol sa ano ba yung lumalabas dun sa mga assessments or sa mga laman ng mga module. Dapat nakatuon ito sa mga strengths, sa mga weaknesses, ano pa yung posibleng gawin para matulungan yung mga bata. At yun yung pang-5. Base sa mga sa results ng mga assessment or ng mga pagtatasa or pagtataya, ano kaya yung mga pwedeng gawin para mag-move forward pa yung ating mga anak? Saan dapat mag-focus sa araw na ito o sa linggong ito? So ito yung mga key actions. So ulitin natin, meron tayong 4 na principles kanina at itong mga prinsipyong ito ay nakapasok din dito sa mga key actions na ito. Kaya sa panahon din ito, mahalaga na pag-isipan natin paano natin mamamaximize ang paggamit ng technology. Siyempre, alam naman natin na dahil sa limitasyon ng internet connection ngayon, sa iba pang mga posibleng challenges na maranasan ng mga pamilya ngayong sa panahon ngayon ng pandemya at sa nalalapit na school year, kailangan makita natin kung paano natin magagamit yung technology sa assessment. So, kung may panahon na makapag-usap mabuti yung magulang at ang parent sa mismong oras na yon, kailangan mapag-agrihan ano ba yung mga impormasyon na dapat kong malaman about sa aking anak. Sa side naman ng teacher, ano ba yung kailangan kong impormasyon tungkol sa aking estudyante para makapagbigay ako ng advice sa magulang kung ano yung mga dapat pang gawin.
Kung sakali man na hindi posible, kunyari kulang sa load or walang mahina ang internet connection, ano yung iba pang paraan para makapag-communicate o makapag-usap yung pamilya at yung teacher? Pwede kayang sumulat na lamang yung magulang, or kung hindi man posible ang tawag or ang chat, posible kaya ang email or ganun? O baka pwedeng posibleng kung sakali man hindi makontak ng pamilya ang teacher, baka naman may mga volunteers sa paligid na willing tumulong sa asignatura na yon. So, maraming pamamaraan na pwedeng gamitin at nakadepende ito sa konteksto kung saan naninirahan yung pamilyang yun. So, yun lamang. I hope sa loob ng ilang minuto na nakapag-share ako ay marami na rin kayong nakuha. Alam ko may mga tanong pa siguro kayo na posibleng gusto niyong malaman tungkol sa inyong kanya-kanyang konteksto. Ulitin ko, ang assessment ay isang komplikadong aspeto ng pagtuturo at posibleng may mga bagay talaga na hindi madaling i-implement, depende sa konteksto na kung nasaan kayo. Kaya kung meron man kayong mga tanong, huwag kayong mahihiya na i-email lamang ako dito sa aking email at email address at josephrandolt.palatot.gov.ph. At nakasiguro po kayo na nag-email naman po kayo, sasagot naman po ako sa inyong mga katanungan. Muli, marami pong salamat at sana po marami po kayong nakuha sa session na ito. Thank you. Sheila, Rodolph. I think our professor is ready now. RD Beth. While we're waiting for them, feel free to intervene, ha? While waiting for them, please, with the indulgence of our good professor. Feel free to intervene, ha? Para lang di masayang yung oras. Sir Joseph, hello po. Hello po. Hello po. Live po tayo ngayon. Andiyan na ba yung feel free to intervene yung ating host, please, ha, pag okay na. Pero I want to ask Sir Joseph and RD Beth, are you there? RD Beth, are you there? RD Beth? O Eve and some informative, pwedeng araw-araw kada tapos ng learning session, ng module, pwedeng tingnan kung natututo ang bata. Tama po ba yon, Sir Joseph? Di ba? Ginawa mo ba uling halimbawa? Medyo lumabas ako pero di ko nakuha yung halimbawa mo yung sa pagluluto, na yung summative ay kamusta na yung niluto ko, di ba? Yung nasabi mo? Doon tayo sa formative. Sir Joseph, paano kung yung ating nanay at tatay, hindi natin dinidisrespeto si mami at si daddy, ha? Dahil mahirap naman talaga ang physics, mahirap ang chemistry, mahirap ang algebra, medyo nakaligtaan na ni mami at ni daddy ito. Paano yung assessment? Sa bahagi ng magulang na lamang,
mangyayari ito. Sa ating mga guro, alam na natin yun eh. Ibabalik yung mga activity sheets. Mami, daddy, merong activity sheets na kuya at ate, yung mga anak natin, sasagutan. Kung self-learning modules yan, ibabalik. Kung merong online learning na nangyayari, may kakayanan, meron din kaming mga quick sheet work, if you may, or quizzes na maaaring mangyari, malalaman ng teacher. Pero dun sa mga walang gadgets, Sir Joseph, paano ma-assess ng magulang na medyo, hindi naman natin sinasabing walang alam, pero talaga namang mahirap itong mga asignaturang ito sa secondary education level natin. Paano kaya gagawin ito ni Mami at ni Daddy? Sige nga, Sir Joseph. Mr. Palatao, go ahead. Did you hear me, Mr. Palatao? Mr. Palatao? Joseph? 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 Hello po. Sorry. Narinig ko yung sinabi ko, Joseph. Yes, kanina. Go ahead, Joseph. Paano gagawin ni Mami at ni Daddy yung formative assessment man lang na malalaman niya kung natututo ba yung anak niya ng algebra at physics at chemistry kung hindi niya rin naman alam? Paano kaya, Sir Joseph? Well, definitely, hindi naman po natin ina-expect na dapat maging expert yung mga magulang, especially kung 8 nga naman yung subject areas aaralin ng mga bata sa loob ng isang linggo. So, mahirap talaga yun sa side ng parent. Although, syempre, ang expectation natin is part ng pagtuturo sa loob ng bahay, yung kahit paano maging adept din sana, or maging aware din sana yung mga magulang sa mga lessons. Pero kung sakali man na talaga mahihirapan, kahit man lang yung mismong pag-monitor lang doon sa mga activities nung kanilang mga anak. Kung ito yung naka-schedule for this day, tingnan lang nila nagawa ba ito. Ngayon, kung may maayos sa pag-uusap between the parents and the teachers, posible naman at kung mapaglalaanan talaga ng oras ng teacher agad, pwedeng magbigay agad ng kung screenshot man yan ng ginawa ng anak dun sa parent para makapagbigay agad ng feedback dun sa anak. So parang ganun, so on a basic level, kahit ganun lang siya muna ng pagmo-monitor. Kung sakali man na hindi makontak yung parent, gaya po ng na-mention ko rin kanina, pwedeng maghanap ng ibang resources sa paligid. Pwedeng kung sakali mang may volunteer na malapit doon sa amin na pwedeng pagtanungan kung ganun. Siyempre, observing social distancing pa rin, mga ganyan. So at least kung may makukuha ng information from other households na pwedeng mag-assist, malaking bagay din po yun. Okay. So, parang magiging siya. Ang galing. Parang community-based approach din siya. Yeah, I think we are now ready for the introduction of our dear Professor Zara. Pero gusto ko lang po idagdag, Mami, Daddy, ang ganda ng sinabi ni Sir Joseph. Hindi naman po namin inaasahan na maging magaling kayo sa geometry at matandaan niyo muli yung mga inaral natin sa algebra, physics, chemistry, biology, at yung mga mahihirap na asignatura na yan. Ngunit, yung sinabi ni Sir Joseph, Mami, Daddy, ang practical na pwede po natin gawin ay, anak, minomonitor natin, ano ba yung assignment mo? Kamusta ka ba, anak? Naiintindihan mo ba ito, anak? Nahihirapan ka ba dito? Kasi, Mami, Daddy, meron po kayong mga pwedeng tawagan kung may access po tayo sa telepono at sana po mayroon, pwedeng may text, pwede pong ma-email. As we speak right now, dapat alam na ni na Mami, Daddy, may mga group chat na ginagawa ang ating mga teachers. Yan po ang ginagawa nila ngayon. May mga Facebook account pages. At kung lahat yan, wala yan. Dahil yan po yung pamamaraan para kontakin ang ating mga teachers para sabihin, tayo na po namin ng ating anak. Kung may kakayanan tayo mag-email, sabihin natin na medyo nahihirapan po yung anak ko dito sa topic pong ito. Paano po kaya ito? Wala naman po akong mahingan ng tulong na iba. Makakaasa kayo, Mami, Daddy, na ang inyong kagawaran ng edukasyon ay mayroon pong pamamaraan at mekanismo para po matutukan yung bata. Pero kailangan maipaalam po kaagad.
Dahil yun po yung sinasabi ni Sir Joseph na formative assessment. Otherwise, kung aantayin pa yung mga activity sheets na ibabalik sa pwede naman maaga pa lang kasi mahirap yun dahil kung bawat araw meron tayo mommy daddy na learning objectives, baka yung dapat maunawaan natin ng Lunes ay kailangan para magawa ng aktibidad sa Martes o Miyerkules. So doon pa lamang meron po tayong nakakasang pamamaraan. At mamaya kung may panahon, si RD Beth Bores po sana pwedeng palawakin ito kung paano natin to ginagawa sa Region 9 and generally in our other regions in Mindanao. Thank you very much, Sir Joseph, for your intervention. Ang galing. Alam mo, mag-i-engage kita, Sir Joseph, one of these days, and I really look forward to that. Ang ganda nung iyong slides at topic kasi. Go ahead, Sheila, Rose, and Rondolph, our MC, please. You have the floor now. Regional Thank you Director very much, Yusef. to share about being an assessor to child learning. RD Beth, can you hear me, RD Beth? RD Beth, medyo hindi ko naririnig yung boses mo unless sa akin lang. RD Beth, pwede ba para marinig na kagad ni nanay at ni tatay, pag meron silang katanungan, hindi nila naiintindihan yung nakalagay sa ating weekly learning plan. Dahil hindi naman nga nila, dahil hindi naman lahat tayo natatandaan yung ating mga natutunan din naman hindi po ba? Ano po pwedeng gawing konkreto, eksakto ng magulang? Ano yung mismo natin, RD Beth? Sige nga, RD Beth, before we proceed to the next speaker, please. Thank you, Tony. Sa ato karong pagpamilas to all our parents, we would like to inform you that in our modules that we have prepared, we have written, there is already the so-called formative assessment. Yung last 40 pages, na siya exam. We call it the pencil and paper type of test. And then, ang ikaduha, the second part is about gawain. So, meron siyang parang activity. It's a project. So, it's about the cognitive and the psychomotor. So, kita mga ng pananglitan o magresulta. It's difficult to answer the conceptual type of an exam. We have a way because, sir, we provided in our modules that we have prepared 2 kinds of assessment. One for the cognitive, one for the psychomotor o kananglingon nato nga ordinary nga exam nga test paper, and the other one is an activity. In fact, sir, in Region 9, and we are sharing this to other regions, there is a corresponding badge work, sir. Kung matubag niya ang 5 questions, we already have identified which of those projects or pagsulat o gawain na naka-earn siya o badge work, either sa Boy Scouts o sa Girl Scouts. So, sir, para ma-inganyo, ma-define, to inspire all our learners. So, ang magitan among biyahe nyo, we are asking our parents to give support because even if you run short of the concept or the cognitive type of questions, there is an activity that could support the accomplishment and the understanding of the child in that module. So, duwa among gihimo, sir, for assessment na makatabang ang kagitanan. RD Beth, can you hear me? Paano ka, RD Beth? Hindi niya naiintindihan ng bata Alam na ni mami at ni daddy. Hindi ba meron din siyang telepono na pwedeng tawagan? O kaya email na pwedeng i-email at makipag-communicate sa teacher? Hindi ba yung teacher pwede rin namang in some way to intervene with the child? At kung walang gadget, paano yung pamamaraan? Meron ba tayong community learning facilitator na bibisita para maturuan yung bata kung walang gadget? Sige nga, RD Beth, hindi niya naintindihan ng bata, hindi naintindihan ng magulang. So, paano? Yes, sir. Kung nag-result, if there is really that difficulty and there is a need for a follow-up, we already have identified our own mobile teachers Yun. Mobile teachers. as para-teachers. But sir, we propose for para-teachers. And there are LGBTQ staff who have also allocated a small amount, a certain amount for our para-teachers. And we also advocate the existence of other what we call relieving teachers in our respective schools. Because we really have those kind of teachers who could
intervention. So iikot sila, RD Beth. Merong iikot kung kakailanganin. Merong iikot at maaring bumisita. Ganun ba yun? Oo, ang galing, oh, Mommy, Daddy. So, gadgets, technology may be used to communicate with our teachers and tell them na medyo may problema ang ating mga anak sa pag-unawa sa modules. Kung lahat ito ay wala, meron po kaming pamamaraan. Sabi ni RD Beth natin, mga para-teachers, mobile teachers, malalaman po namin yan dahil dun sa mga activity sheets kung nakakasunod ang bata at mayroon pong some form of intervention na mangyayari po para po makahabol ang mga bata. Ang galing! Thank you, RD Beth. Very well articulated answers. Ang galing. Thank you, RD Beth. You have now the floor, Ma'am Sheila Rose Rodolph, for our next speaker, please. Thank you. Okay, thank you so much, Yusek, and thank you, our Regional Director, Isabelita Enderes, for sharing the alternatives. We are sure that when technology won't work, we always have our contingency plan. That is one of which we will be mobilizing our teachers. Okay? And now, ladies and gentlemen, from being an assessor of child's learning, we will proceed to being a mobilizer of community for learning. Ladies and gentlemen, we will proceed with our next speaker. Hello, good morning, good afternoon, everyone. Good afternoon to UC Comali. Good afternoon to DepEd administrators, to our hosts, and most especially po sa lahat po ng mga magulang na ngayon ay nanananghalian. So isabay po natin ang ating pagsubo sa pakikinig sa session na ito. Maraming salamat po at bigyan ako ng pagkakataon na magsalita sa hapon na ito. Sa palagay ko po, ang napaka-importante kong credential more than anything ay ang pagiging isang parent. Parent ng ng dalawang estudyante, isang high school at isang elementary grade 3 student na ngayon ay nag-online learning na. Nag-start na sila last month pa. So maraming mga personal experiences ako i-share sa lahat. Ang session po natin ay conversations lang about mobilizing the community para magtulungan tayo sa pag-aaral ng ating mga anak. Nagkakaroon lamang ako ng problema sa pag-share ng aking screen. Sandali lang po, Kasi parang hindi ko po siya ma-share. Bakit po kaya? Sandali lang po. Ayan na. Okay. Alright. Sana ay nakikita na ng lahat ang aking screen. Okay. Alright. So, ang ating huling session ay Mobilizer for Community Learning. Sa session na ito, pag-uusapan natin ang dynamic system ng education. Gusto nating malaman ng lahat na bagamat marami tayong agam-agam, marami tayong mga fears and anxiety bilang mga magulang sa gagawin natin ito, hindi naman tayo nag-iisa dahil ang education ay laging system. Marami siyang mga bahagi. Ang bawat bahagi na ito ay merong mga responsibilidad na kailangan gawin. May mga roles and responsibilities. At pag ginawa ng bawat bahagi na ito, parang katawan ng tao, ang roles and responsibility ito ay mag-work po ang system na ito. Isang bahagi lamang tayo nito. Ngunit bilang isang bahagi, yung point number 2, ano yung ating role as parents in this system? At yung panghuli, although marami ng mga nasabi tungkol dito at maaaring isipin na, wait lang, parang hindi yata ito kaugnay sa tema ng session na ito. Pero yung pagkakaroon ng cyber wellness, pagpo-promote ng cyber wellness at home, ay bahagi ito ng pagiging mabuting membro ng isang malawakang community na tinatawag nating cyber community. So malimit nating makalimutan na ito ay
community din dahil ang ating mga devices, ang ating internet ay na-access natin in our personal spaces. Nakakalimutan natin na whenever we enter the internet, no, nagiging bahagi tayo ng isang online community, isang malawakang community. No? So, 3 puntos po para sa session na ito. Okay. So, bago po tayo magsimula, pag-usapan muna natin, no, ano po yung inyong mga naging reaksyon nung nalaman ninyo na ang inyong anak ay magiging home-based, no, mag-aaral sa bahay ngayong taon na ito. Sino po sa inyo ang talagang natuwa, no? Kasi for now, hindi at least, no, for at least a year, hindi nyo kailangang gumising ng sobrang aga, walang baon na kailangang i-prepare, wala ding pamasahe, no? So, ako isa ay natuwa ng slight lang dahil nga hindi kailangan gumising ng maaga dahil mga parents talagang kailangan araw-araw gumigising ng maaga, ano po. Sino naman po sa inyo ang natulala dahil hindi alam kung anong gagawin? Kasi first time itong mangyayari. Sino naman yung nainis, no? Kasi naisip nyo na, teka lang, sa bahay ko na nga gagawin ng pag-aaral nila, mga resources ko pa ang gagamitin, no? Ako pa magtuturo, ako lahat, no? So, sino sa inyong nakaramdam ng ganitong feelings, no? Wag po kayong mag-alala kasi pare-parehas po tayong mga magulang nang naramdaman, no? Nung nalaman na ngayong taon ay magkakaroon ng ibang arrangement, no? Ang pag-aaral ng ating mga anak, no? At bukod dito, ang isa pang magandang balita, no, ay hindi tayo nag-iisa, no? Community tayo, no? Nabanggit na ito kanina, yung mga common na concerns ng mga parents, no? Ulitin ko lang. Una, yung mga concerns ng parents, feeling nila sila ay busy. Kung hindi man sila home-based na nagtatrabaho, pumalabas sila, no? Yung iba nagsasaka, yung iba talagang may 8-hour job, no? So paano nila i-assist ang kanilang mga anak, no? Meron ding mga magulang na hindi confident sa pagtulong sa kanilang mga anak kasi iniisip nila hanggang dito lang ang aking pinag-aralan, masyadong advanced yung kanilang mga subjects, hindi ko sila pwedeng matulungan, no? Huwag kayong mag-alala kasi kahit gaano po tayo ka-advanced ng ating pinag-aralan, palaging magiging at a loss pa rin tayo, no? Sa subjects na ating. Ako nga, pagdating sa math, very limited lang talaga ang aking capacity, no? So common din po yan na ating problema, no? Meron din naman po mga magulang na ang pinaka-primary na worry talaga ay ang kakulangan nila ng resources para sa online teaching. Na wala akong gadget, walang internet, walang cellphone na pwedeng gamitin para sa pag-aaral ng aking mga anak, no? So ito po ay problema, no, ng lahat ng mga magulang at kanina nagbigay ng mga datos, no? Ang una nating speaker tungkol dito, no? Kaya makalalaman natin na hindi tayo nag-iisa dito, no? At ang maganda namang balita ay community tayo. Kung ano man ang ating mga suliranin, dapat ito ay masusolusyonan, no, ng isang dynamic system in education. So sinasabi nga na ang education talaga ay isang sistema, no? Isang dynamic system siya. Pag sinabi nating sistema, no, meron siyang iba't ibang mga bahagi, mga component parts, no? At ang mga component parts na ito ay may mga role na dapat gampanin, no? At kapag ginampanan ng bawat isa ang mga roles na ito, magtatagumpay ang anumang adhikain sa edukasyon, no? At tayo ay bahagi, no, ng system na ito, no? Kaya nga lang ngayong panahon ng pandemya dahil home-based ng ating education, tayong mga magulang ang nagiging primary resource, no? Mamaya pag-uusapan natin kung paano ba nagiging primary resource, no, ang dito sa ganitong klase ng system. Okay. So pag pinag-usapan ng isang dynamic system, kailangan pag-usapan ang bawat components ng sistema na ito at kung ano ang role ng mga components na ito. At tayo bilang mga magulang, ano yung mga tulong, no, na pwede natin kunin sa bawat component na ito at paano natin silang i-mobilize, no, para maging productive, no, tayo sa pagtulong sa ating mga anak sa pag-aaral nila, no. So lilimitahan na lang natin, although malawak talaga ang dynamic system ng education, no. Pero sa pag-uusap natin na ito, sa conversation natin na ito, ilimitahan lang natin sa 3 component, yung eskwelahan, yung bahay, at ang komunidad, larger community, ano po. So, unahin na natin yung eskwelahan, no? Bagamat marami sa atin nagkaroon ng fears, anxieties, mga agam-agam, ano po, dahil inisip natin na lahat ng bagay ay mangyayari sa ating bahay ngayon, no? Pero huwag tayong mag-alala kasi ang eskwelahan pa rin naman, no, leads and directs the course of the teaching and learning process. At malaki na ang naging paghahanda ng Department of Education para dito, ano po. Kung ano man ang nakikita natin sa media,
tip of the iceberg lang po yan, no, ng lahat ng preparation ng ginagawa ng DepEd para maging handa tayong lahat, no, sa home-based education, no. So, unang-una, paano po ba natin mamomobilize ang eskwelahan, no, ang resources ng ating school para matulungan tayong maging handa, no? On our end, importante na maging informed muna tayo, no? Kasi karaniwan ng mga agam-agam at mga anxieties ng mga magulang ay nanggagaling sa vantage point ng kawalan ng impormasyon tungkol sa mga magaganap at mga initiative ng ating initiative ng DepEd at kung anong mga assistance na pwede nating makuha, no, sa ating mga paaralan. So kaya napakahalaga na maging informed tayo. Ang pinaka-accessible na lugar kung saan pwede tayo makakuha ng information, syempre try muna natin tingnan natin ang DepEd website. Marami po ditong mga informasyon na pwede nating makuha, no? In general, lalo na tungkol sa mga schemes, no, ng pag-aaral ngayong darating na pasukan. Pangalawa, pwede nating bisitahin yung website din ng ating division o ng region natin kasi baka meron ding mga halagang mga impormasyon na localized, no, sa ating mga rehiyon, lalo na yung mga local initiatives po, no, na maaaring makatulong sa atin, no? Okay. So gusto ko lang po i-call yung attention ng ating mga magulang dito sa napaka helpful, no, na infographic na makikita natin sa DepEd website, no, bahagi ng pagiging informed, no. Dito sa infographic na ito, nakalagay dito yung lahat ng schemes, no, ng DepEd, ng Department of Education, para sa pag-aaral ng ating mga anak na nakabase sa ating mga resources sa bahay. Kasi ang isa sa mga fears natin ay, paano kung wala akong ganitong resource? Paano ko sila tutulungan? Pero huwag kayong mag-alala kasi nga po, ang pag-aaral at ng ating mga anak ay nakabase sa kung ano ang meron tayo. Kaya kung may iba't ibang schemes, no, hindi ko na po ito ipapaliwanag bawat isa. Dahil napakadali naman pong intindihin ang infographic na ito at wala po tayong masyadong oras, ano po. At meron din po talagang video na ipinlay kaninang umaga, ano po, para ipaliwanag kung ano yung mga iba't ibang schemes na ito. Meron tayong 6 na scheme, no? May face-to-face learning, may online synchronous, may online asynchronous, may digital offline modular, may home-based TV, RBI plus print, no? Meron po tayong home-based modular. So again po, no, ulitin ko lang, wala po tayo masyadong mag-alala tungkol sa ating mga resources. Palagi po natin naririnig sa media yung mga agam-agam ng mga magulang na wala silang computer, walang cellphone, at marami pang ibang problema tungkol sa resources. Paano nila tutulungan ang kanilang mga anak? Mangyayari po ang edukasyon kahit anong resource na meron po kayo sa inyong bahay dahil meron pong iba't ibang schemes ang DepEd para dito. Kailangan lang po nating malaman kung ano ang nararapat na scheme sa atin at kung paano natin ito i-avail, no? Okay. So kaya po napakahalaga, no, alam natin ang mga bagay na ito. Unang-una yung mga contact details, no. Sinabi po sa atin kanina ni RD Beth yung na kapag nagkaroon ng problema ang ating mga mag-aaral sa bahay, pwede nilang kontakin ng teacher at ang mga mobile teachers at ang mga mobile para teachers. So meron palang ganitong initiative, no, ang region. So huwag po natin kakalimutan siyang i-optimize, no. So kung may mga ganitong mga key people, so kailangan po nating malaman ang kanilang contact details. Paano po ba sila makokontak, no? Alamin po natin iyan. At napakahalaga ding malaman kung kailan natin sila pwedeng i-contact at hingiin ang kanilang serbisyo. Kasi ito po yung karaniwan nating nakakalimutan, ano, ang ating po mga paraprofessionals, ang ating mga teachers, no, kahit mobile teachers pa yan, pero hindi po silang mga designated working hours, no. Kailangan po natin yang irespeto. Sa palagay ko naman po, unless it is life and death situation, wala naman po talagang mga pangailangan na hindi makakaantay ng bukas, no. So let's respect yung kanilang official time, no. At pati po yung mga weekends, sana let us keep weekends sacred. Kasi katulad po natin, meron din po silang mga pamilya, ano, at kailangan din nilang magpahinga, no. So bukod sa mga hotlines at mga key peoples, ang time at oras, no, importante din malaman natin kung ano yung mga resources na kailangan natin para matulungan ang ating mga anak na matatanggap natin mula sa Department of Education, no. Katulad ng sinabi kanina ni RD Beth, merong mga modules na tayo ay matatanggap. Maliban doon, ano pa kaya, no? Kasi bawat region iba-iba. Kasi sa ibang region meron silang kit, no? So ano po kaya ang naka-designate sa inyong region na matanggap ng bawat magulang? So alamin po natin 'yan, no? So maliban sa eskwelahan, no? Importante din pong malaman kung ano yung role ng community, no, ngayong pandemya.
at ano yung mga resources na kailangan na pwede nating matap sa ating komunidad, no? Sa dynamic system of education, ang community talaga ay napaka-important na resource, no? So, paano ba natin i-mobilize yung ating community, no? Unang-una, dapat talaga ay alam natin yung role ng bawat members ng community natin at alam natin yung mga capacities ng bawat members ng community na ito, no? Halimbawa sa ang government sector, ngayong panahon ng pandemya, ano po ang role ng LGUs, ano po ang role ng ating mga barangay halimbawa, no? Narinig po natin kanina sa explanation na ang mga modules pwedeng kunin sa paaralan mismo o pwede siyang i-drop off sa mga barangay. O kung hindi naman pwedeng puntahan ng barangay, meron din pong mga designated na magdi-deliver nito sa mga bahay-bahay, no? So, alamin lang po natin kung sino-sino ang mga ito, no? At kung paano ba yung arrangement sa mga ganito, no? So, napakahalaga po talaga na alam natin yung role ng LGUs, ng government sector at kung paano natin ito i-avail, no? Yung services na makukuha natin from them, no? Tapos yung mga pribadong sector, no? Ano po yung mga tulong na pwede natin kunin sa kanila? Mamaya po maririnig natin yung SMART, yung PLDT, yung GLOBE at kung ano yung mga may offer nila sa ating tulong, no? Sa pag-aaral ng ating mga anak. Pero ito ay on the national level services. Pero baka naman po locally in our community, ano po yung mga companies, no, mga private companies na meron sa komunidad na willing tumulong. Bawat company ay meron silang CSR arm, yung Corporate Social Responsibility arm, no, kung saan dito po nila tinatalaga yung kanilang mga extension activities, kung saan tumutulong sila sa mga komunidad. Baka yung isa sa ating mga problema, no, sa pag-aaral ng mga anak ay masolusyonan sa pamagitan ng paghingi ng tulong sa kanila, no? At maliban dito, baka may mga non-government organizations pa po na pwede tayong matulungan, no? Una, kailangan nating alamin ano po ba ang ating problema, ano po ba ang magiging problema, no? Magkakaroon po tayo ng maraming problema dahil first time lang po natin itong ginagawa, no? Hindi pa natin ito nagagawa before. Kaya naman magkakaroon tayo ng mga problema na hindi pa natin na experience before. At dahil ito ang problema, ito ang issue, sino kaya ang pwedeng makatulong sa atin? Kung alam natin ang mga capacities, no, ng bawat member ng komunidad, madali na po natin puntahan kung sino man ang makakatulong sa atin dito, no? So kailangan alam po natin again kung ano yung mga importanteng contact details, hotlines, sino yung mga key people na kailangan nating i-contact, no? At ano yung mga resources na pwede nating i-avail, no? Pero maliban sa pagkuha ng services ng mga bawat member ng community, alamin din po natin, tayo naman, kasi bahagi din po tayo ng komunidad, no? Kasi baka meron din po tayong kakayahan, capacity, na pwede rin po nating gamitin para makatulong sa iba. Kahit sino pa po tayo, meron po tayong magagawa para naman po makatulong. Huwag natin kalimutan, isa po tayong community at kailangan natin ng isa't isa para magtagumpay ang gawain nito, no? So, karaniwan na po tayong nagbabayanihan, nagkakaroon ng brigada eskwela bago mag-umpisa ang pasukan. Pero dahil iba po ang setup natin ngayon, baka hindi na katulad ng dati ang ating brigada eskwela. At ipaliwanag na rin po ito sa umpisa ng ating webinar na ngayon ay partnerships, no? At talagang nire-redefine natin, naghahanap tayo ng mga alternative means, no? Ang nasa puso naman po talaga, ang core naman ng idea ng brigada eskwela palagi ay ang pagtutulungan at bayanihan. Magagawa pa rin po natin ito, ano, sa ngayon. Ito po yung aking ilang concrete na suggestions para sa ating mga PTA, sa ating bawat mga eskwelahan, no? Na pwedeng gawin bago mag-umpisa ang pasukan. Meron pa po tayong 2 linggo. Maaari po natin itong gawin kung hindi pa po natin ito nagagawa. Una, siguraduhin po natin na ma-meet or ma-communicate kung hindi po natin kayang i-meet physically, no, kasi nga dahil sa social distancing o kung ano man po ang merong rules sa inyong region, kailangan may pag-communicate po tayo sa lahat ng magulang, no? Alam ko po na magiging particular na challenge po ito sa region ng Mindanao kasi malalayo po ang mga bahay, mahirap abutin ang mga magulang, pero sa palagay ko ay magagawan po natin ito ng paraan kung talaga pong gusto natin, ano? Napaka-innovative po ng ating mga magulang. Makakaisip po tayo ng paraan para makapag-communicate, no, sa ating mga magulang. Kung meron po tayong no child left behind, sana po ngayong pasukan ay no parent left behind din po tayo, no? Lahat ng magulang ay naabot natin. So,
dito, unang-una kailangan siguro intensify po natin ang ating information drive, no? Sa lahat po na nakikinig ngayon sa webinar na ito, napakapalad po ninyo kasi nalaman po ninyo ang lahat ng mga importanteng paghahanda, mga services, mga resources na pwede nating i-avail na makakatulong sa atin. Pero hindi po lahat ng magulang ay naka-attend dito. Marami pong mga magulang na hindi alam ang mga bagay na ito, no? Na hanggang ngayon ay merong anxiety, nangangamba, maraming agam-agam, no? Let's not leave them in the dark, no? Magkaroon po tayo ng deliberate effort to get in touch with them, na abutin po sila kahit mahirap ay gawan po natin ito ng paraan, no? At kapag nagawa natin ito, no, we were able to get in touch with all parents, no, alam po natin kung ano ang magiging problema. Ito po, bawat magulang, bawat pamilya, magkakaroon ng iba't ibang problema. Ano po kaya ang mga suliranin na ito, no? At pwede nating sabihin sa kanila ang mga bagay na pwedeng makatulong dito, no? Mahalaga na magkaroon po tayo ng communication protocols as an organization, no? So kung magkakaroon ng problema, sino po ang unang kukontakin? Si teacher po ba agad? O baka meron pang ibang pwedeng puntahan para makatulong, para teacher po ba agad? Yung principal po ba agad? So ano po ba yung protocol ng communication? Sana ay meron din po tayong nakapublish na ganito, no? O kung hindi man ay bilang PTA ay magkaroon po tayo ng ganito, ng malinaw na communication protocols para alam ng mga magulang natin na kapag meron silang problema, meron po silang agad-agad na mahihingan ng tulong, no? At magkaroon din po tayo ng mga inventories, no, ng capacities ng ating mga magulang. So para alam natin kung paano po natin matutulungan ng isa't isa, ano po ba yung mga kayang gawin ng ating mga magulang, no? Meron po bang math teachers, sino-sino ang mga guro na baka pwedeng tumulong, no? Sino-sino po yung mga pagdating sa mga halimbawa mga resources na pwede nating hinga ng tulong, baka may mga medyo mas nakakaangat sa buhay na pwede nating hinga ng tulong para makapag-contribute sa pangangailangan ng ibang pamilya na salat halimbawa sa mga resources na kailangan para sa pag-aaral ng mga anak nila. Yung mga ganito po, no, sana ay magkaroon tayo ng inventories ng mga capacities ng mga miyembro ng ating PTA, no. At siguro po ang suggestion po ay mahalaga na mag-publish ng list of FAQs, yung mga frequently asked questions at ang mga answers dito para kasi dahil halos pare-parehas naman po ang concern ng mga magulang, ano, baka pwede nating i-anticipate kung ano ang mga questions na ito at makapag-publish ng mga paliwanag para dito, no? Kasi napakahalaga po na maramdaman ng ating mga magulang na capacitated sila enough, no? Natulungan sila enough para gawin ang task na ito. Mahalaga din po siguro, no, na bilang isang organisasyon ay ma-meet natin po ang barangay officials, no. Siguro bilang PTA president or PTA officers, no, mag-ano na po tayo, magkaroon na po tayo ng initiative, mag-initiate na po tayo, pumunta po tayo sa barangay, kausapin ng barangay captain, ipakilala ang ating mga sarili, ibigay ang ating mga contact details, alamin kung ano yung mga services na ino-offer ng barangay, idulog sa barangay kung ano yung ating mga problema, paano makakatulong ang barangay dito, no? Maganda rin pong idea kung magkakaroon tayo ng yung lahat ng mga PTA officers po in the region ay mag-gather together. Halimbawa po sa Baguio ay merong federation po sila ng mga PTA. Siguro po ay sa rehiyon sa mga rehiyon sa Mindanao meron din pong ganito, ano, yung pagsasama-sama ng mga PTAs. Napakahalaga po ng ganitong klase ng asosasyon or ng ganitong federation kasi sa pamamagitan nito mapapalakas natin ang ating mga capacities, no? Malalaman natin in common kung ano yung mga problema natin, ano, at pwede nating itap yung ating mga LGUs, pwede tayong makiusap sa ating mga mayors, no? Sa pamamagitan ng pag-gather together, mas mapapalakas natin ang ating mga capacities. So, at makakaisip tayo ng mas marami pang innovations para makatulong sa ating mga magulang. Halimbawa, sa Baguio, meron silang yung Parents Academy. So, magkakaroon sila ng, meron silang program para talagang complete ang program nila para i-capacitate ang mga parents sa mga bagay na kailangan nila, mga skills na kailangan nila at mga information na kailangan nila para maihanda sila sa pasukan. So, marami pong mga pwedeng gawin. Palagi ko po ay hindi mauubusan ng innovation ang ating mga PTAs sa rehiyon ng Mindanao. So, napakahalaga to get organized, no, and to get involved. No, sa panghuli naman po, ang home, no, ay magiging learning hub. So,
bilang magulang, ano po ang role natin sa bahay, no? Marami na pong nasabi tungkol dito ang ating mga speakers, dadagdagan na lang po natin, no? So, paano ba maging isang primary resource bilang magulang, no, sa ating tahanan, bilang isang naging learning hub ito ngayon, no? Ngayong panahon ng pandemic dahil home-based nga po tayo. Meron po tayong tatlong roles, no? Tayo ay designers, tayo ay tutors, tayo rin po ay supervisors. Bilang designers, designer po tayo ng kanilang time and space. So, we structure their time and space, no? Unang-una, i-design po natin ang kanilang learning at study schedules. Lalo na kung modular po tayo ang schedule, no? Wala po silang designated na oras para sa pag-aaral ng maths, ang science, etc. Unless meron ang eskwelahan kasi iba't iba po ang schemes ng mga schools. Ano po? Kailangan ay tulungan po natin ang mga anak natin para i-divide yung kanilang working hours sa mga subjects na kailangan nilang i-take, no, sa araw na iyon, no? At napakahalaga din po na magkaroon ng balance, no? Kasi nga katulad ng sinabi ni Sir Eddie kanina, yung dalawang worlds ay nag-overlap sa isang space, no? Sa home-based schooling, no? Ang world ng school, ng pag-aaral, no, ng academics, at ang world ng home. So dahil dito, ang dali-daling makalimutan ang isang aspeto, no, ng buhay ng isang bata. So kailangan ay meron tayong mag-provide tayo ng time para sa recreational time, para sa snack time, para sa rest time, no. Sana wag naman yung mga bata ay alas 12 na ay nag-aaral pa din kasi kailangan i-cope lahat ng mga, kailangan matapos lahat ng mga kailangan gawin. Sana naman ay hindi ganito. Sana ay mabalanse natin, no. Tayo bilang mga magulang ay tutulungan natin ang mga anak natin para i-balance ito, no. At sa pag-aayos ng kanilang oras, no, kailangan ng karoon ng negotiation with our children. Hindi lang tayo yung nag-i-post, ito ang gagawin mo per hour, etc. From 8 to ganito, ganito ang gagawin mo. Kailangan na i-negotiate din natin ito with them, no. So ilang oras ba ang gusto mong dedicate para sa ganitong activity ngayon, no? So yung mga ganun, pag-usapan, ano, ang schedule. At bukod sa pag-structure ng kanilang oras, tayo din po ay designer ng kanilang learning environment. Marami na po ang nasabi tungkol dito, no? Una, ulitin ko lang po, i-emphasize ko lang yung iba. So una, kailangan po talaga magkaroon ng space ang anak natin sa bahay kung saan magiging permanenteng space na ito sa pag-aaral. Ang space na ito, sana ay malayo sa distraction. Hindi nakaharap sa TV, well ventilated para naman hindi ganun kainit, ano, dahil hindi magiging komportable ang mga anak natin, may sapat na liwanag para naman makapag-aral sila mabuti, hindi nila nakikita yung sinasagutan nila, no? At sana ay maging permanenteng lugar ito kasi para naman every time na nandito sila sa lugar na ito, may associate nila ang space na ito to that particular role, no, being a student and to studying. So, nandito sana yung kanilang lahat ng mga gamit. No? Hindi naman ito kailangang napakalaking lugar, no? Kahit mesa lamang naman ito na kapagkainan. Basta alam lang ng bata na dito talaga siya mag-aaral. At conducive ito para sa kanyang pag-aaral. Maliban sa pagiging designer, tayo po ay magiging tutor. Alam na po natin ito. Ito po yung talagang ino-associate natin na role, no, pagdating sa pag-aaral ng mga anak natin. Pero huwag natin po kalimutan, katulad ng sinabi kanina na isang agam-agam ay hindi natin alam kung paano natin tuturuan ang mga anak natin sa mga asignatura nila na yung mga topics ay medyo mas advanced sa ating kaalaman, ano. Hindi naman po natin yung kailangan gawin. Paulit-ulit po itong sinasabi ng ating mga speakers mula kaninang umaga, no, starting from USEC. Tayo po talaga ay tutors lang at dahil tutor tayo, we assist and we just facilitate learning, no. Kailangan nang alam natin ang strengths and difficulties ng mga anak natin para matulungan natin sila sa kanilang pag-aaral. At ito talaga yung no-no, no? Let's not do our children's work for them, no? Napakahalaga nito. Minsan, kapag tinutulungan natin ang mga anak natin, mas madali pa na sabihin sa kanila yung tamang sagot rather than lead them to that kind of answer. So, hindi po ito magandang gawin dahil we're cheating them out of essential skills and competencies, no, na kailangan nilang matutunan. Meron po yung hindi lang naman knowledge, minsan skills, no, na kailangan nilang matutunan sa mga topic na yan. At kapag hindi natin sila tinulungan, if we did not lead them to the answer, no, if we told them the answers right away, then we have cheated them out of it, no. Parang hindi nila matututunan yun. No? Katulad ng maganda yung sinabi kanina ni Mr. Palataw, no? Huwag tayong matakot na magkakamali ang mga bata. Ang mistakes ay part of learning.
no, may natututunan sila sa pagkakamali. So wag po tayo matakot kung sila ay magkakamali. So wag nating gawin ang mga assignment nila for them. So wag po nating kakalimutan na ang mga learning modules po nila, katulad na in-explain kanina ni RD ay self-contained. So it has everything that they need, no, to understand the lesson even with no or very little assistance, no. So kaya huwag tayo mag-guilty kung hindi tayo nandun every minute nakatabi ng ating mga anak. Okay. So ang huli, tayo ay kanilang supervisors. Paano ba tayo nagiging supervisors? I-guide natin yung mga anak natin sa pagsunod sa kanilang sa routines at schedules. At kung may rule na naka-establish, na in-establish ang school, hayaan natin na sundin ito ng ating mga anak. So naalala ko po ang aking anak, required po sila na mag-pray every Angelus, kasi ano po ito ay Catholic school, no? Meron silang Angelus ng 12 o'clock, meron silang rosary ng 1 o'clock, at meron silang 3 o'clock prayer. So, 3 prayer, no? Ang kailangan nilang gawin lang, kasi community prayer siya, naka-broadcast sa FB, magla-login lang sila, no? Sa comment section. Eh, minsan napansin ko po ang aking anak, pag nakapag-login na, kung ano-ano na yung ginagawa, bababa, kung ano na yung ginagawa, hindi nagpipray. So, sabi ko, palagi mo ba tama yung ginagawa mo? Hindi ka nagdadasal. Ang expectation ng school ay nagdadasal ka along with the video. No? Sa palagi ko, napaka-importante na sa mga ganitong pagkakataon ay turuan natin, i-monitor natin ang mga anak natin to follow these kinds of rules. Kasi hindi maganda, nasasanay sila sa mga little acts of dishonesties na ito. No? Sa palagi ko, yung mga big acts of dishonesties, they start with little acts of dishonesty. At sana hindi nila matututunan ito sa bahay. Ano? So, yun, no? Importante that we monitor yung kanilang routines and schedule and that they follow it, no? At they're always on task, no? Let's make sure that they're doing their assignments, their activities and projects, no? Tapos, monitor natin ang kanilang pace, baka nahuhuli na sila. Ang school naman ay may schedule, no? May expectations regarding when they're supposed to accomplish their tasks. So, sana, monitor natin ang mga anak natin sa ganitong paraan, no? Na hindi sila mahuhuli sa kanilang mga gawain, no? At wag nating kakalimutan yung standard of quality. Sinabi nito ni Mr. Palataw kanina, no? Na-i-impose din yung standard of quality, no? Halimbawa, ang aking mga anak, yung gawain nila, pagkatapos nilang gawin, kailangan ko siyang picturean at isend sa kanilang teacher. Minsan nakikita ko na ang daming mali. Hindi ko sasabihin sa kanya na yung mga mali niya. Sabihin ko lang na sigurado ka bang ipapasa na natin to kasi parang hindi pa siya maayos, no? Hindi pa siya maganda. Hindi pa siya parang commensurate sa isang expectations ng quality ng isang grade 8 student, no? So, sigurado ka na ba? Baka naman may igaganda pa ito. O kung discrete points man siya, sigurado ka ba? Baka naman may mga na-miss ka pa kasi parang may nakikita pa akong hindi tama. So, pag sinabi niya, okay na mama, okay na ako dyan. Sige, isi-send ko na siya. At baka pwedeng pag-usapan na lang namin iyon sa oras na pwede namin siyang pag-usapan. Pero yun, no, i-impose pa rin po natin ang standard of quality. No? At ang panghuli, kailangan maintindihan natin how the delivery mode works. No? So, katulad ng sinabi ko kanina, maraming schemes, no, depende sa ating resources. Dapat alam po natin how yung delivery mode na sa inyo, naka-assign sa inyo, bilang ito ang inyong resources, how it works, at ano yung mga proseso, no, na kailangang sundan at ang mga resources na kailangang gamitin, no. Kaya naman gusto kong pag-usapan natin itong example ng learning activity sheet kasi ganito yung klase ng mga materials na malimit nating matatanggap. Although ito ay sample lamang naman, ano. Minsan iba-iba po ang format ng bawat region. Pero maiba man ang format, palagi namang merong mga ganitong components. Naisip ko lang na kailangan natin itong malaman, lalo na kung tayo po ay tutulungan ng mga anak natin na mag-aral, no? So, una, ang learning activity sheet or kahit anong module man, meron niyang title, no? Palagi. At meron siya mga learning targets. Napakahalaga ng mga learning targets na ito. Na-explain na rin ito kanina, no? Sa previous session natin. Yung mga learning targets are learning goals, no? Ito yung mga aims, no? Ito yung mga outcomes ba? Ito yung mga targets, no, na kailangan ma-achieve at the end of the lesson. Ibig sabihin, kahit sa napakadaming mga information, no, and they can get overwhelming at times, no, isa lang, may patutunguhan yan. Meron siyang isang skill or isang knowledge, no, na talagang gusto niyang ma-achieve at the end of that lesson. So bilang magulang, sana ay alam natin yon para alam natin gabayan ng mga anak natin para ma-achieve yung goal na yon, ano?
Tapos meron yan laging listahan ng references. No? Itong reference na ito, dito binase ni teacher ang kanyang lesson. So kung halimbawa meron pa kayong hindi maintindihan sa explanation sa baba, pwede nating balikan yung references kasi nandito yung mga mahalagang impormasyon. No? Baka makatulong ito. At susunod ay meron yung highlights ng lesson, no? Na nakalagay, naka-itemize at naka-explain, no? Dito na talaga ay dinidiscuss point by point kung ano yung mga knowledge, no? Information, pieces of information na kailangan nating malaman, no? Pwede ring mag-refer ito sa mga materials pa na pwede pa nating i-explore na makakatulong sa lesson, no? At sa huli, magkakaroon ito ng mga formative activities katulad ng mga sinabi kanina ni Prof. Palataw at ni RT Beth, no? Meron siyang mga formative activities na naka-embed sa material, no? At katulad sinabi ni RT Beth, baka meron din siyang mga activities task, no, na para sa summative, no, assessment na na-explain na rin kanina ni Mr. Palataw. So, ito normally po yung mga basic, no, na components po ng isang module. So, alam po natin sana what each part is supposed to be for para alam natin kung paano po natin tutulungan ang mga anak natin. Tapos, sa panghuli, alam po natin yung arrangement for submission. Paano po ito isasubmit? Pipicturean po ba? Isasend sa FB ni teacher? O palitan po ba? Pag nakuha yung bagong module, ipapalit yung mga na-answer na module nung nakaraang linggo. So, paano po yung arrangement for submission? No? So, napakahalaga pong alam natin. So, ito po, no, ang education is a dynamic system. Bawat isang bahagi ay merong gagampanang role, no? Napakahalaga po nito na bawat bahagi ay gumagampan sa kanilang mga roles and responsibilities, no. Naalala ko sa isang webinar po namin, may nagtanong ano po ang gagawin ng DepEd if the objectives are not achieved. Sa palagay ko hindi ito ang tamang tanong sapagkat dahil nga po ang DepEd, ang education is a dynamic system, bawat isa sa atin ay may role na gagampanan. At kung gagampanan natin itong lahat, ay magtatagumpay ang ating gawain, no? Kung halimbawa mag-fail ang ating gawain, hindi lang isang component, hindi lang DepEd ang nag-fail, kundi tayong lahat ay nag-fail. Kasi nga ito ay isang sistema, meron po tayong lahat na roles na gagampanin para maging successful ang ating gawain. So, panghuli na lang po, no, ang pag-promote ng cyber wellness at home. Marami nang nasabi dito, pero emphasize ko lang ang pagiging komunidad ng cyber community. At dahil ito ay isang komunidad, when you enter that community, there are roles and responsibilities too, no? So, ang ating mga anak will be accessing, no, will be a part of this community, no? This dahil nga sa arrangement ng ating pag-aaral ngayon. At kapag naging bahagi tayo ng community na to, una, syempre gusto natin na maprotektahan ang mga anak natin. And how do we do that, no? So, una, gabayan natin ang mga anak natin on time spent online. Sinabi kanina ni Mr. Cedric, no, na importante yung influence, no? Without resorting to spying, no, to our children, siguro nga, katulad na sinabi kanina, no, mahalaga na this becomes a shared activity. Baka in our children's favorite time online, baka we can be with them, it can become a family time, no? Para without resorting to spying, alam din natin anong ginagawa nila online, ano yung mga favorite sites that they're visiting, no? And then let's teach our child to really be safe online, na to not chat with strangers. Ordinarily nga po, kahit naman hindi online, sinasabi natin sa mga anak natin na huwag sila makapag-usap sa mga taong hindi nila kilala. Ganun din online. They shouldn't chat with strangers, no? And then they shouldn't be giving their important information about themselves, no, about their house, about you, etc. online, no. Tapos kung ang anak natin is old enough to have their own accounts, no, dapat sana turuan natin silang to put a strong password para hindi na-hack, no? And then to ignore suspicious links or files, may mga pop-ups yan kapag may na-access minsan na mga website. Sabihin natin na they should ignore it, don't access them kasi sometimes itong files ito, may mga attachments ito na mga explicit contents minsan, or if not that, minsan, mga spywares, malwares, viruses na makaka-attack na ating system or it can get important information from our system, no? Ito po yung napakahalaga, yung dulo, no? Have conversations about experiences online that make them uncomfortable. Kasi maraming mga bata na, katulad na sinabi ni Yuse kanina, nabubuli na hindi pa natin sila alam. At late na nang malaman natin, no? Turuan po natin yung mga anak natin na maging komportable, na sabihin sa atin kung ano man ang experience nila with other people, kahit pa familiar ito sa kanila, kahit people they know, no?
kung ano yung mga experiences na hindi sila komportable. Sabihin na nila sa atin agad-agad before it becomes too late. Huwag nating antayin na late na ito bago pa natin malaman. Kung gusto po natin na protektahan sila, kailangan na turuan din po natin na mag-behave sila responsibly online, no? So, they are protected. And at the same time, being a member of that community, sana naman ay hindi sila nag-cause ng harm to other people. Una, let's teach our child to verify information online and to get information only from credible sources para hindi rin sila nagiging guilty of passing wrong information, no, to other people, no? Na kapag nagiging ano pa sila, nagko-contribute pa sila na magpo-propagate ng mga hindi tamang mga information. Tapos to use think, no, whenever they produce or they post something online, they have to ask themselves, is it true? Is it helpful? Is it inspiring? Is it necessary? Is it kind? If not, then perhaps it's not a good idea to post it at all. Okay? So ito po, no, let's teach them to protect themselves online and at the same time to be responsible online too, so that they will not harm others. No? So yun lang po, huwag natin kakalimutan that the task is great and it can get very overwhelming, but we're not alone in this. We are a community. No? At bawat bahagi ng community ay may role na gagampanan. No? Makipag-ugnayan po tayo sa isa't isa. No? Let's interact with other parents. No? Let's interact with teachers. We are not alone. We are a community. No? At higit sa lahat, huwag po natin kakalimutan ang self-care, no? Kasi nakaka-overwhelm ang lahat ng mga gawain ito, no? At ang uncertainty of the future, kaya napakaganda po ng ating unang session, no? Kay Prof. Mendoza kanina. Kay Prof. Sorry, nakalimutan ko na po ang pangalan ni Prof. Yung una po nating session on mindfulness, no, on stressing ourselves, napaka-importante because as parents, if we are not in the proper, kung hindi po tayo mentally sound, emotionally healthy, for instance, wala po tayong matutulungan, hindi po natin matutulungan ang ating mga anak. So let's not forget me time and self-care. So yun lang po, no, wag po natin kakalimutan, education is a right, students must learn. Sana nga po we can give everyone a module or a sort of a manual, no, so that we can perfect yung implementation ngayong susunod na pasukan. But the challenge is that every family situation is different, no, and because it's different, each family will have its own challenges, no. Pero isa lang po ang hindi talaga magbabago sa bawat pamilya at yun ay ating pagmamahal sa ating mga anak. Sa palagay ko ay walang problemang malaki na hindi masusolusyonan na isa sa magulang at pagulong na nagmamahal sa kanyang anak. So nothing is impossible for parents who loves their children. And I know that we can conquer all odds because of that. No? So salamat po sa pakikinig. Stay strong po tayo and stay safe. Thank you so much. Panahon na naman. Teresa, for sharing your expertise to all of us. We understand now how we can mentor our kids while at home and ensure that learners know what they will be doing with the materials that they will be provided with. From session inputs about being a motivator, driver, assessor, and mobilizer of learning for kids while at home, we still need a connection that will help us connect with the teachers and research for different materials. To enlighten more on this, we have the next speaker, who is the country's youngest and most decorated top finance executives. She is the Senior Vice President and Controller of the PLDT Group and Chief Financial Officer of Smart Communications.
as part of the company's efforts to help create a more sustainable future. Our next speaker was appointed as the first PLD Group Chief Sustainability Officer in November 2019. She aims to make sustainability part of the PLDT Group's DNA and culture and conduct business in ways that protect future generations. Our next speaker is the founding chair of Gabay Guro, one of the country's biggest education advocacy programs since 2007. It serves as the country's flagship advocacy project that aims to empower teachers and provide sustainable support to educational institutions nationwide. Through its 7 core pillars, classroom donations, connectivity and computerization, digital innovation, livelihood projects, scholarships, teachers' trainings, and teachers' tribute. Wow! Above all these, she is a loving wife to Cavite Congressman Strike Revilla and mother to her precious Robert and Shaylee. Our next speaker is Madam Shay Cabal Revilla. Maayong hapon kaninyong tanan. I'm going to share my slide now, if you can see it. Is that okay? Hold on. There you go. Kita na mo? Bisaya jud kaayo. Yes, Miss Shay, we can see it. Okay. Hi, Yusek. Maayong hapon. I'll start the presentation with a video. So I just really tried to show that video because igtanaw ninyo, di ba? The child came from the mother, the hands of the mother, which was passed on to many hands of the teachers. It's said to be that we passed through 200 teachers until we graduate college on average lang. And so our parents, right now, given the COVID situation, that everybody's staying home, are the teachers. And during pre-COVID, the teachers naman serve as our second parents. So the roles of parents and teachers are really interchangeable. And so that's the reason why we did this Gabay Guru e-learning super app. Initially, it was supposed to be just for the teachers, but given the pandemic, we also extended the features to make it accessible to students and parents as well. The salient features of this super app came from the inputs of our teachers nationwide. We have been having Zoom discussions every Saturdays and Sundays, weekend since April. And so this is the product of what we have been discussing with our teachers nationwide. This is actually in collaboration with many companies now headed by PLDT and SMART. And we are sharing, obviously, with the help also of the DepEd. And we are very proud to say that this is purely Philippine-made. Pinoy gyud ang gahimo anik, ato gyud ni, ato kaayo. And the features for the teachers include educational resources. We thank the DepEd for allowing us to have access to the DepEd Commons and the LR portal. You can access these into the app. We also have partners, Front Learners, Rex Bookstore, Microsoft Learning, LinkedIn, Teach for the Philippines, and many more who have added their learning content, e-library na naka-curate
according to levels and subjects. The app also enables the teachers to do their lesson plans instead of doing it manually and doing exercises and tests. It also enables the teachers to do class management, class creation, accept students online, and then upload lessons, materials, and activities, and monitor the activities of the students, where the students naman can have access then to the app. And then for the teachers, they will also be able to do assessment and reporting in terms of grades and feedback. Pati yung grading system nandito na rin po per SEM. And then we also put in community linkages and engagement for our teachers to actually learn from each other and do group chatting and best practices sharing. The other features include our trainings. Now we have had a lot of training programs in Gabay Guro over the past 13 years, and we are putting all these training programs, including the programs of our partners in terms of mga development of the professional and even the personal development of our teachers. We also put in a livelihood component here. We had 51 Talk, where our teachers will be able to do online tutoring for English, no, for mga particular paired students in Japan, in China. So meron din ganyan na feature. Obviously, we're from PLDT and SMART. Meron ding mga PLDT Ka-Asenso Livelihood at saka yung SMART and Sun and TNT Retailership program natin. And we just signed with RCBC, Yusek Omali was there. They will also put in their Descarte Livelihood program, including microfinancing in this app as well. And we also did a signing with PayMaya. So we are making available an e-wallet component for this. So our teachers, even our parents and students will be able to use this, because given the COVID nga, we are pushing for cashless transactions, because holding cash and coins will also be an exposure for our teachers, for us parents and students, no, in terms of risk. And so everyone can do bills payment, online shopping, and then some benefactors of our teachers would be able to give, not in cash or in envelopes, but to this, through the app. And then our teachers can also pass funds and amounts to their families and friends. The other one that we put in was to also put in resources and rewards. We have a lot of partners also that are giving freebies and rewards into the app. So when you try to navigate it, we actually have about more than 22,000 teachers on beta testing. This is the highest beta testing we've ever had. Kasi normally po, pag nagbe-beta, yung testing lang, ang pinakamalaking population is 1,000. But kasi marami nagre-request na sumali sa testing, umabot po tayo ng 22,000. And another feature is about announcements po for national and local announcements, including the DepEd. And even our teachers can be able to do their own class and customized notifications for parents and their own students. And we will also have our Gabay Guro community memberships here. If you know, this is the Teachers Month now, right? And we normally do our grand gathering of teachers for Gabay Guro in MOA Arena, where we have all our artists in the Philippines do their stuff, sing and dance for our teachers, and then we have a lot of raffle prizes. We won't be able to do that in MOA Arena this year, but we will still do that online. And my goodness, the lineup of our artists, sobrang galing and sobrang ganda. And right now, we are also getting more sponsors. We have decided not to give anymore the house and lot kasi pandemic, we decided to give cash instead. And so we're trying to decide whether to give one time 1 million or 500,000 and then 200 or 200,000 in every region. But we have more, the usual 20,000 and 10,000, and the usual laptops, tablets, livelihood packages we will be giving out, and many more.
For the access of the students and the parents, they will have access to the features that I discussed in terms of workbook for the parents, student feedback, workbook for the students rather, feedback for the students in terms of their grading, and then their classes in terms of files, activities, learnings, and class chats. They will also be able to view that. And then the student profile, personal to the students in terms of their grades and their milestones. For the parents, they will also have access so that they will be able to monitor and their kids, no, in terms of the tests, the grades, and etc. And the parents also, we have given them a feature on giving feedback with the teacher. So may PTA component, ganyan-ganyan, an interactive forum also for them to be able to share their experiences learning with their kids learning from home, and many more. This is actually how it looks like, and I just wanted to also announce that Apple has already approved our iOS platform. So hindi na siya test flight. It was just yesterday. So it's actually live right now in my Apple. Kasi initially we had planned to do this on Android, but it will be available on iOS/Apple, and even web link for our teachers who want to use it via laptops and tablets. So customizable siya. And ayan, may messaging, may creation of classes, student records. Again, they will be able to accept their students para alam nila talaga, kilala nila yung mga estudyante na sasama sa klase nila, walang magsisit in ng hindi naman taga doon talaga. And then they can create lessons, upload materials, and then they can also have access to the resource centers on the rewards, as I mentioned earlier. Ang dami nating mga partners like Unilever, ang dami po Dunkin Donuts na magbibigay ng mga free stuff sa inyong lahat. This is also in terms of creating the student records, no, and then the grading system per class. This is the available workplace resource right now. Again, as I mentioned earlier, Rex Bookstore, Microsoft Learning, LinkedIn, Front Learners, and Teach for the Philippines. We have two more that we're actually adding. And for our younger kids, the basic view is going to look like this because we are very mindful of the user experience na yung mga grade school nating mga anak ay maka-relate naman sa app. So mukha pang bata talaga siya. So this is how it looks like. Yan, may calendar din. So they will be able to monitor their classes and their homeworks. Ayan, their lessons, their activities per class. And then notifications para ma-remind yung homework, ganyan. Actually, customizable din siya per kid. Yan. And then this is the advanced view for high school and up. It will actually mirror na para siyang itsura na ng teachers and ang parents. So same thing. What we put in here is a security feature also that the student, even the parent, later you will see it in the slides, that they will have to enter a passcode because we have also subjected this e-learning super app, no, with cybersecurity and data privacy in the same way we do for PLDT and SMART, because we're the only US listed company here in the Philippines. And so we're very, very strict on that. Ayan po. Yung mga lessons na makikita ng mga estudyante, even the announcements. The materials that's uploaded by our sirs and our ma'ams, whether they are in document or videos. By the way, our teachers will be able to do their classes on via video. They will have three choices, whether they do it on Microsoft, MST, Zoom, or Google Class. We were allowed po to use that and have a link in our app. Sa parent platform, ganun din po yung look niya, pero may capability yung parent to add the number of children. Kanya, ako, dalawa yung anak ko. So I will be able to
Again, as I mentioned earlier, I will be asked to give the password because for security reasons. And then I will be able to view the learning activities, the homework of my children, even the grades, and even their test scores. Yan po yung lessons and the materials uploaded and the activities on a daily basis. And then we also added a feature here because we do have a scholarship pillar in Gabay Guro with our 57 state university partners. Instead na mag-apply sila manually to the schools, we have put this feature in the app. So maglilink na po siya doon sa school malapit kung nasaan po sila. And we also have done digital trainings. So this is not part of the app anymore, but we will load these trainings in the app. But this is something that we've done since the pandemic started, and we've been continuing this from April up to September until October. These are the pillars that we have for Gabay Guro. I'm sure you're familiar with it. We have provided classrooms, connectivity, and computerization. We've also donated computer labs, the digital innovation relating to the Gabay Guro e-learning one-stop app that I just described earlier, and livelihood programs, scholarships, as I mentioned earlier, trainings, and the tribute, mga pahalipay na among ihatag sa mga teachers, which we will do online this year. Ayan po. Thank you very much. Thank you, Madam Shea, our partner in DepEd. Thank you for empowering teachers and providing sustainable support to educational institutions nationwide. From PLDT, we proceed to another essential partner of DepEd, especially in this new normal. To talk about CVIF Dynamic Learning Program, we have our next speaker, the lead of education programs, community partnerships, smart communications, and Miss Mary Jane Francisco. Hi, good morning to everyone. Hello, good morning to everyone. I hope you're seeing my camera right now and my presentation. Again, magandang hapon po sa inyong lahat. Tanghali hapon. Before I proceed with my presentation, I'd like first to congratulate, or we in Smart and MVP Group of Companies would like to congratulate the Department of Education for successfully launching this 4th run po ng inyong PTA webinar. This is very much timely, lalo po nalalapit na yung pasukan po ng ating mga estudyante on October 5. Now, if I may just share with you, ang isi-share ko po sa inyo ngayon ay ang storya ng CVIF Dynamic Learning Program or CVIF DLP. Ano nga po ba ang CVIF DLP? Actually, this is a strategy of learning and teaching, parehas po ng mga teachers at ng mga estudyante na nagpo-promote ng independent learning. This is proudly Pinoy-founded, as first implemented by Raymond Magsaysay awardees and theoretical physicists na mag-asawa po na sina Dr. Christopher Bernido and Dr. Maria Victoria Carpio Bernido, na first na nag-implement po ng DLP sa kanilang missionary school noong 2002 sa Central Visayan Institute Foundation na matatagpuan sa 4th class municipality ng Hagna, Bohol.
Ano nga po ba yung mga unique features or characteristics ng DLP na masyado siyang applicable lalo na po ngayong we are adapting to the new normal as we start the classes on October 5. Unang-una, si DLP po ay napaka-disaster resilient. Paano po siya naging disaster resilient? This has been proven lalo na po maski pa pre-pandemic nung mga ating long-time DLP implementing schools and partners. Naging instrumental po ang DLP during the recovery phase ng may tumamang malakas na bagyo na Sendong noong 2011. Doon po sa mga evacuation centers na kung saan pansamantalang nakastay ang mga estudyante na ensure na patuloy pa rin po yung kanilang pag-aaral. Bukod dyan, naging instrumental din po ang DLP during sa recovery noong time na may malakas na earthquake na nag-hit sa Bohol. And of course, sa Mindanao po, if I may just share with you, noong nagkaroon po ng Zamboanga siege, may mga schools po tayo sa Zamboanga na nag-adopt ng dynamic learning program. They are very proud to say na kahit paano ang mga estudyante ay patuloy na nakapag-aral at natuto even nang sila ay nasa bahay nila. Isa rin po sa mga long-time DLP implementing school partners po natin ay naka-base sa Basilan. Ito po ang Concepcion National High School. Given their geographical location, minsan may mga conflicts sila na i-experience dahil sa human-induced disaster. The principal is very much proud to say na never pong na-disrupt ang education o pag-aaral ng mga bata sa kanilang lugar dahil na rin po sa dynamic learning program. To move on, si dynamic learning program po can actually be implemented or pwede po siyang i-adopt sa iba't ibang scenarios. Pwede po siyang i-roll out kung meron tayong devices or connectivity or maski wala or may challenges tayo. Pwede rin po siyang i-implement during face-to-face, blended, and home learning. DLP can also assist po yung needs ng ating mga teachers when it comes to the assessment ng ating mga bata. Through its comprehensive student portfolio, mamomonitor ng ating mga teachers ang performance ng ating mga estudyante. We are also very proud to say that DLP can be rolled out in elementary, secondary, tertiary, maski na rin po sa alternative learning system at even sa SPED. Sa pag-i-implement po ng DLP, low-cost budget lang po ang nire-require nito kasi ang ine-expect lamang po sa mga estudyante ay magkaroon sila ng at least isang ream ng bond paper na kung saan kanilang pagkokopyahan at pagsasagutan ng kanilang learning activity sheets. Gaya po na sabi ko earlier, may wide range of student reach tayo for the implementation of DLP kasi po iba't ibang year level pwede mag-implement ng DLP. And then, I think ang pinaka rin po isa sa mga critical ngayon na concern ng lahat ng mga magulang gaya ko kasi I also have 2 kids who are now in high school po ay sa DLP ang ini-expect lamang po sa mga parents ay magkaroon ng minimal parental supervision. Meaning, hindi po natin kailangan maging teacher experts o maalam sa mga subjects nila tulad ng chemistry, trigonometry, or algebra. Ang kailangan lamang pong gawin ng mga parents ay i-monitor and ensure na ang ating mga estudyante ay kumukopya at sumasagot ng kanilang learning activity sheets sa nakatakdang oras at araw na napagkasunduan ng school at ng mga teachers. Sa pag-implement po or pag-adopt ng dynamic learning programs, meron po tayong nakikitang dalawang components. Ito pong ipinapakita ko sa inyo, ang sinishare ko sa aking screen ngayon, ay ang mga learning activity sheets. Ito pong mga learning activity sheets na ito ay ang main instructional tool ng CVIF-DLP. Earlier po, na-mention ko na si DLP actually promotes independent learning. Bakit? Sa DLP po, 80% of the time, ang mga estudyante po ay nakatutok sa paggawa ng kanilang learning activity sheets at 20% lamang po ang teacher intervention.
Since ang DLP was founded by scientists, na-back up din po ng mga studies, sa DLP po, heavy tayo pagdating sa writing. Non-negotiable po yan. Sabi po sa mga studies, ang writing po actually constitutes retention o mas madaling tandaan ng mga bata o maski tayo yung mga bagay na ating isinusulat. At the same time, the mere act po na nagsusulat tayo actually imprints onto our brains yung mga bagay na ating sinusulat. And lastly, sinasabi rin po ng studies, mas marami pong nai-stimulate ng mga brain cells pag tayo ay nagsusulat. Again, ito po yung sample ng ating learning activity sheets. Ito po ay carefully drafted, written in such a way po na mas maiintindihan in chunks ng mga bata yung mga items na kailangan nilang maintindihan at a specific time. Usually po, binibigay ito at kinokopya at sinasagutan without prior lecture. Another component po sa pag-i-implement ng dynamic learning program is ang ating comprehensive student portfolio o ito yung compilation ng mga learning activity sheets na kinopya at sinagutan ng mga estudyante. This can actually guide po or pwede rin maging basis ng mga teachers sa pag-assess at pag-check kung ano na po yung estado ng ating mga estudyante sa kanilang lessons. Earlier, I mentioned that dynamic learning program can actually be implemented po sa iba't ibang scenarios. Una po, ang DLP ay pwede nating i-implement kung tayo po ay may fixed internet connectivity at may devices. Ang pwede pong mangyari, si teacher will directly email po yung kopya ng learning activity sheet sa mga estudyante. Once matanggap po ng mga estudyante ang kanilang kopya, kailangan lamang pong kumuha ng estudyante ni ate ni kuya ng isang malinis na papel, kopyahin, isa-isa yung lahat na nakalagay doon at sagutan ang mangilan-ngilang exercises. Matapos niya po itong gawin, kailangan niya lang po itong picturean at i-email back kay teacher. Paano naman po dun sa mga areas na syempre meron tayong limited internet connectivity or devices? When we say po limited internet connectivity, meron po tayong signal, hindi lang po siguro sapat yung load. So ang pwede po natin gawin is maximize the use of the Facebook Messenger. Through Facebook Messenger, maaari pong i-type manually ng teacher yung kanilang learning activity sheets para makarating sa ating mga estudyante. Once matanggap po ng mga estudyante, maaari na po nila itong kopyahin, kuha sila ulit ng papel, kopyahin at sagutan ang mga exercises. Once matapos po nila ito, maaari nilang manually naman i-type ang kanilang sagot sa exercises upang maipadala sa ating mga teachers gamit pa rin ang FB Messenger. Again, for both scenarios, kailangan pong i-compile ng mga estudyante yung kanilang mga kinopya at sinagutang learning activity sheets. Paano naman po dun sa mga areas na merong internet challenges or connectivity at walang devices? Maaari po tayo magkaroon ng arrangement between the teachers or schools sa ating mga parents or maski na rin po sa tulong ng ating mga barangay or LGUs para po magkaroon tayo ng arrangement ng pick-up at delivery ng mga kopya ng learning activity sheets na makakarating sa mga estudyante. Once makuha po ng mga estudyante yung kanilang kopya, again, maaari nila ito isulat sa isang malinis na papel, sagutan, i-compile at ibigay ulit kay teacher. With you, mas animated version po, ito po yung step-by-step ng pag-i-implement ng dynamic learning program. Maaari po ito mag-start sa kung saan ang teacher po ay nag-i-start na mag-prepare ng mga learning activity sheets. Kung meron pong internet connectivity, maaaring mag-email diretso si teacher papunta sa mga estudyante ng kopya ng kanilang learning activity sheets. Or hindi po kaya naman, mag-arrange po tayo ng pick-up sa tulong na rin ng ating mga parents para makarating sa ating bahay at sa mga estudyante ang kopya ng mga learning activity sheets nila. Once makuha po nila ito, ang maaari pong gawin ng mga estudyante ay agad kumuha ng isang malinis na papel, sagutan, kopyahin ang laman ng learning activity sheets. Matapos nito, kailangan niyang i-compile sa kanyang comprehensive portfolio ang mga nasugutan at mga nakopyang learning activity sheets. For the teacher intervention, ang maaaring gawin, we can utilize the use of
emails, TV and radio, and we understand po na ang DepEd ay napakasipag sa pagpupush po ng mga TV shows at radio shows na educational in preparation po para dito sa ating pagbabalik eskwela sa October 5. Of course, we can always use and maximize features po ng FB Messenger for offline chat. Ito po yung chance na pwedeng magtanong yung mga bata dun sa mga items na kailangan niya ng konting clarification o konting explanation. Matapos po nito, kung meron again connectivity, ang estudyante, si ate kuya, ay maaari nang isend directly sa ating mga teachers yung kanyang na-picturang na-kopyang learning activity sheets o hindi po kaya naman magpatulong tayo kay nanay at tatay para maibigay o maipadala yung mga nakopya o na-compile nating activity sheets at makarating kay teacher. Once the teacher receives all of this, maaari niyo na pong gawin ang assessment. Pwede niyo nang tingnan, checkan yung mga items o yung mga isinulat ng mga estudyante. To share with you po, this is a list or this is some of our long-time DLP ambassadors at mga nag-i-implement po ng mga schools. Sila po yung more than 8 years na pong nagdi-DLP. For elementary, nangunguna po sa atin si Eskwela de Nuestra Señora de la Salette sa Dagupan. For high school, junior and senior, meron po tayong Hagna High School at ang Davao Christian High School. Very proud din po ang Eastern Quezon College kasi sa kanila po, hindi lamang senior high school yung nadi-DLP, kundi pati yung tertiary level or yung college nila. And syempre sa Mindanao, we are very, very happy to have a long-time partner po ang DepEd Region 10 na Alternative Learning System kasi sila po nag-i-implement na po ng Dynamic Learning Program. Ngayon din po, we also have a close coordination with DepEd Division of Sarangani kasi yung iPad po nila ay mag-i-implement ng DLP. Katulad din po ng gagawin ng General Santos na kung saan mag-a-adapt naman po ang Arabic language and Islamic values education po ng General Santos. If you want to learn more about Dynamic Learning Program, please follow us on our Facebook page sa Dynamic Learning Program and Smart Communities. Marami po kami mga learning contents dyan na i-share. At the same time, you can also send us private messages. If your school po is interested to adopt also Dynamic Learning Program, we're actually scheduling series of workshop write-ups para po mas mag-guide natin kayo or para kung kailangan nyo po ng assistance, we can be of help. At this point, we'd like to thank ang ating Department of Education kasi to share with you a good news, the Department of Education is formally endorsing DLP as one of the only 3 supplemental learning materials po na gagamitin this coming school year. Meaning, yung pong ipinakita ko sa inyong sample kaganina ng mga learning activity sheets, mas marami po tayong magiging content nito for junior and senior high school na i-upload sa DepEd Commons. Maaari na po itong magamit, ma-access for free. Itong mga learning activity sheets na po ito ay personally and carefully crafted po or drafted ng mga founders nito, sila Dr. Bernido at saka nung school po nila, yung Central Visayan Institute Foundation, na kung saan i-share po nila sa lahat, lalo na sa gusto mag-adapt. Yun po, in closing, again, we'd like to highlight our support to the Department of Education as we work together in ensuring inclusive education so that there will be no learners left behind. Maragandang hapon po sa inyong lahat. Stay safe. Thank you. Sa buhay.
Thank you so much, Mary Jane, or Ma'am Mary Jane. We are truly blessed to forge a partnership with Smart Communications Incorporated, especially now that education has to continue in the time where COVID-19 is still putting everyone at risk from being infected. That is right, Sir Rudolph. We need more of this kind of partnership for us to successfully implement the home-based learning setting. However, we are not only graced by the support of one large network group, but we are also privileged to have another giant telecommunication company. The Globe Telecom is partnering with us as well. That is good news indeed. To explain to us what Globe E-Library is, we have the Director of the Citizenship Corporate Communications of Globe Telecom. He is also the head of the Citizenship and Advocacy Marketing Division of Globe Telecom, the corporate social responsibility arm of the company. However, we cannot have Sir Miguel N. Bermundo in this webinar, but he is ably represented by a Globe Fellow from the Citizenship Corporate Communications Globe Telecom Incorporated, Sir Richard Neil V. Feria. Pleasant good afternoon to everybody. May I know if you can hear me? We can hear you, Richie. Thank you very much, Yusek Toini. Good afternoon po. Good afternoon to everybody. Congratulations on this fourth run. And finally, we have been able to reach basically all of your teachers nationwide. No? Napakaganda po ng ginagawa ng DepEd para sa lahat ng mga guro, ng lahat ng estudyante po ng DepEd, no. At nandito po kami para tumulong po sa DepEd at sa inyong mga mag-aaral at para na rin po sa inyong mga magulang. Ang Globe po matagal na pong kabalikat o katulong ang DepEd, no? Even before the pandemic, we have actually started developing these tools and this supplementary content for the students. So in fact, yung content, we actually started all these way back 2008 pa po, no? And we basically collated them and called them and put them all together in preparation for this pandemic. Tama-tama yung pag-launch namin ng Globe E-Library nung tinamaan po tayo ng pandemic. At least ngayon po, the Globe E-Library, which is a collection of learning materials, can now be used by all teachers as well as parents na rin to help out our students in terms of learning in the new normal. So ano ba po ang Globe E-Library? Ang Globe E-Library po ay isang library na parang pinupuntahan ninyo nung nasa eskwela pa po tayo. Ang difference lang po nito, meron na rin din po siyang videos. So ang mga libro po na makikita nyo po rito are all supplementary books that can be used for leisure reading. Kunyari, gusto nyo lang magbasa ng novel, or ng storybook, or go into literature like Macbeth, Hamlet, Romeo and Juliet, or even go to textbooks, no, that are being used by our teachers in teaching K-12, such as grade 10 life sciences, physical sciences for grade 12. We have books for mathematics, English, and geography. Local titles, which are titles provided by the Bureau of Learning and Resources, are also books that can be located in the Globe E-Library, as well as alternative learning system content also. Ang
Ang kagandahan po nitong Globe e-Library, basta kung gamit nyo po ang mobile phone ninyo, hindi nyo po kailangan ng load. Kailangan nyo lang ng active SIM card from Globe kahit na wala siyang load, or if you have 5 pesos load in your SIM card and you access the Globe e-Library, it will not eat up your 5 pesos, no? So libre po to access ang Globe e-Library. If you're using an HPW or home prepaid Wi-Fi, yung home prepaid Wi-Fi po ninyo, kunyari may 10 gig po na allocation po yan, hindi po kakain yan dun sa allocation ng 10 gig, no? So, magagamit nyo pa po yung 10 gig that is part of your device for other things such as access to the Google Classroom, or access to other important information that your students are using for research and for learning. So, kung naka-laptop or naka-computer po na naka-connect sa Globe prepaid Wi-Fi, ma-access nyo po ang Globe e-Library. Another beauty about the service that we are offering in support of DepEd is that all of the content here is actually downloadable for free, no? There is no premium for you to be able to download and read it offline. So kung kunyari po ang internet access po ninyo medyo mahina po, no? If you're in a location where are far away from the city or far away from the coverage of our cell sites and we have not reached you yet, pwede nyo po siyang i-download pag nandun kayo sa malakas na area, tapos i-off nyo na po yung inyong cellular coverage, mababasa nyo pa rin po yung libro. So all you have to do is choose the book. Let's say for example, let's choose Hamlet, no? So you choose the book. You can read it directly or you can download the book, no? So pag dinownload nyo po yung libro, kahit na po wala po kayong signal, basta may battery lang po yung inyong cellphone, mababasa nyo pa rin po yung libro at matatapos nyo pa rin basahin yung libro na gusto nyo pong basahin. Ang books po natin are over 100 titles, or actually over 500 titles po yan. Which are, kung gusto niyo lang pong basahan ang inyong bunso at para matuto lang sila habang kinukwentuhan niyo sila, meron tayong storybooks for children. Meron din tayong storybooks for young adults, no? As well as of course the important subjects as science, English, mathematics, history, music, and art. So napakadami po yan, napakagandang mga titles, no, of books, no, like Macbeth, The Chinese Boy and Girl, the Ohio River. Lahat po to libre at walang bayad para basahin po ninyo. Pagdating po sa videos, ganun din po. Outright, you can just choose a title, no? So our titles are all subcategorized as science, English, mathematics, and values. And you can just choose a title, click on the title, and then magpe-play na po yan, ano? So at yan. Ang pagkagawa po nitong mga videos po natin are actually kasama po natin ng DepEd nung ginawa po natin yan. Ang Ayala Foundation, ang DepEd, and other partners such as Samsung was part of these. I'm sorry, but Nokia was kasi po medyo matagal na rin po yung nung nagawa po ito, no. At saka maliliit lang po yung file size ng mga videos po nito, but very helpful at very understandable kasi po
local language po natin yan, na Tagalog po yung pagkakagawa ng mga videos po na to, at mga kapwa Pilipino po natin ang gumawa ng mga videos na to. Ganon din po sa kapareho po ng books. You can also download yung video kung mahina po ang signal po ninyo. You can download it and then you can watch it offline. At wala rin pong bayad para mapanood po ito mga videos nito. And we have over 100 videos in store in the Globe e-Library. We continue to add books from Canvas, from Ayala Museum. Meron po tayong mga kunyari gusto niyo pong matuto or you want to learn more all about the history of Rizal. Nandiyan po yan. And then we also have, of course, very important content from Manila Water, from BPI. You want to learn more about how to manage your finances, paano ba mag-save, at para yung pag-save po ninyo ay talagang sulit na sulit. Yan, nandiyan po lahat yan sa ating Globe e-Library. Aside po from the Globe e-Library, we have been supporting DepEd through many other ways, no? Like we have just donated, especially sa lahat ng mga guro. Lahat po ng guro, we have donated more than 1,000 of our home prepaid Wi-Fis sa ating mga teachers, at at ipinamigay na po yan sa mga sa mga regional offices ng DepEd para magamit po ng ating mga teachers. At meron din kaming mga programa, no? Meron din kaming mga programa on mental health and wellness, which we actually call Start a New Day. We have launched this with the Department of Risk Reduction Management Services, and is already part of the wellness program. But we have more in store in the coming weeks and the coming months. Meron din po kaming programa which we call the Digital Thumbprint Program. Abangan po ninyo yan sa mga eskwela ng inyong mga anak. The Digital Thumbprint Program, itinuturo po namin kung paano maging mabuting mamamayan sa internet, no? Ang internet po ay isang hiwalay na bansa, no? Mas malaki pa po ang internet kahit na aling bansa sa mundo. At iba po ang patakaran at ang alituntunin sa paggamit ng internet. At kung hindi po tayo maingat sa pagganap ng ating sarili sa internet, maari po tayong masaktan. At yun po ang ayaw po natin na ma-experience ng ating mga anak. Gusto po natin na marunong sila sa pakikitungo pagdating po sa pagganap po nila sa internet. How do you protect yourself from cyberbullying and cyber theft, no? Are only a few of the topics that are also tackled in this digital thumbprint program. Lastly, next would actually be the different products that we are also offering para sa inyong mga parents at sa inyong mga estudyante, para mas masulit po ang paggamit po nila ng internet or yung pag-access po nila ng data. In-extend na po namin ang mga produkto po namin specifically for learning. Giving out more data for access to a longer period of time, no? So our 20 gig data, we have extended it to 23 gig for HomeSurf 199. And hindi na po ito pang 3 araw lang, pang 7 araw na po siya. At may free 1 gig pa po yan sa pag-access ng Google Suite at ng YouTube.
para lang talagang makapag-aral ng husto ang ating mga anak. Para sa ating mga guro, we have more programs to come. The next schedule for this one will be on the 15th of October up to the 20th of October, and this will all be for the professional development of our teachers. So lahat po ito will be brought to you by Globe Telecom with our partners, accredited and recognized by NAEAP, so that our teachers will have a continuous education and learning capacity for their professional development. Topics such as digital learning, early language literacy, parents' role in distance learning, para po talagang lahat ng natutunan natin dito ma-expound po natin pagdating po sa pag naipamahagi na po namin itong mga webinars na po ito. At lahat ng mga topics na nakikita po ninyo ngayon will continue to be offered throughout the year for professional development of teachers, for the learning of our parents, and for the support of our children. Globe Telecom will always be here for the Department of Education, for the learning of our students, and for the progress of our nation. Maraming salamat po sa inyong lahat. Kilos na pagbayanihan na. Magbayanihan na. Magbayanihan na. Bayanihan, pagtutulungan, walang kupas na kaugat. Thank you so much for sharing to us how. Thank you so much, Sir Richard Neal, for sharing to us how we can maximize this home-based learning through the Globe e-Library. At this juncture, we will proceed to the part 3 of this webinar, which is the open forum. We understand that many of our stakeholders have questions and or clarifications about this modality of learning of DepEd. To act as moderator of this open forum, we have the Executive Assistant 3 to the Office of the Undersecretary for Legislative Affairs, External Partnerships, and Project Management Service, Ma'am Ana Devina C. Ruiz. Yes, thank you, Ma'am Sheila and Sir Rodolph. Good afternoon to our USEC Tony, Director Edel Carag, Regional Directors and Assistant Regional Directors in Mindanao, to our host region, DepEd Region 9, our RD Beth Bores, ARD Pedro Melchor Natividad, our Regional and Division Partnership Focal Persons, SDS, ASDS, our school heads, parents, DepEd teaching and non-teaching personnel from Mindanao regions 9, 10, 11, 12, Caraga, and BARM, among other regions who are still with us today. We received comments and questions from our MS Teams Live and FB Live, and we tried to address those questions, and we have some questions that will be asked live to our resource speakers as part of today's program. We still have with us Dr. Ryan Coronia. From Happy, we have their president, Ms. Lakshmi Maluya, and we still have our UP professor, Melissa Zara, and of course, we have our USEC Tony and RD Beth. So to start our live Q&A, our first question is from Mr. Armel P. Lozada. He is the PTA president of Cabadbaran City. So do we have Sir Armel? Good afternoon, Daddy.
Good afternoon po. Yes po. Daddy Armel Lozada. Yes, yes. From Cabadbaran City po, ma'am. Go ahead, Daddy. You can ask your question. Yes po. As partners po in education and in molding our learners' future, ano po ang maitutulong namin sa pag-improve ng psychosocial resiliency ng mga kabataan ngayon na nalulong sa mga digital device and online games po? Alright. So, about psychosocial resiliency po yung question ni Daddy Armel. So, maybe we can ask our Dr. Ryan Coronia to address the question. Yes, good afternoon po uli sa lahat. Now, very significant po ang may tutulong ng mga parents para po hindi ma-addict or malulong ang ating mga anak sa mga gadgets. Number one, we have to set standard schedule. Okay? And we have to set priorities. Gagamitin po natin ang mga gadgets na ito unang-una para sa ating mga pag-aaral. But of course, parents, and bigyan naman po natin sila ng time para makapaglaro. Okay? So sapat na po yung 30 minutes to 1 hour a day para magawa nila yung paglalaro. Pero we also have to reinforce their behavior kapag nasusunod nila itong mga schedules natin para matuloy-tuloy at masanay sila na sumusunod dun sa ating mga itinakdang schedule. And another thing, it would be distracting kasi kapag meron pong mga games doon sa gadget. So as much as possible, ilimit po natin yung mga dina-download na games and other apps na hindi po nakakatulong sa pag-aaral po ng ating mga anak. And as parents, para mapataas po natin yung resiliency, we have to constantly communicate with our children. Ngayon po, pagkakataon po natin na lagi natin silang makausap, magkaroon tayo ng pagkakataon na masabihan sila ng mga plano natin sa buhay, para magkaroon din sila ng ibang vision naman, iba naman yung perspective dahil sa nandito tayo sa ganitong pandemic. And we also have to ask kung ano po yung suggestion naman niya. Let's all empower our children para maging bahagi din sila sa decision making na atin pong ginagawa. Yun po. Maraming pong salamat. Maraming salamat din po. Dimes. Yes po, Yusek Tony. Thanks, please. Yes Dr. po, Ryan, pero bago yon, gusto po nating batiin as of around 12 noon yung mga nanonood sa atin mula sa Region 10, which supposedly baka hanggang ngayon registered the highest number of participants daw in the Mindanao cluster, particularly the parent members of 4Ps na nanonood daw, Miss Dines, kasama ang ating mga municipal at city links. Can you imagine? We even partnered with DSWD. Sir Myron, I mentioned na yung mga tao na minobilize natin para makapanood ngayon sa webinar na ito. Doc Ryan, kasi ngayon po, Doc Ryan, sabi natin babawasan yung apps na para sa laro o mga bagay na supposedly ngayon lang natin gagawin siguro, Doc Ryan, dahil nung mga pinakamahabang panahon, halimbawa, ay nakababad na yung mga bata sa mga laro. Yes. At sila na mag-search ng kung ano-anong website sa internet. Ngayon, Doc Ryan, very practical suggestion po, Doc Ryan. How will now, literally, si Mami at si Daddy, sa puntong ito ngayon, tulad ako, anak ko na, pabayaan kong maglaro ng kung ano-anong, literally, how can now Mommy and Daddy, tatawagin niya siguro si, yung bata, anak, halika, mag-usap tayo yung dalawa ng masinsinan. Ganun po ba yun? Palagay nyo, Doc Ryan, you really effectively tell this na dating hindi mo naman tinitingnan yung kanilang mga websites, babawasan mo yung mga applications sa computer nila, o anak, kailangan Yes. bawasan natin to.
So, you know how you will realistically do that, please? Kasi nandito na tayo sa puntong ito eh. Yes po. Nandun na yung mga gaming apps nila. Nandito tayo sa puntong ito na dati hindi natin sila tinututukan. O, paano kaya yun, Dr. Ryan? Please. Ayan. Very important po na i-empower din natin yung atin pong mga anak. Let's ask them as well to decide kung alin yung mga tatanggalin na mga apps. Ngayon po, nasanay po kasi sila na maghapon or naglalaro sila eh. So dadahan-dahanin po natin. Simula ngayon po, dadahan-dahanin na po natin yung pagbabawas ng oras nila sa kanilang mga gadget. No? Kailangan po, the decision would come from them na they would decide na, sige po mami, ngayong araw na to, let's say 5 hours lang ako. Then tomorrow, 4.5 hours, then pabawas ng pabawas, unti-unti po, no? Kasi nasanay naman sila ng unti-unti din eh. So ibabalik po natin yung kasanayan ng unti-unti din para hindi po sila mabibigla. Hanggang sa magkaroon po tayo ng panibagong pattern na magsusut na doon sa kanilang gagawing mga pag-aaral. Anyway, we still have more time no para sanayin yung ating mga anak sa bagong pattern na ito. And then allow them to choose no alin sa mga apps na to ang pwede mo na agad tanggalin na ngayon. And then after 2 days, so alin sa mga apps na to ang pwede mo nang tanggalin ulit. So unti-unti po nating gagawin ang pagtatanggal at unti-unti din po natin gagawin yung pag-introduce sa panibago nilang magiging schedule. Dahil kung nandun tayo sa school, meron po tayong sinusunod na pattern or schedule sa klase. Ganun din po ang gagawin natin sa bahay. Yung schedule po ay iaayon natin dun sa kung ano yung schedule nila sa classroom. No? Para specific po no, yung time and as much as possible, magkaroon po tayo ng specific place kung saan gagawin ng ating mga anak yung pag-aaral nila. Para yung corner na yon sa bahay natin, yun na, yung kanilang study area, doon po nila gugugulin ng lahat ng oras nila para sa pagsagot do sa mga activities or assessment or kung ano man po yung gagawin nila para masanay po sila na makondisyon sila na yung area na yun ay for studies. At itong oras na to ay para sa ganitong subject, itong oras na to ay para sa paglalaro, itong oras na to ay para sa pagkain, sa pagtulog, and everything. So, iaano lang po natin, dadahan-dahanin po natin yan. And importante po na sila, maganda po sa kanila din manggaling yung decision. Ayun po, Yusek. Ang galing nung sinabi ni Doc Ryan. Dines, can we ask Mix Lakshmi, please? Are you there po? Yes po. Miss Lakshmi, are you with us po? Yes po. Hi, good afternoon Oo. po. Hi Doon po sa sinabi ni Doc Ryan from the point of view of a professional. Pero sa atin naman po, Miss Lakshmi, pwede po kayo magbahagi ng inyong actual na eksperyensya. Base doon sa naririnig ko kay Doc Ryan, the parents, mommy, daddy, nanay, tatay, talagang you need to assert. Kailangan talagang ipakita sa mga bata kasi ang pwede hong mangyari dyan. Sa mga anak ko, nangyayari yan eh. Lalo na kapag sasabihin mo na may ginagawa sila, anak, tigil mo na yan. Hindi, wala naman akong ginagawa, dad eh. Gusto ko muna itutuloy nila yan, Miss Lakshmi. What they're doing, you already asked them to stop. They will still continue doing. Will you allow as a parent, you after giving a direct order for them to stop doing the games, for example, for them to continue? Minsan ganyan na nangyayari, pinapabayaan ng mga magulang. Ako minsan ganyan. Pero ngayon, I really assert. Anong palagay mo doon, Miss Lakshmi? When I say I really assert, pupunta ko talaga yung anak ko at sabihin ko, anak, 10 minuto na lamang anak, wag mo akong pilitin na makapagsalita sa iyo ng mga bagay na masasaktan. I really talk like that to my son and to my daughter. Kasi ang mga bata ngayon medyo sumasagot minsan eh, di ba, Miss Lakshmi? Opo. Which is the opposite. You tell them to stop and they won't stop. Yes. But I'm saying, hindi po ba, Miss Lakshmi, Doc Ryan, you have to assert as a parent. When you say stop, they need to stop. But there should be different ways on how to do that without hurting the feelings
of your daughter or your son, because I saw, sometimes how they may be hurt, they stop, pero you have to say something na masasaktan sila at makita mo parang nagdadabog ng kaunti. Paano, Miss Laxmi, ba i-manage yung mga ganyang sitwasyon, lalong-lalo na ngayon na ang mga magulang ay talagang dapat tutukan ang mga ginagawa ng ating mga anak bilang homeschooler or provider and a parent? Thank you, Miss Laxmi. Thank you po, Yusek Umali. Katulad nga po ng sinabi ni Doc Ryan, unti-unti po. Kasi nga, syempre, mahirap talagang ipilit sa mga bata. In our experience po, katulad po ng nabanggit ko nung nakaraan ng mga webinars, tinitraining po namin ang mga parents. Kumbaga, binibigyan namin, ini-empower namin ang mga parents to take charge. Kumbaga, maging silang leaders in their own homes. Kasi matagal po nawala sa kanila yung parang authority for their children. So, during this time of home-based learning, as a parent ngayon yung isa sa mga responsibility na pasunodin yung mga bata. And hindi po natin kayang biglain. Isa sa mga binibigay po namin na tips sa mga magulang ay syempre po, katulad you build your relationship muna sa anak mo. Kumbaga ko-connect ka muna sa anak mo bago ka mag-introduce ng mga bagay na gusto mong i-implement. Kasi po katulad po ng nabanggit nyo, na minsan napapadabog na kapag biglaan. Kasi lalo na kapag mga teenagers, medyo talagang mahirap po yan. So, in our cases po, we really talk with the parent and the child. And we tell them that these are the things that you need to do in order for you to be able to study at home. So may mga ganun po kaming proseso na parang kasunduan. Pagbago pa lang sila mag-homeschool, may kasunduan na ganun sa parent and child. And then, ini-introduce namin ng magulang sa bata na sa bahay, dahil po nandyan na ngayon ang mga pag-aaral, kumbaga meron tayong binibigay na authority sa parent na pasundin yung mga bata. Sa gadget naman po, syempre, marami pong mga bata na mahilig na talaga sa gadget, So, katulad po ng sinabi ni Doc Ryan, empower the children. Kasi in a way, you give them the responsibility, you show them kung ano yung magiging consequences kapag hindi nila ginawa ang certain lessons. Kumbaga po, you will put your foot down in a way na okay, pag hindi mo natapos itong mga lessons na to, syempre hindi ka makakapasa sa lesson mo or hindi ka makaka-move on to the next lessons. So, mag-uusap kayo ng anak ninyo. Kami po, usually, we let them, the first few weeks, katulad ng sinabi ni Doc Ryan, transition period po ang tawag namin doon. Inuunti-unti namin ang pagbabawas ng mga kailangan ibawas, kung kunyari sa gadget. Or may times naman po na minamaximize namin yung mga games ng mga bata. Kunyari, yung mga games nila ay educational. We relate the games to the lessons. We use, kunyari po, kung may lessons po about yung mga building, we connect them to their lessons at hand. Parang supplemental na po. Para din mag-connect po nila yung games na ginagawa nila at saka yung pag-aaral nila. Kumbaga, there's a connection between their lessons and their games. Pero, yun nga po, ibabalance yung gaming na pang entertainment lang at gaming na supplemental sa pag-aaral. Yung Ang galing, Miss Laxmi, Miss Dines. So before we proceed to the next question, I completely agree with what our Doc Ryan and Miss Laxmi mentioned.
very critical yung konsepto ng dahan-dahan natin sigurong bawasan o baguhin yung nakagawian na nila. Pero yung gusto ko lamang pong ibahagi sa atin, halimbawa yung binigay kong halimbawa sa anak ko, naglalaro po yan. O anak, you can continue playing, pero mga 15 to 30 minutes ka na lamang maglalaro, pero pagbalik ko, tama na yan. Gusto ko nag-aaral ka. So, hindi po ba, Miss Laxmi, tulad ng sinabi mo na you should show who is the person in authority? Important na sa bahay, kaya niya nagawa ang bagay na yon dahil ako bilang at ikaw ay nagkataon lamang na menor de edad at ako ang nakakaunawa ngayon bilang iyong magulang kung ano ang nararapat para sa iyo. Pero syempre, sabi nga ni Doc Ryan, let them to make their also have their own choices, but still if I allowed them to still play with their gadgets for 15 or 30 minutes, it's not because they have defied me by telling them they stop, but because we both mutually agreed and I allowed them to play for 15 or 34 more minutes. But you need to assert, di ba, Miss Laxmi naman, at one point, magtindahan, hindi naman po pwedeng bandang uli, ikaw pa ang magulang ang susunod sa kanya, or you give utos or directives pero hindi ka susundin, nahayaan mo lang. Doc Ryan, can I hear you on that before we proceed to the next question, please? Doc Ryan, paano? Doc Ryan? Hindi ko po masyado na-get yung huling bahagi ng pag-uusap. Pero very important po yung assertion natin ng power. Kasi po, tayo as parents, Go ahead, Doc. Go ahead, Doc. Kapag nakikita po ng ating mga anak na may limitasyon din yung mismong paggamit natin ng ating mga gadgets, magiging magandang halimbawa din po tayo sa kanila. Okay? Go ahead, Doc. Doc? Nawala si Doc. Ayan. Like what I said po earlier, we have to be a good model to our children. Ipakita po natin, hindi lang tayo marunong magbigay ng direction, but we are also walking the talk. Okay? So sinusunod din natin yung sinasabi natin sa kanila. We also put limits sa paggamit natin ng gadget. At kapag nakikita nilang gumagamit tayo ng gadget, they would see that what we are doing is really for our job or something that would be essential, no, para din sa ating family. And one more thing, by allowing our children to decide, magiging intrinsic yung motivation. And if the motivation is intrinsic, it would be a lot stronger for them. No? Yung impact nito ay mas magiging madali. Okay? Mas maganda po, unti-unti na natin. No? Apo, medyo nawawala tayo. Doc? Hello, Yusek? Hello po. Hayaan mo ako mag-interview na maganda po yung sinabi niyo, Doc, ha? With the indulgence of everybody, ha? Una sa lahat, Mami, Daddy, klarong-klaro yung positive, non-violent form of discipline, ha? Yun po yung isang topic na mahalaga. Hindi natin dapat pinapahiya, binubulyawan, hinihiya, sinasaktan ng damdamin ng ating mga anak. Klaro po yan. Yun po yung tamang pamamaraan ng pagdidisiplina. Hindi po natin ginagawa itong mga bagay na ito. Maganda po yung sinabi. Doc, yung sinabi mong bahagi na it's important that we allow them to decide. Can you elaborate on that? Doc, paano nga kung ayaw nga, Doc, ang desisyon niya, ayaw niyang tumigil sa paglalaro, Doc. Come on, Doc, yung actual na. So, ang bata, ayaw sumunod. Doon po sa decision making, kasi po, yung choices nila ay, yun po, may kinalaman sa pagiging action nila. So, what is important po ay
ipakita natin kung ano yung consequences ng mga bagay na hindi nila susundin. No? At magbigay po tayo ng mga examples na pwede nating maipakita sa kanila na negative na impact kapag hindi nila sinunod yung mga bagay na dapat nilang gawin. Okay po? So, yun po, Yusek. No? Kailangan lang natin na hello? Yeah, we can hear you. Wala I can po hear tayo. everything you said. Ayan. Okay. I can hear everything that you said. Okay. Now, very important po no, na in giving them power, bibigyan din po natin sila ng responsibilidad sa power na bibigay natin. Ibigay po natin halimbawa yung sinabi ni Spider-Man, no? Great powers come with great responsibility. Kapag meron po silang mga ginagawa, may mga consequences lahat. No? Positive man or negative yung consequences. So, mamimili sila kung anong consequences ang gusto nila. Okay? And pag napakita po natin na maganda yung mga consequences ng ganitong actions, then may empower po, may motivate po natin sila na gawin yung mga makakabuti para sa kanila. At importante din po yung reinforcement, no? Kapag sinusunod nila yung mga instructions natin, bigay po tayo ng reinforcement para magtuloy-tuloy yung behavior. Parang kanina discuss din ni Edric yan eh. Galing. Yes po yun. Thank you, Dr. Ryan, Miss Lakshmi. Dines, you have the floor now, please. Thank you po. Yes, so mommy and daddy, there you have it. The tip from our experts, we do it gradually. So dahan-dahan lang po. And the parents should take charge and walk the talk. You have to be a role model. So thank you, Doc Ryan, Ms. Lakshmi, and of course, Yusek Tony for that. And we now move on to our second question. We thank again Mr. Armel Pilosada for that question, our PTA president from Cabadbaran City. So for our next question, it's from Engineer Romeo Guevero, PTA president of Tacurong City. Okay, good afternoon, everyone. Yes, good afternoon. Okay, so my question goes on parenting. So we have very informative topics today. Actually, it can help lots of parents in this new normal. However, we cannot deny that marami po sa ating mga parents ang nasa mababang antas ang kaalaman, lalo na po sa mga advanced lessons ng mga bata para gabayan sila sa kanilang study. So, ang tanong ko po, ano po ang pwedeng gawin na assistance ng DepEd para matugunan ang shortcomings na ito? All right, thank you for that question, Engineer Romeo Guevero. So, madami po tayong similar questions na na-encounter sa question ni Engineer, no? So, maybe we can ask our RD Beth Bores with us po in the live. RD Beth, are you there, please? Ano daw po ang may tutulong ng DepEd? Ano ulit, Dines? Ang sabi ni Daddy sa mga... Yes po, ano daw po ang maaaring maitulong ng DepEd? May extend natin for those who are illiterate and belong to the poorest of the poor. So yung pong hindi marunong magbasa, sumulat. So marami po tayong questions na ganyan na na-encounter sa MS Teams Live. Yes po, RD Beth. In relation to their role as learning facilitator, RD Beth, so medyo may hamon, parang pareho kanina yan. Anong pwedeng gawin, RD Beth? Hindi naririnig si RD Beth unless ako lang hindi nakakarinig. Teka lang RD ha, parang hindi naririnig si RD. Director Idel, can you hear RD Beth? No, Yusek. Oo. RD Beth, Sheila Rose, if you can hear us. Rodolph, we cannot hear RD Beth. We cannot hear you. We cannot hear you. We cannot hear you. Wala pa rin. It's okay, kasi nandito tayo. Okay, feel free to intervene. Just talk. Just talk, RD Beth, until we hear you. Pero kanina, nabanggit,
no, are you ready now, RD Beth? Rodolph, okay na ba? Can you talk? Wala tayong naririnig. Wala kami naririnig, Rodolph. Wala. So you could just intervene anytime para hindi masayang yung oras. Sheila Rose, wala kami naririnig. You figure out there. Wala pa rin kami naririnig. Ang sagot doon, Dines, but tell Dines to feel going on. Mayroong Professor Sarah natin. Professor Sarah, right? Is that correct, Dines? Yes po, sir. I think we also have Professor Zara talking. Professor Zara na lang kung kaya mo mag-intervene sa bahagi ng mga PT na ng SDO Baguio City na naggawa sila ng Parents Academy. Ano ang palagay mo pwedeng gawin among themselves yung bahagi ng tulong pag nakapasok si RD Beth, pag nakapasok si bahagi muna ng mga magulang, Professor. Opo. Magandang hapon po ulit, Yusek, no? Katulad po ng sinabi ko kanina, unang-una, napakahalaga po para sa ating mga PTA officers na masigurado na makausap lahat ng parents, no, sa kanilang eskwelahan, kasi palagay ko po itong magiging napaka-importanting challenge para sa Mindanao kasi malalayo po yung lugar ng mga magulang at magiging challenge po ito. Pero ito po ay napakahalaga kasi sa pamamagitan po ng pakikipag-communicate with parents, mabibigay po natin sa kanila yung napakamahalagang impormasyon. Katulad po ng kaninang tanong tungkol sa kung ano yung maitutulong ng DepEd, karaniwan sa mga agam-agam, fears ng mga magulang ay nanggagaling sa vantage point kung saan hindi nila talaga alam kung anong gagawin nila, ano yung tulong na makukuha nila. So, katulad kanina ng mga mahahalagang points sa sinabi ni RD Boris, no, kung alam ito ng mga magulang, medyo mababawasan po yung kanilang agam-agam. So, bilang PTA, napakahalaga na masigurado po natin na ma-reach po natin lahat ng mga magulang at malaman nila lahat ng impormasyon na kailangan nila. Ano po ba mga importanteng impormasyon ito? Number one, ano po yung expectation sa kanila bilang mga magulang sa isang home-based learning? Pangalawa, ano po yung mga services, mga resources na kakailanganin nila at kung saan nila ito makukuha? Katulad ng sinabi ni RD Boris kanina na merong mga para-professionals, no? May mga mobile teachers na pwedeng tumulong sa mga pagkakataon na magkakaroon sila ng problema sa kanila sa pag-assist sa kanilang mga anak. So palagi ko po ito yung napakahalagang gampanin ng PTA, no? At kapag na-reach po natin ang lahat ng ating mga magulang, mapapag-usapan natin kung ano po yung mga common problems na meron ng mga magulang at baka pwedeng makapagawa ang General PTA ng mga interventions, no, ng mga innovations para dito, ano. Mahalaga din po na baka personally pwedeng pumunta yung ating mga PTA officers sa barangay para magpakilala ng kanilang mga sarili, para idulog itong mga common problems ng ating mga magulang. Baka kasi may tulong ang barangay na pwedeng gawin para dito, no? At katulad nga po ng yung PTA Federation sa Baguio na nagkaroon talaga sila ng concrete na program interventions para sa kanilang mga magulang. Baka yung federation din po, no, ng PTA dito sa Rio ng Mindanao, sa mga region sa Mindanao ay pwede rin po itong gawin, no? Ano po ba yung mga pangailangan ng ating mga magulang, no? At sa pamamagitan ng federasyon na ito ay ma-assess po natin kung ano yung mga common problems at makakatulong po ang lahat, no? Tulong-tulong para ma-solve ang problem na ito. So napaka-importante po talaga na sa akin ang pinakamahalagang dapat magawa ng ating mga PTA ay maabot ang mga magulang. So yun po, Yusek. Thank you, Professor Sarah. Pwede po bang ayan si RD Beth, maski dumiretso ka sa laptop mo, RD Beth, mas maririnig ka. Do you hear us now, RD Beth? Kasi naririnig naman kami pag diretso kami sa MS Teams. RD Beth, come on, try. Yan, we can hear you.
RD Beth. Maraming salamat po sa tanong, Professor. And then, good afternoon again, Yusik Tony. We really agree the big challenge that we are in, considering the jurisdiction that we have, especially in Zamboanga Peninsula. Sir, first, we have mapped out our OSY and the poorest of the poor, which will really amount to something like 57,000, yung nasa record namin ngayon. And I'm sure these 50,000 have also average or below average type of families. Happily, sir, unfortunately, for the last 6 weeks, UNICEF and USAID work with us in the training of all our mobile teachers to handle and look for these OSY and poor students by jurisdiction, like by province and by city. Patapos po ang training this week, tomorrow, and they are anchoring again on very specific modules that will help our OSY. In other words, ang approach po namin is through our ALS and then supported by the para-teachers, which will be funded by the LGU, but we are anchoring on our organic members like our ALS teachers who are now being trained for those particular training like a flexible learning approach, self-regulated learning, tutok po sa aming mga poorest of the poor o Nag-fluctuate ng bahagya ata, RD Beth. Hindi po ako rinig. Yun po ang tulong po ng aming mga ALS programs headed by the CLMD group with my chief, Dr. Pinales, at lahat po ng aming mga superintendents who already have identified the OSY per division. Lalo Napuputol-putol si RD Beth. Can you hear me, Dines? Sir, yes po, I can still hear you. Yeah. RD Beth. RD Beth. Sir, okay. Okay. Sir, we start with identifying, and we already have the mapping of the OSY because we have looked into our enrollment by division. For example, I will have 3,500 sa Isabela. Ang ginawa namin, sir, after the mapping out, we trained na, and then we are just fortunate, USAID, sir, at saka UNICEF help us in the training of our trainers, our teachers, to handle that type of learning platform sa aming mga OSY. Secondly po, nailatad na rin yung ating close coordination with the DSWD and connection po yung identified poorest of the poor, and we coordinated with them. Meron po kaming isang session, no, hindi isa lang, dalawa. How a parent will handle home-based learning intended for all the Pantawid beneficiaries, and we could account a number like 9,000 families for that. So naka-distribute na po siya ngayon, sir, kasi we are on training, and then the last 2 weeks, ito yung remaining 2 weeks natin, yung direct engagement. Of course, nagpasalamat kami for this webinar. I think this is the start of it all. We still have up to October 5. Yung launching namin, sir, is not October 5 but October 1 and 2, wherein we give focus again to the least privilege in terms of access. But we see to it that each learner in whatever socioeconomic category should really have to receive one learning module. So yun lang po, ma'am. Ang target namin for all our principals, 100% simulation and dry runs, parents orientation on home-based learning. At nakakatulong po ito sa kanila kasi all of my school administrators, 2,945 principals are listening sa magagandang mga ideolohiya at saka strategies that we will adopt. Ang ganda po ng mga speakers natin and also the inspiration from Music Tony on how to reach out
to our children in case you have a poor family. Pinag-uusapan po namin and we also customize yung home-based learning plan, HMLP, na kasama na po yun ang monitoring. We followed po yung sa OUCI na template, but as early as first week of August, we already issued a regional memo and we made an orientation to all our supervisors for a customized home learning plan that will really help our teachers, help also the parents at home. Pinagdugtong-dugtong po namin para hindi masyadong heavy or mabigat, because we do consider that even if they belong to the below average type of family, yung question about time and space has to be considered because most of them are also working. Yun lang po, meaning ang galing. Contextual coach. And we did mapping, naka-map out. And as you see, Tony, we have 57,000 OSY. Distribute na po siya. We cannot perfectly answer that by October 5, but surely nakalatad na po siya up to December. Galing. Oh, so klarong-klaro po, Daddy, na meron pong mekanismo ang ating kagawaran ng edukasyon, ang ating Region 9, lahat ng regions sa Mindanao at sa buong Pilipinas, sa mga ganyan pong sitwasyon na si Mami at si Daddy, si Nanay at si Tatay ay medyo nahihirapang magturo nung lesson mismo ng mga bata. So mas is not even the example given was illiterate. Maski hindi po illiterate, hindi po naiintindihan yung lesson ni Mami at ni Daddy, meron po tayong mekanismo po na maggagabay diretso sa bata kapag may ganung mga sitwasyon po. Ang mahalaga po siguro rito, hindi ba RD Beth, si Mami at si Daddy, ipapaalam kagad. Dahil kanina, meron na tayong mapping or survey na ginawa na sinabi natin na may mga bata na nagpahayag na walang magulang o nakatatandang kapatid o sino mang kamag-anak na pwedeng maggabay sa kanila. Kailangan i-communicate kagad natin ito sa paaralan para si Sir at si Ma'am, ang ating teacher, ay may kamalayan na ganito yung hamon na kinakaharap ng batang ito. So, sila siguro yung mauuna, RD Beth. Yeah. At salamat po sa Central Office. Lalo na po kayo, sir, kasi gumagawa po yung school feeding program na natin. And we'd like na pag-open ng classes, may nutriban at pay-gatas na po sila. Salamat po, sir, kay Secretary Briones at sa inyo po. Because you pursue that support for the feeding program. Our Ma'am Lily Briones has instructions on that. Thank you. May magtatanong pa please, Dines. Napakaganda ng mga tanong ni Daddy at ni Mami ngayon. Go ahead, Dines. Yes po. Diyan ka muna, RD Beth, please. Yes po, sir. So live po, we don't have any more live na mag-a-ask po, sir. But we received some more questions. If you can just go over them quickly po. Pwede po. We received a question from Mr. Ray Corbera, ANHS GPTA. How can GPTA help in home-based learning? So I think related din po dun sa previous question natin ito. Kanina na parang nasagot na yan ni Professor Zara. Professor Zara, which she said po, Professor Zara said, we talk to our PTA, communicate with the parents, and give them important information. And we also heard the concrete plans from our RD Bores, the concrete plans of Region 9. Ito po, ano pong grading system na gagamitin this school year? Oo. Pwede ba natin tanungin si Doc Palataw, si Sir Palataw, Sir Joseph, Dines? Sir Joseph, is Sir Joseph here po? Yusek, Sir Joseph Palataw is not in the... Well, okay. So, we're almost there po. Done yun na yung grading system natin, hindi ba, RD Beth, at kung paano, kung pass or fail,
ilang ba ito o numeric grades. Malapit na po naming ilalabas ito, antabayanan po natin. At po ng issue na kinakaharap po natin na sinuwalang naman ng kanyang written work at activity sheets ay si Daddy at si Mommy. Hindi naman sila talaga ang sumagot niyan. O mabibigyan ng grade ang mga bata kung ito lang naman ang iyong pagbabasihan. Lahat po yan ay isinaalang-alang na malapit daw. Ito na lang last na nakita ko. Go ahead. Dahil may nagtanong dito itong disiplina. Doc Ryan, sagarin natin si Doc Ryan. To the talk of Attorney June. Basahin mo yung item. Yes po. Go ahead. So the question here is, we know we need to encourage or motivate our learners, as discussed earlier during the talk of Attorney June Lopez. Is discipline nowadays equated with punishment? What kind of punishment and why? Siguro yung from the point of view of our Doc Ryan, unless Attorney June is here. Is Attorney June Lopez is here? Parang Doc Ryan, can you hear that? Doc Ryan? Yeah, okay po. On pagdidisiplina at pagpaparusa daw. Sige nga, Doc Ryan, please. Your thoughts? Yes, apo. Malaki po yung pagkakaiba ng ng reinforcement and punishment. We don't use punishment because it does not teach new behavior. What we encourage is reinforcement, because by using reinforcement, the behavior will be continued. Okay? Now, meron po kasi tayong dalawang type of reinforcement, no? Positive and negative reinforcement. Akala ng iba, kapag sinabing negative reinforcement, ito ay punishment. No? Hindi po yun. Pag sinabi po natin positive reinforcement, ito po yung usual na ginagawa natin. Pagbibigay ng praises, pagbibigay ng token, positive reinforcement po yun. Pag sinabi naman natin negative reinforcement, this is presentation of something that is unpleasant for a child or for our learner. No, na kapag na-experience nila ito, hindi na nila gugustuhin ulitin, no, yung behavior. While pagka nagbigay po tayo ng punishment, ang purpose lang nun, termination of behavior. Pero ang reinforcement, ang purpose po ng reinforcement ay para maulit ang behavior. So from the point of view of a behaviorist, no, very important po na when we are giving reinforcement, una, malinaw yung rule. No? Alam ng bata yung consequences if ever meron siyang hindi masunod doon sa mga rules na yon, para ready din siya sa pagtanggap ng negative reinforcement, okay? O kaya naman, kasi pwedeng negative reinforcement, tatanggalin mo lang yung gadget niya Hindi mo siya sasaktan, pero hindi niya na magagamit yung kanyang gadget, okay? Pero pagka nasunod niya na uli yung mga dapat gawin, pwede mo na uling ibalik, no, yung gadget. So what is important there is wala tayong gagawing physical na pananakit sa ating mga anak. No, kahit na salitang masakit, wala tayong sasabihin sa kanila. What we are just going to show them or to present to them are the realities of life. No? Kapag meron tayong ginagawa, may mga consequences ito. Pwede itong positive at pwede itong negative. So we have to help our children, no, na masunod nila kung ano yung dapat gawin, no, para makita nila na may mangyayaring maganda kapag nagagawa natin yung ating mga obligations. Ayun po. Dimes, napakaganda nung sinabi ni Doc Ryan. Alam nyo po, Mommy, Daddy, kung maririnig po talaga natin, we will digest everything what Doc Ryan just mentioned. Para mangyari po lahat ito, talagang kailangan may magandang komunikasyon na namamagitan o na nangyayari sa pagitan ng ating mga magulang, Mommy, Daddy, at sa ating mga anak.
hindi na po uubra ngayon, palagay ko po, Mami Daddy. Yung parang wala po talaga tayong pakialam sa kanila, nahahayaan lamang po natin sila. Talagang kailangan magbigay po tayo ng oras. Pag sa hapagkainan, walang gagamit ng gadgets, kung anuman, focus tayo. Ginagawa natin sa oras na yun at tayo'y pwedeng magkwentuhan. Anak, kamusta ka na? Pagbibigay po ng oras para makinig sa mga istorya ng ating mga anak. Ako po, Doc Ryan, nakikinig ako pag nagkukwento yung aking mga anak, pati yung mga tuksuhan nila o yung parang mga pinopost daw sa chat nung isa niyang kaklase na parang siya daw ang tinutukoy at parang nasasaktan siya pag ganoon o pag may iba. Alam niyo, para dumating kayo sa level na yon at ako po yung natutuwa na ang aking mga anak po, halimbawa, ay may ganun po kaming relasyon. Ang aking anak po, kaya ko po, talagang meron po siyang maling nagawa, kaya ko po siyang i-pull out, Mami, Daddy, Nanay, Tatay, sa kwarto, maski nandun kaming lahat, at pupunta kaming sa salas, at kaming dalawa lang mag-uusap ng masinsinan. Para po marating yon, Daddy, Mami, hindi pa naman po talaga huli. Kailangan po natin talagang magbigay ng oras sa ating mga anak. Makipag-usap po tayo sa kanila. Tulad po ng kaninang sinabi po ng ating mga resource persons. Dines? Yes, Yusek. Siguro okay na ito. Yung yes, sinabi ni Mami Lourdes, if the parent does not send his school-age child to school due to poverty, how can DepEd be of help? I-flash na lang natin yung mga numero po natin, please, na pwede po nating tawagan para po mabigyan ng opsyon yung mga magulang na kung anuman po ang dahilan pero gusto po nilang mag-aral ang bata pero hindi nila mai-enroll at palagay nila hindi makakapag-aral ang bata, ipagbigay alam nyo po sa amin sa DepEd. Director R.D. Bores, can you cause the posting of a hotline number that they could call at the central office? Mag-post po tayo. Pwede nyo tawagan ito. Yes po, sir. Yes po. Dahil sa bullying, marami pong ginagawa ang DepEd. Give us a call. Parents, teachers, associations, mga schools division offices natin or school heads who may want to conduct seminars on how to prevent bullying. Pwede po kayo makipag-ugnayan rin sa amin sa EPS through our Director Edel Carag. Bibigay po rin namin yung number sa inyo. I think, Dines, we're done na, Dines, so we proceed with the synthesis. Thank you, Dines. Thank you po. Mag-post po kami, sir. Mag-post po kami. Thank you, RD Beth. Galing. Dines, the host can now take over. I think we're done na. Yes po, sir. Thank you so much. Thank you po to those who have sent their questions. We will still try our best to answer them via MS Teams Live and FB Live. Again, thank you to our Yusek Tony, our DepEd Boris, of course, of Region 9, our resource speakers, Doc Ryan, Miss Lakshmi Maluya of Happy, and Professor Nelisa Zara. I now turn you back over to Ma'am Sheila and Sir Rudolph in Zamboanga Peninsula. Thank you. Hindi marinig si Ma'am Sheila unless ako lang hindi nakakarinig. Okay, I think we are posting now our raffle winners. If they can, Director Beth, RD Beth, can you just give like the way you did it, RD Beth? Pwede naman magsalita doon si Ma'am Sheila natin. It's okay. Go ahead. Let's post now our raffle winners. Thanks again to our partners, PLDT Smart, Gabay Guro, and Globe. Marami pong salamat sa inyo.
Come on, you could post the winners now. So these are our winners, right? Dines, can you Yes hear po, me? Yusek. Yes po. It's okay for you to take over while we can hear Miss Sheila. Who will do the synthesis? Si Dr. Acer is still there. It will be from Region 9 then, sir. Okay, so if they're ready na, give us a cue right now. So these are the winners. Yes, of Huawei smartphone. Yes, so we have 5 winners of Huawei smartphone. We have Miss Shandali Salubo from Caraga. We have Miss Marjorie M. Tanawit, Region 12, South Cotabato. Genevan A. Panis, Zamboanga del Sur from Region 9. Domilin A. Tulang from Region 11, Davao Oriental. And Miss Maribeth A. Pacamalan, Valencia City, Region 10. Congratulations po! 5 winners of Huawei smartphone. We still have 5 duffel bags also from BDO. From BARM, Omaina Daluma. Region 12, we have Miss Chris Marie Benedicto. Region 10, Victoria C. Reynalda. Region 11, Ernie H. Lucero and from Caraga, Anadel Limas Russell. Congratulations! 2 brand new Huawei tablets. From Region 10, Lanao del Norte, Padrelanan Vivian. Region 12, Coronadal City, Miss Lorna C. Friales. We also have winners of 2 slightly used laptops from Region 12 North Cotabato, Miss Lida A. Contal. Region 10, El Salvador City, May Gaid. And brand new laptop goes to Sir Noel Sumaya Sr. from Region 11, Compostela Valley. Back to Zamboanga Peninsula. Somebody need to tell them that walang audio. Rodolph, Sheila Rose, if you could hear us. Unless sa atin lang. Baka sa live meron naman.
positive response from them, as I have personally monitored the interactions, shares, and views, all because of our desire to make this home-based learning be known to all. In fact, we have reached 3,000 people online, 96.8 thousand video views, and 126,000.3 engagements. Wow. Only on Facebook. That's not included yet the YouTube viewers and Steam platform and other sources. Wow, we have groups of divisions live stream our webinar today on YouTube. We also have schools that connected their laptops and television as they are watching our webinar in a big screen. Thank you for all the initiatives. That these numbers will continue to grow because they can watch this again anytime. So the actual views that you can see on screen do not reflect yet the real number. That is truly remarkable of them. What do you think are your takeaways of this seminar? Actually, Ma'am Shi, I have a lot of takeaways. From the moment we started with our PTA Federated President, Sir Singguan Yu, whom he shared how PTA can encourage the parents to give their full support to this class, down to our distinguished speakers who explained to all of us how to ensure a successful home-based learning setting. That is good to know, Manuel. Now, can you describe the kind of support that we have gained from our parents and other stakeholders during the actual live stream? The support from all our parents in Mindanao and other stakeholders are so overwhelming. In fact, some of them were saying through the FB comment section like, "Thank you very much, Sir Ryan, for the good tips for stress reliever. Stay safe and God bless." That's from Mira Sanico. Another one is from Tabanao Vanessa, and she said, "We need to incorporate optimism with dream." One of my takeaways so far in this webinar. And Ma'am, sir, I really love these comments from Ma'am Cecile Mejias. This is what we're waiting for. I'm excited to learn how to motivate our children because this is our big problem, motivating our children. But according to Chedi Akotnerpua, agree, I experienced that, sir. Talagang tatawagin niya ako o ang kanyang papa para ipakita kung ano ang ginagawa niya. O kaya may nakita siyang bago para sa kanya. Simple act of time giving and attention. Hashtag 5 love language. That's from our dear parents. Kapag kita nga dako kayo ilang papel o katungdanan niining atong webinar karon. And for the information of everybody, naatay daghan nga nananaw karon sa mga barangay halls, school gyms, sa mga basketball courts, using only one account for parents and learners. Schools are also holding watch party. Some of them are Pag-aaral City National High School, Zamboanga National High School, and more other all throughout Mindanao. Others are also watching live through Sultan Cable System Incorporated from Tacurong City, Region 12. And finally, a comment from Joy Capiceno. One, felicitations to DepEd RO9 RD Isa Boris. What a nice name. Congratulations for bringing Zampen on the floor. You always led us towards the limelight. Long live DepEd Zampen. God bless you, Director Boris. Ma'am Weng, can you wrap up your takeaways that you have gotten from this webinar? Yes, Ma'am Shi, I could wrap up my thoughts in 3 C's. First is commitment. Our speakers always tell us about the importance of committing to the roles of parents and assessors, moderators, mobilizers, and facilitators of learning in this home-based learning setting. I should say that our learners, the SSD and SPG officers,
Boy Scouts of the Philippines and Girl Scouts of the Philippines play an important role in supporting programs of the Department of Education. Second is connection. We cannot deny the role of internet and mobile connections in this new normal form of education. We have partnered with PLDT Smart Gabay Guru app, Globe E-Library, and CVIF Dynamic Learning Program to realize the Bayanihan para sa pag-aaral ng mga bata. Third is communication. We have the children to make learning take place with the radio and TV-based instructions, online platforms, through Google Meet, Zoom, or Messenger, printed modules. Other as modalities in the home-based learning setting, communication is the hot wire that connects the teachers and learners. Wow naman! Tandaan po natin yan mga kaibigan. Ang 3 C's. Una, commitment. Pangalawa, connection and communication. Ito ang mga mahahalagang bagay na pwede nating baunin para sa matagumpay na pagpapatupad ng ating home-based learning setting. Gusto ko yan, the 3 C's. Pero mas gusto ko din, we have now 430,000. Thank you so much, Ma'am Wendy. Thank you so much, EPS. Thank you so much, ESKWELA. Okay, so again, we're able to reach as big as 430,000. Okay, so thank you so much. Okay. From the synthesis of our PDO4, Dr. Balsamo, we proceed to a challenge and an inspiration. To give us the moving forward, we have our Undersecretary, Tonicito M. Esquire. Yusek? Well, hello po. Kanina, siguro ito na lamang po ang sasabihin ko dahil nabanggit na po naman na lahat. Moving forward, we have heard various activities that our DepEd will do to further equip our parents as effective learning facilitators. Gagawin po natin lahat ito. At siguro, gusto ko lamang muling pasalamatan. Kanina nabanggit ko na po, bukod kay RD Beth Bores po natin, muli, pati si RD Director ng DepEd, again, Dr. Sheila, Coach Dr. Rowena, at lahat ng bumubuo ng ating team. Ako, hindi kayo may isa-isa. Kay Dr. Rodolph, Sir Antonio, Jody, Edelmer, Marvin, Israel, LD, Daybird, Jeff, Teya, Joselito, Annalisa, Raisa. Hindi ko na po kayo mababanggit lahat, pero alam po ninyo, kayo pong lahat at aming DepEd Region 9 family. Again, pamuna po ng ating RD Beth Bores, pamuna po ng ating Director Edel Carag, family, at lahat po ng mga magulang na nandito. Kanina, inisa-isa ko naman na po eh. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay po kayo. I'll talk to you and see you again very soon. Good job. Ang galing po. Ang galing po. Thank you so much, Yusek Umali. That's actually an affirmation. And thank you so much for giving us the motivating words that we're able to successfully implement this home-based learning setting webinar. At this juncture, to give us the closing message, ladies and gentlemen, the Director 3 for External Partnership Service, Director Edel B. Cara. Okay na. Kayang hapon sa tanan. Before I will say my closing remarks, I'd like to read first the message of our Undersecretary for Field Operations, Undersecretary Yusek Revsi, or Escobedo Revsi. A pleasant afternoon to everyone, and thank you to all the parents and teachers who joined us in today's webinar.
Before anything, I would like to thank the External Partnerships Service under the Office of the Undersecretary for Legislative Affairs, External Partnerships and Project Management Service for making this webinar possible. After months of planning and preparation, I am happy that this webinar has shed light to how we can facilitate and promote the same quality education in every household. Despite the changes of our country has faced during this pandemic, it is no surprise that our passion for service and education will continue. All of this is for our learners to access the quality education they deserve. The past 7 months under a state of public health emergency has changed the lives of every Filipino. Every one of us has experienced the need to adjust to the circumstances, toughen up to the struggles, and be more patient with the changing tides. Yet, these struggles did not stop us from rising above. Our frontliners in education, like our parents and teachers, have been working day and night to deliver quality education in every household. I know that our jobs are tough this time around, but we are called to be tougher and stronger for our learners and the nation. With the Bayanihan spirit we are called to imbibe, the Department of Education will continue to heal as one community and one family. Every act of service we are doing today contributes to the country's healing and the future of every Filipino learner. As one DepEd community, we will be prepared and stronger together. Moreover, the department believes that the country's healing can be done through education. As our frontliners, all the lessons you have learned today are vital for our country's healing. Motivating our children, creating a safe and conducive space for learning, adapting to all our learning modalities, and ensuring the distribution of all learning materials are the ways you are helping this country rise above. All with your service as learning facilitators this school year, the department is already grateful for our parents for our partners in education. Continue to provide us new ways to adapt to online learning, being adept to technology and the internet are special parts of our jobs this year. This is why resources like online applications, learning programs, and e-libraries are helpful for parents and teachers like you. Continuous partnerships and engagements with parents and teachers make the impact of education stronger. With this, the Department of Education salutes all of you, parents, teachers, and partners for your service to the country. Your efforts make up a big part of the department's mission to provide a bright future for our learners. Even during these times, it truly takes a country to raise our learners. And I'm sure that you will continue showing us what it means to raise our future Filipino leaders. We must continue to tread onward and upward for our nation, but we can only do this as one DepEd family. Let us continue to keep our Bayanihan spirit burning and our love for our country never ending. Thank you very much and have a good day. USEC 5C ESKWELA. This time, I'd like to say my closing remarks.
Magandang hapon po sa ating lahat. Kumusta po kayong lahat dyan, mga Mindanaoans? Mula sa ating butiing kalihim ng kagawaran ng edukasyon, kalihim Leonor Magtolis Briones, sa lahat po ng mga undersecretary, lalong-lalo na po sa aming napakabait na undersecretary at napakatalino, undersecretary ng Legislative Affairs, External Partnerships, at Project Management Service, walang iba kundi si Undersecretary Tonesquito MC Mali Squire, sa mga Assistant Secretary, Bureau Directors, Service Directors, Regional Directors po, lalong-lalo na po sa cluster ng Mindanao, RD Arturo P. Bayocot of 10, Region 10, RD Evelyn Petalvero of Region 11, RD Alan Fernazo of Region 12, RD Francis Cesar B. Bringas of Caraga, Minister Mohajer M. Iqbal of BARM, and especially po ang ating napakahusay na RD Host Region, RD Sabilita M. Torres, our Assistant Directors of Mindanao Cluster, especially ARD Pedro Melchor M. Natividad, our Schools Division Superintendents, our ESSD Chief, our Assistant Schools Division Superintendents, of course, our Regional External Partnership Focal Persons and Division External Partnership Focal Persons, mga panapuing tagapagsalita, mga kawani, mga kasama po sa kagawaran, mga pro, lalong-lalo na po sa ating mga magulang sa kalakhang reyon ng Mindanao, magandang buhay po sa inyong lahat. Ang pandemyang ating kinakaharap ay nagatid ng maraming pagbabago, pagsubok sa ating lahat. Pagbabago sa lipunan, mga nakasanayang gawin sa mga polisiya at lalo digit sa pag-aaral ng mga bata. Ang dating nakasanayang physical na pagpasok ng mga bata sa eskwelahan ay pansamantalang hindi na muna mangyayari sa panahong ito. Ito ay upang isaalang-alang ang kaligtasan ng ating mga anak mula sa banta na dulot ng pandemya. Bagamat ang ating nais ay ang kaligtasan ng lahat, ang ating kagawaran ng edukasyon ay patuloy naghahanap ng mga paraan upang ang pagkatuto ng mga bata at ang mga ating mga anak ay hindi mahinto tulad ng sinasabi ng ating buting kalihim, Ma'am Liling, na education must continue amidst the pandemic. Iba't ibang suhestyon ang inilatag sa atin na pwede nating gawin at pagpilian depende sa ating kakayahan. Sa hamon na ito, ang mga magulang ay ang unang-una nating katuwang upang maitawid, pagtagumpayan ang bagong normal sa pag-aaral ng mga bata. Ang paghahanda sa mga material ay kailangan ng paghahanda ng ating mga magulang. Kung kaya sa pamamagitan ng BRIGADA ay patuloy po namin isinasagawa ang iba't ibang gawain upang katulad ng ating webinar nito upang lubos pong maunawaan at ang kanilang magiging halagang papel sa parte nila bilang mga magulang at facilities. Layunin namin at bigyan pa rin ng dekalidad na edukasyon ang ating mga anak, magang ito man ay gagawin gamit ang mga bagong teknolohiya o ang paggamit ng modules. Pinaliwanag sa atin ng ating mga speakers ang mga self-learning modules na ipinamamahagi sa ating mga anak. Paano ito gagawin? Ang nilalaman nito. Binigyan ng mga pamamaraan pang paano natin magiging masigla at panapik pa rin ang sa ating mga anak ang kanilang pag-aaral kabila ng sa loob lamang sila ng ating tahanan. Maging mga suhestyon kung paano ang ating mga magulang ay makikipag-ugnayan at makikipagtulungan sa ating mga guro upang mas magabayan ang pag-aaral. Mga paraan alam natin kung ang ating mga anak, pagkamat iba ang paraan ang pag-aaral
pag-aaral, nakakasunod sila o nauunawaan ba nila ang kanilang mga pinag-aaralan. At marami pang matulungan ng mga bata sa kanilang pag-aaral habang sila ay nasa loob lamang ng tahanan. Yung mga magulang, physical o emotional, ay napakahalaga upang maunawaan ng ating lahat na ang kasalukuyang hinaharap ay hamon ng katatagan. Katatagan upang ipaglaban ang pangarap ng ating mga kabataan. Hindi po ay gusto magpapasalamat sa inyong lingkod at pagtanggap sa hamon na ito, sa inyong mga tulong magiging posible ang ating tagumpay. Sa oras na ito, nais kong pasalamatan po ang lahat po ng mga panauhing tagapagsalita po namin, sa lahat po ng mga regional directors, assistant regional directors, lahat po yan ay naisa-isa na po ng ating butihing undersecretary, our schools division superintendents, assistant schools division superintendents, sa lahat po ng kalakhang reyon ng Mindanao. At lalong-lalo na po sa napakahusay pong pag-host ng Region 9 natin, headed by our RD Beth and ARD Melchor. Kami po ay lubos talaga nagpapasalamat, ma'am. Hindi ko na po isa-isahin ito sapagkat na isa-isa na po kayong lahat. And of course, ang mahusay natin si Ma'am at saka si Dr. Rodolph, napakahusay niyo po kaming MC. Hindi po kami nagkakamali. Napili po namin ang Region 9. Okay, so of course, si Ma'am Weng, ang aming partner dyan, at saka yung aming ESS chief, na walang iba, kundi po andyan si Ma'am Shikin. Okay, so lahat po kayo, ma'am, sirs, saludo po kami sa inyong ginawa ngayong hapon. Very successful po talaga ang ating webinar na ito. And of course, hindi ko po tapusin ito na hindi po ako papasalamat talaga sa mga staff ni ESKWELA talaga. Nandyan sina Dain, sina Maxi dyan. Wala sila talagang kapagod-pagod na tulungan kami, gabayan kami dito sa webinar na ito. And of course, our focal person nandyan na si Jing and ang aming talagang secretary na maya-maya po kami kinukulit. Na ba nangyari sa ating webinar, preparations, ayos na ba? Yan po talaga ang gusto kong leader na si Yusek Tony. Talagang nandyan po siya, nakasubaybay po sa amin. Saludo po talaga ako sa kanya. At sa lahat ng tumulong at dumalo sa activity na ito, muli po, ako po ay magpapasalamat sa inyong lahat. Gandang araw again sa inyong lahat. Muli, ako po ay magpapasalamat sa inyong lahat. All po. Thanks, Director Edel. Narinig ka doon lang yata. So Sheila Rose, I think it's your turn na, Rodolph. Thank you, Director Idel. This event will never be successful without tremendous support of a good workforce. To express his acknowledgement, we have our Assistant Regional Director, Dr. Pedro Melchor M. Natividad, CS. Headed by its regional director. A much better day to each and everyone. The DepEd Regional Office 9, headed by its Regional Director, Dr. Isabelita M. Bores, with Chief Sheila Rose B. Apiag as the focal person for this event, wishes to extend our profound gratitude to everyone and all who in one way or the other, directly and indirectly, extended their effort, gave utmost support, showed cooperation and collaboration that contributed to the successful conduct
of the webinar series Mindanao Cluster. To the Honorable Secretary Leonor Mactulis Briones, the members of the Executive Committee, for giving DepEd Region 9 the opportunity to host this event. Special mention to Undersecretary for Legislative Affairs, External Partnership of Project Management Service, Tonesito M.C. Umali, Esquire, together with his staff in the External Partnerships Service, ably headed by Director Edel B. Carag, to the Undersecretary for Field Operation, Employee Welfare Personnel and DEACO, Attorney Revsi A. Escobedo, for his message of support. Our deep appreciation also goes to the regional directors, assistant regional directors, regional focal persons on external partnerships on school and schools division superintendents and division focal persons who ensured the maximum participation and attendance of parents and teachers. Likewise, to the battery of speakers and presenters of the different topics who were properly our prayers of thanksgiving. God always. Hello, Ma'am Ben. Nine family. I'd like to say congratulations and thank you to all of you there at DepEd Region 9. Teachers and my businesses for a wonderful school opening. Partners who believe that together we can. Thank you so much. And above all, thanks be to God for everything. Thank you very much and congratulations DepEd Region 9. Ma'am Beth, maraming salamat. Thank you, RD Alan to Alan. RD Beth, I can see all of you na nandiyan dyan. Nasa regional office ba kayo? Nasa regional office ba kayong lahat? Regional office kayo? Ayan. Ayan sila, sir. Del, thank you. Bye. Thank you. Congratulations. Ang galing. Congrats, RD Belt and our Region 9 family, ARDP. Salamat sa inyong lahat. We're done na, right? We're done, right? We're done na, di ba, RD Belt? Okay na tayo? Yes, the best. Bye. Congrats to all of you. Thank you for you, sir. And all the parents who watch. Thank you, Dad. I'll go now, okay? I'll go to my next meeting. Bye. Bye po you, sir. Thank you po. Bye. Love you. Bye. Bye. I'll talk to you, RD Beth. I want to thank you personally. I'll call you later. Bye. Del, thank you. Bye po you, sir. Magdungan. Salamat.
In 3, kuha na. Start. Daghang salamat sa pag-uban kanamo karon. Magsugod kayo tanan. Muchísimas gracias todo